nagsasabi ng Praise the Lord. Bisa po pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay si President. Ngunit bawal natin pinapataw sa pagpuri paglating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and the whole honor. Doble paggalang at pagrespeto po maminumhal sa ating kagalang-galang sa ating mga magulang sa ating malapay si President, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salmidang President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comol and Bidang President, sa kanilang mga iluwang turo at aral, maminumhal, sa kanilang mga bunga at panalangin, maminumhal. Tayo po may naging bunga, President, sa kanilang panalangin, maminumhal. Na narito tayo, maminumhal, tayo pinagpapala natin malapay simula nang nakilala po natin gawain ng Jesus Miracle Crusade sa kanilang pagtuturo. President, nariyan tumubo yung ating pananampalataya. Dito, maminumhal, nagbago ang ating buhay. Pinagaling tayo sa malubhang magaramdaman at sa mga oras to, tayo pinagpapala na at kinakahabagan, binibiyayaan ng ating pinakamamalapay. President, nagpapabot din tayo maminumhal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida Children. President, maging sa lahat ng pamilya, maminumhal ng kaapu-apuhan po ng ating beloved na Almeida family, President, maging sa lahat, maminumhal ating makapiling mga kasama sa mga oras to, ating mga beloved elders, President, sa lahat po maminumhal ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Order Pichu Bubunyir, at katuwang kanyang mahal na ating beloved Divine niya, President, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, kapiling, sa mga oras ng ating mga beloved workers, sa lahat po maminumhal ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus, President, na rin maminumhal sa lahat ng mga minumhal ng ating beloved choir, ating beloved instrumentalists, help of the church, and President, at na rin din po maminumhal sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng sa ating mga kapitbahay, President. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay si President. Maging sa lahat, maminumhal na kandabay po sa ating live webcast sa Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, especially sa mga baguhan po. And President, na rin maminumhal na dinaragdag ng ating pinakamalapay sa nanonood po ng ating live webcast. President, magandang oras po niya sa inyo, maminumhal. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay si President. Narito muli ang ating pananambahan, maminumhal, na muli niyo pong masasaksiyan na tayo muling magpupuri sa ating pinakamalapay sa aawit, maminumhal ng mga masasayang awitin, President, at tayo aawit din po ng malumanay na awit. Sa bagay na yan ay ating pong inibita ng pinakamnabis, malapresensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya natin sa ating malapay President. At na rin din po maminumhal, masaksin niyo rin po ang mga pinagpalang mga beloved kapatiran na mga hayag ng kanilang mga buhay na patotoo, President. Narito po paano po kumilos ang ating malapay Jesus sa kanilang buhay, na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, at sa mga oras to, sila pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus, President, sa pagpapahayag po ng buhay na patotoo, portion po ng pagpapatotoo, maminumhal, diyan niyo po mapapanood po yan at mapapakinggan, President. At rin din po, maminumhal sa pagpatuloy magawain, masaksin rin po, maminumhal ang pag-aawitan po ng ating mga beloved adult choir, President, simula rin po sa mga beloved children's choir, President. Kasunod po, maminumhal ang ating beloved youth and singles choir, President. At sa maminumhal, magpe-perform po sa mga oras to, karagdagan maminumhal na ipe-perform po sa ating balagawain, President. Nariyan po bilang isang halimbawa, maminumhal ng mga mananampalataya, President. At sa pagpatuloy maminumhal, ang huli, ang beloved meron po maminumhal ang special na birthday po, maminumhal ng ating mga beloved mimers, President. At nang huli, maminumhal yung beloved Finest Generation Grind, President. Diyan po muli po nating dadamahin ang pinakamamis ang balang presensya ng ating pinakamamalapay President. At sa pagpatuloy balgwain na rin po maminumhal, masaksi rin po ang pagpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay, maminumhal, pinagpalang mga aral na magpapaliwanag po patungkol sa pagbigay, President, kung paano po maminumhal. Dito tayo sinusubok ng ating pinakamalapay hanggang sa ating kamahal na ating malapay Jesus sa ating pagkakaloob ng ating mga kasabagit handog, President. Diyan po nakikita yan, maminumhal ng ating pinakamalapay Jesus, kung tayo ba'y tapat na nagbibigay at pinangako na ng malapay Jesus ang triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual, President. Ang huli, maminumhal yung pangangarabal salita ng ating pinakamamalapay Jesus, President, na sabi nga yung bang likod, maminumhal, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog, nakapagpapalakas ng tipisig ang pangatawan, kinakailan po kumain din po tayo ng salita ng Diyos, President. Ang pagkain salita ng Diyos, maminumhal yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel, maminumhal, hindi lamang po maminumhal, President, na rin maminumhal sa ating
banal na gawain, maminamahal, maging sa ating mga kanyang tanghanan, maminamahal, dala po natin yung banal na salita ng ating mga kanyang banal na kalooban, Presget, ipinamumuhay po natin. Yan po yung pagkaing spiritual, Presget, at yan po nakikita, maminamahal ng ating mga Jesus, nung tayo nga ba ay talagang totoong sumusunod sa kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay, Presget, nasabi pa natin pinakamamalapay na wag na dan pabayaan natin pagkakatipon, kagaya ng ugali na ba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo na yung ating namamalas na malapit ng araw. Presget, ito yung pinakaasam-asam natin na Presget, na yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Presget, maratnan tayo maminamahal na sa kanyang banal na kalooban, maminamahal tayo magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Presget. Kaya na rin maminamahal sa mga oras to, tayo magsaya dahil ating pong Christmas Thanksgiving, bagamat ang iba maminamahal ay talaga na rin naglalakbay na sa mga oras to patungo sa ating gawain, maminamahal, makikipagkaisa sa ating Christmas Thanksgiving, na rin maminamahal, na rin tayo laging manalangin, Presget, para sa safe na kanilang paglalakbay, para tingin ng malhadi sa ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Presget. Kasi sa oras to, maminamahal, bago tayo mag-start, maminamahal, tayo po muna yung magbukas ng isang time team na pananalangin sa ating malapay si Presget, upang ang gabay at patnubay na rin maminamahal ay laging sumasait din ang kapangyarihan ng ating pinakamahal pa si Presget. Kaya sa oras to, manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpalak po naman, Diyos, at mga kaprensal kami nagpupuri, nagpapasalam sa oras to, hallelujah. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Na rin, hallelujah, narito kami sa mga oras to, sa iyong balharapan, kami pinagkasama-sama ngayon, nagkatipon-tipon, malapay sa nagpapagumbaba, minagabaga, saan mo kami ng asumpuan ng bawat isa, nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, malapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na umakos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa sa malapay sa hallelujah. Malapay sa bungat panalangin po ng aming kagalang-galang balisan Pastor Willie sa midang malapay Jesus. Na rin po lang isang mo po ang bayo, malapay Jesus, lang isang mo po ang bayo itong balgawain sa simulain sa pag-MC. O pinag-pirir pag-awin ng madyo pasong salim sa malapay sa mamo kami malapay sa bus. Ang pinakamanabi sa malapay sa aming galitaan dito kalakasan po namin sa paglalingkod sa iyo malapay sa na rin po. Lang isang mo po malapay Jesus. Ang mga pinagpalang mga kabilabod kapatiran, halilahan maghahayag na kanilang mga buhay na patutuko paano ka kumilos sa kanilang buhay, na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubang magkaramdaman, nilutas ang bigat ng problema sa mga oras to, sila pinagpapala na malapay Jesus, sila pinagpapala muna malapay Jesus, na rin di po malapay sila kumubigay ng mga buhay na patutuko upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin nanonood ng aming live webcast sa mga oras to, sila po makumberte, at kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila dumuroon upang sila makapiling sa paglilingkod sa iyo malapay. Na rin di po, lang sa mo rin po mga pinagpala ng mga awit, simula sa pupunan po ng aming mga beloved adult choir, mga beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at sa lahat po mga silang sasagawa ang na rin pagpe-perform po kung paano naging halimbawa malapay Jesus, hallelujah, yung mga salita, at na rin din po ang beloved na mimers na special number na iaalay po namin sa iyo malapay Jesus, at ang huli ang beloved finest kanilang pag-awitan malapay Jesus, lahat ng papuring awit iasa sa gawa, simbal harapan malapay Jesus, sa mga oras to, simbal gawain lang isa mo po malapay sa muling daluyan ng yung pinakalupis malapay sa aming galitan na malapay sa hallelujah. Lang isa mo rin po ang pinagpalang ang mga ngaral na rin po magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalum ng mga kasambakit, handog malapay sa kumubigay ng madalatang galang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano na di po muna nakasunod sa bagay na ito, mahipong kanilang puso malapay sa kanilang isip na napakahalaga po ang pagbibigay na rin po malapay sa hallelujah. Na dito mo kami pinagbabala, na rin halulugit ang pagbabalang spiritual. Sa huli, malapay Jesus ang pangarambal salita, ikaw pong bigay ng misahe ng pag-aaralan, hallelujah, sa hapong ito, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami sa iyong banal gawain, sa simulain ka sa matapos na tagalay kalakasan, kagalakan na nagmumula sa iyo, at kung paano mo kami iningatan, pinarting, mahati sa gawain ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, at hanggang sa ibang bansa nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to, hallelujah, sa bungat panalangin namin kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salmena ay pong sinasaway lahat ng urigaw ang kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa unat bungat panalangin, hallelujah, ng mga pastor ay ba nyo kasaw in Jesus name, hallelujah, hallelujah. Sa mga oras na may minuhal tayo muling magpuri sa ating pinaka-presbyterian, hallelujah.
Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsawa, purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisilang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo nang iyong kasama. Tulad din ng sang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat di lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay pagdilim at gabi may dumating, may umaga maring darating. Nang si Kristo ay kapiling. Kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at kisilang. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kung kay ganda ng umaga, kung si Kristo nang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, lumpuro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang
nadama ang pagmamahal. Laging magandaan mo man kung si Kristo ng kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man ang darating, nang daan si Kristo napiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling kay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man ang darating, nang daan si Kristo piling. Magmula magkilala kay Lord, hallelujah, ang buhay ko handong siya. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Lord, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon, Lord, hallelujah, sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, pag-ibig, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo, Lord, agad halin patuto sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako
kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. As for me, I'll be always Lord, the reason riding stand will be sad this mine with nothing with a lighter. I want to be just like you, the Lord. As for me, will behold thy face. As for me, will behold the face that riding stand will be satisfied with nothing real life. I want to be just like you, the Lord. As for me, who behold thy face. Aming Diyos, inasa mukha mo yung pangmasdan. Gising ko sana ikaw na siyong piling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, inasa mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sana ikaw na siyong piling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my holding on, the great Creator became my Savior, and who gets what that's will have you. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my holding on, the great Creator became my Savior, and who gets what that's will have you. Time for promise glory and believing story. My God and Savior's Him, and Jesus is name. For they have made you lose on a stranger, and battle so tears and time. Oh, He glory to God, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all has fullness will have He. We have hallelujah, and bring your right spirit, we and me. Create and be happy, oh hallelujah, and bring your right spirit, we and me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and make not a Holy Spirit from me. Restore and the peace, Lord, hallelujah, the joy of that salvation, and with your right spirit, read and me. Create and be happy, hallelujah, and with your right spirit, read and me. Create and be happy, hallelujah,
Here I sleep and read and read. Oh, cast it out away from thy presence so long. Take that Holy Spirit from me. Restore and redeem the joy of salvation, and bring your and spirit with and be. Isang puso tapat ang sa akin ay likha. Bigyan po ng bawang damdamin. Isang puso tapat ang sa akin ay likha. Bigyan mo ng bawang damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Spiritong patay, magpagaling sa akin hanggang lahat na dulo ng iyong pangdiligan. Ibalik mo ko, gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Spiritong patay, magpagaling sa akin hanggang lahat na dulo ng iyong pangdiligan. Ibalik mo ko, gawin mong naman. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with peace, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without doubts, the way won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Glory to God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without bread, we cannot live. Without friends, we cannot share. Without joy, we cannot hold. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with peace, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life.
Come take my hands, come walk with me. My God is real, He's real in my soul. My God is real, who He else wants, baby, oh. His love, oh, His life, oh. My God is real, who I can feel deep in my heart. Some folks beat out, some folks be scorned, all can go on and leave me alone. Balance for me slowly, how they have sworn. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, His will, His will, His real in my soul. My God is real, who He has once, and baby, hold His love for me, His life will go. My God is real, who I can feel deep in my heart. Some folks be high, some folks be scorned, who can go on and live be alone. Oh, balance for me, how big and small. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, His real in my soul. My God is real, who He has was, and baby, oh. His love for me, His life to go. My God is real, who I can feel deep in my heart. There are something I'm better knowing. There are something that I can go. Oh, but I am sure. Oh, this one thing, my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who He is one, and baby, oh, His love on me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who He has once, baby, oh. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternal. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. He's given me eternal life. Yes, Lord, hallelujah. I was not worried, for I was a sinner. My destiny was the burning hill. Yes, Lord, hallelujah. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free for the blood, the element, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there
to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. One of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Halina't sama-sama tayo pawit habang buhay, habang buhay ay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo pawit habang buhay, sa habang buhay lugadhal ay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, na lagi kita taas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo habang buhay, habang buhay ay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo habang buhay, habang buhay ay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo ng wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, na laging itataas ang pangalan mo ng wakas. Sadyang ay lapit mo sa amin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong hanap labis mo, minamahal, kaya't dalawin ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. ako'y iyong anak labis mo, minahal, kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin
Kay sarap Awiting makalangit, puso ko'y uminda sa tuwa. sa tuwa, Sigala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinahit, nagbubundi-bundi sa langit sa tuwa. sa tuwa, Sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang likayang sihon, hinikayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit di masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. la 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 la. Puso ko'y uminda sa tuwa, Sa gala, ligaya. mga awiting makalangit, ibang likayang sihon, hinikayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, Ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit di masiglan at masaya, magwala na si Jesus ay makilala. kung kay sarap Awiting makalangit, puso ko'y uminda sa tuwa, Sa gala, ligaya. pagkadamang-dama mo sa iyong hinahit, Nagbubundi-bundi sa langit sa tuwa, Sa gala, ligaya. mga awiting makalangit, Langit ibang likayang sihon, hinikayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit di masiglan at masaya, magwala si Jesus ay makilala. O di ko makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo. ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. tama ka aking alam, kahit sa araw, pangarap ko matupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, ang di sa pangarap lamang. Sabihin pa nila ako'y isang pangariko, at magtawanan ng dahil kay Jesu Kristo ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at bilang may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating sa araw, pangarap ko'y matupad, at walang sino mang hahalang. Ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang
siya Buod sa halabihan hanggang sa pangarap lamang. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, praise God. Praise God, I'm a Christian. I believe that I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. happy, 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 the Lord. happy the Lord. Praise God, praise God. Praise God, I'm a Christian. I believe that I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Lord, I will be, yes, I will be what you want me to be. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. I'm blessed, and the Lord I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the Lord I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how will you ride? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and the Lord I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how will you see so? I'm blessed, I'm blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if it happens to us, how will we please God? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. When we gather again, Let's together again, praising our Lord. praising the Lord. When we gather again, Let's together again, we wanna go. Something good is going to happen. Something good is in store. When we gather again, in praising the Lord. Magsama-sama tayo, sama-sama tayo, Magpuri sa Kanya. magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, Sama-sama tayo, kaisa, kawinan siya. May mabuting pangyayari, mayroong pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magagawa waranin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y masama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na
di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Ay humawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Ay humawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Ay humawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Ay humawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan, nadarama sa mind, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan, nadarama sa mind, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? nadarama sa buong katawan, nadarama sa mind, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magulaman tanggapin sa Siso Cristo, may kailangan sa aking puso. I have you believed in my heart. I have you believed in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you believed in my heart. Ang aking puso ay nagkakilakad sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. sinangako Babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. ang aking puso May kagalakan sa paglilingkod sa aming Panginoon. May kagalakan, nag-aawitin sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. sinangako Babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang baliw ang pagkinabubuhay. Oh! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay! Tagapagligtas, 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 sa Jesus ay tagapagligtas, walang baliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. oh, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. we come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our God and King. We come to praise Him, we come to praise Him. We come to praise our God and King. Oh, glory, hallelujah, is the God we King. For Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the God we King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, In the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, there must no to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be no against
victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons have to be far away. In the mighty name of Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Lord Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, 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 hallelujah. Jesus gave me victory, glory, glory, hallelujah. It's so and for me. Oh, victory, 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 hallelujah. I praise Jesus you. give me victory, glory, glory, hallelujah. It's so and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind. Lord, the promise me when said I Lord. He's not my mind. Lord, the promise me when said I Lord. His mountain be removed. His mountain be removed. His mountain be removed. And promise me when said I Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had him on, but Jesus set me free. The devil had me down, but Jesus set me free. The devil had me down, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. His whole behold. Falling up beside, falling up beside, falling up beside. His whole behold. Falling up beside. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. His whole being falling up beside, falling up beside, falling up beside. His whole being falling up beside. My Jesus is falling up beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yes, Holy Ghost supply. Keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Yes, Holy Ghost supply. Keeping me alive, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's my soul. Would you save me? Some people are inside, but Jesus save my soul. It's probably my soul. It's probably my soul. It's shouting for Jesus save me. Some people are inside, but Jesus save my soul. It's probably my soul. It's probably my soul. It's shouting for Jesus save me. People on the side, but Jesus save my soul. It's something about me, it's my soul. Yes, my soul. Sing, shouting for Jesus save me. Some people on the side, but Jesus save my soul.
Everybody that is Be my soul. He's the King. Oh, kings. He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. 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 Oh, He's the King. He's the King. Say King of Oh, Kings. He's the Lord. Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. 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 Oh, He's the King. Bless the Lord. Oh, my soul, Bless the Lord, oh my soul, and all that's that is sweet. within you. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Sabi ng praise the Lord. Hey, praise God. At ito po sa minamahal ang ating mga papuring awit, masayang awitin na malapay sa praise God. At ayun po tuloy sa paggawain mga minamahal. Tayo dadako na sa mga lumanay na awitin. At ibinibigay ko ng pagkakataon sa ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. Gabi po sa ating beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Stradlan Meda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, sa aming mga kainaan na aming pong nabibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami't patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po yung abang lingkod malapi noon, maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo malapi noon. Samahan mo kami malapi noon, hallelujah, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Mabag ka sa bawat siya sa amin malapi noon. Patuloy kaming palakasin, papagtagumpayin sa araw na ito malapi noon, na aming maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Stradlan Meda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, kahangahangang tunay na Kaibigan si Jesus. Langit ay kusang lilisan upang tayo'y matubos. dakila ang Pag-ibig ni Jesus, ako'y makasalalay di lubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin,
ako si Kristo. Ng pag-asa'y magdilim, buhay ko'y kanyang binago. Ng liwanag ng dinig, dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanang tinuhos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. ako'y marangking Tiwala kay Jesus, kahit saang dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanaw. ako'y Tiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o mundo. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanong. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa Kanya ng pagkikipagbaga. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung malayo man, malalim ang libis sa piling ko'y hindi umaalis, kasama mo sa hirapin. Si Jesus na hari ng pag-ibig, ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pagkikipagbaga. Ikutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. ako'y Nagtitiwala sa sa gitna ng pagkikipagbaga. Tukutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. kung ang rosa Kanya minamahal, mga ibon
Titiwala sa Kanya, sa gitna ng pagkikipagbaga, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Mundo man maangkin ko, kung Mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang manalayo sa'yo. Tatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. kaligayahan mo, Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo sa buhay ko, ang siyang panghahawakan ko. buhay ko'y Binago mo na lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo At panghawakan mo ko, tatalikod ako saan ako tutungo. ikaw lang ang Buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo sa buhay ko, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, Oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay Buti mo, binago bago mo ang buhay ko. noong ako'y wala sa'yo.
maging aking karamdaman. Pinagaling mo lumusan, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Oh Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Oh Panginoon, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulang. Lahat ng gagawin Alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulang. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. O sige man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang ang pagbabago'y naangkin at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. O sige man dahil sa ngalan mo,
man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay ka ngayon sa akin, ang pagpapago'y na aking, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, Oh Jesus, usilin man dahil sa ngalan mo. pagkat tunay kang Diyos sa akin, Ang pagbabago'y na aking, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak na rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay
ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, Iyong hawak-hawak pa rin. ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Walang hanggan, katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan, katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan.
walang hanggan, katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay mapupuri sa'yo. Pupuri ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. O Diyos, you did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross
yourself befriend humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises To to your your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Standing in awe of your grace, soothing my feet in your way, entering Into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, the celebrate, my Jesus, my my Lord, Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. no longer I, But Christ living in me, serving you for all eternity. my I eyes set on you in this race of love. No longer my ways, let your will be done. make me I said that my heart ever true, clinging to the cross I
sa'yo ako ay lalapit. Dadamhin ang iyong pag-ibig, susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di magmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, Sasama sa'yo saan ka man tutungo. ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, Sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain,
Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my power, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I'm blessed. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light, give it to the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you went out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad.
people of God, sing His praise all over the land. Everyone in the valley, gonna lift your voice. All those on the mountain topping land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One. With all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside.
bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At atin na pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Palapakan natin minsan ang ating mga Panginoon. God bless sa ating pong beloved song leader, ating po beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Ating po beloved elder. Alat magsabi ng praise the Lord! Kulang yan, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, tayo po mga minamahal, magdiriwan natin pong Christmas Thanksgiving, amen. Ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, na siyang nagbigay, mga minamahal, ng pagkakataon sa ating mga minamahal sa araw na ito, mga minamahal, upang ating dakinain, luwalatiin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, mga minamahal, sa magtatapos, mga minamahal, na taong ito ng 2025, mga minamahal, nariyan ang kabutihan, ang pagpapala, ang kadugunan ng malapino sa ating mga dalangin, ang patnubay, ang proteksyon, ang pagpagaling, pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat lamang, mga minamahal, ating ibigay ang pinamatas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pagpalakpak, pag-aawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. At patuloy natin pinapabuti, mga minamahal, ang paggalang at pagbati ng Merry Christmas. Amen. Sa ating pong beloved Pastor Evangelist Wildes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, na talagang lagi natin, mga minamahal, inaalala at pinapahalagaan ang kailang turo at aral sa atin. Dahil kung hindi sila ginamit ng mga Panginoon sa ating panahon, mga minamahal, wala tayong pag-uusapan na kaligtasan. Hindi natin malalaman, mga minamahal, ang tunay na kahulugan at diwa ng Paskong ito, mga minamahal, kung hindi sila ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang kagalingan, mga minamahal. Amen? Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga, mga minamahal, sa kanilang buhay ay ating talagang nasaksihan kung paano kumilos ang mahal na Panginoon. Kaya ating pinapabuon ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mahal na Panginoon. At good morning po at Merry Christmas sa kanilang beloved children. Amen. Na sila po, mga minamahal, ang talagang nagpapatuloy ng turong ito, mga minamahal, ang pananampalataya, pag-ibig, pag-asa na buhat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At good morning and Merry Christmas sa ating pong beloved pastoral workers. Amen. Dito po sa pangasiwa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, sa ating beloved elders, ating kasama yung ibang mga minamahal from Umingan, ating beloved brethren from Umingan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sila ay nag-travel pa, mga minamahal, almost talagang 1 hour, mga minamahal, mahigit. Subalit talagang nariyan, mga minamahal, sila ay galak na galak, makikiisa sa ating mga minamahal, popurihan, sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen sa dakong ito. Good morning sa bawat isa, mga minamahal, at
Merry Christmas po muna. Happy Christmas of Thanksgiving sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, ng Salmo, ng awit 92, ang talatay 1 hanggang 2. Amen? Habang ating pong hinintay, mga minamahal, ang mga listahan ng mga pinagpalang magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sabi rito, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, for the sake of aming beloved bisita, mga sa mga Facebook and YouTube viewers, wala kayong ibang mapakinggan dito, kundi makilala ninyo kung paano ang mga kapatid, especially yung mga nakahanay magpasalamat sa Panginoon, na sila noon ay punong-puno ng karamdaman, ng problema, kabagabaga ng puso, walang pag-asa. Ang ilan magpapakamatay na. Pero nang makilala nila ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, malaman ninyo paano silang pinagpalang mga Panginoon, paano pinagaling ang kanilang karamdaman, paano binigyan sila ng kapayapaan sa puso at isipan ng mga Panginoon, paano sila ligtas at pinotektahan ng mga Panginoon sa lahat, yung kagalakan at pag-ibig, pag-asa, nagbubuhat para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung inyong gawin, sundan at sampalatayanan ang mga kapatid namin itong magpapatutuo, isang tiyak na bagay, kayo rin nasaan man kayo, handa kayong tuunin at pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang daming inyong gawin lamang, manatili, makinig, i-focus ang inyong pandinig, ang inyong mga mata, dito sa pulpito, sa bawat magpapahayag ng pasalamat sa mahal na Panginoon. Dahil sabi nga ng Korinto, ay ang pangangaral ay hindi lamang puro o hanggang salita, kundi ito'y nilalakapan ng kapangyarihan ng Diyos na kikita sa mga gawa sa buhay ng mga Kristiyano, sapagkat doon makikita at mapag-aalaman na ang Diyos buhay sumasa ating tunay, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, alat magsabi ng Praise the Lord! Mukhang kulang, mga minamahal, amen? Alat magsabi ng Praise the Lord! Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, from doon pa sa beloved kapatid na umiga, mga minamahal, ang sanlibutan, mga minamahal, pagpasok pa lamang ng December 1, mga minamahal, nagbabahay-bahay na sila, nangangaroling na sila, mga minamahal, amen? Ipinatataban nila yung Pasko na paparating, amen? Subalit hindi lang sa kanila, ang tunay na layunin ay maipadama ang pag-ibig ng galing sa Panginoon. Ang iba ay dahil lamang, mga minamahal, sa makakuha ng aginaldo. Pero gaano pa kaya ang mga Kristiyano? Amen? Bagamat talagang sila ay dumaan ng pagsubok, ng anumang trials, mga kalamidad, nasalanta ang ating mga tahanan, ating mga hayupan, nalagaan, mga bukirin, mga pananim. Pero still, nandito tayo, nakatipon, nagpapasalamat, ninuwalhati dahil ang tunay na dahilan ng season na ito, ng celebration na ito ay walang iba, kundi ang mabait na Diyos, ang ating pinakamamahal na nag-ingat sa atin, mga minamahal, nagpala sa atin, nagbigay, mga minamahal, ng kalakasan, katatagan, upang mapaglapasan natin ang mga bagay na ito, mga minamahal. Pinakinggan ng mga Panginoon ang fervent prayer ng mga nilang isa niyang tao, igis sa lahat, sa bungang panalangin ng ating malapastor, Evangelist Wildes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ang Diyos laging nakikinig sa atin, mga minamahal. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, habang ating pong hinintay, mga minamahal, ang listahan ng mga papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala tayong ibang gagawin, mga minamahal, sa buong maghapon na ito. Amen. Kundi pagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-usapan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Na kung saan, mga minamahal, sabi ng ating mahal pastor, kung tayo pumunta rito, may taglay tayong karamdaman, meron tayong mabigat na dinadala, amen, may bagbag na puso, merong mga panalangin, naghihintay tayo ng katugunan, ng provision ng mahal Panginoon. At sabi ng mahal pastor, hindi lalayo sa atin ang mga problema, ang mga karamdaman, ang mga diablong ito, ang gawa ng kaaway na ito upang pahirapan ng tao, hindi yan aalis sa atin. Hindi lang lalayo kapag hindi tayo papalakpak ng malakas. Amen? Kapag hindi tayo sisigaw ng malakas na, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! In Jesus' name.
Victory in Jesus' name. Kapag hindi yan gawin ng Kristiyano, mga minamahal, sabi ng mga pastor, kung paano tayo dumating dito, taglay ang mabigat na pasanin, ang problema, ang kalungkutan, anumang mga dahilan at rason, pag hindi natin gawin ang paglugda, pagpuri sa Panginoon, ang sabi ng pastor, isang tiyan na bagay, uuwi tayo, baon-baon, dala-dala pa rin natin ang kabigatan na yan. Kaya ang gagawin natin, mga minamahal, sa buong maghapon na ito, mga minamahal, walang iba kundi, iwagay-way ating mga kamay, mga minamahal, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsabi ng hallelujah, pastor. Maaari ba natin gawin yan, mga minamahal? Palagpakan natin ang ating mahal Panginoon. Ala't magsabi ng praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. At ating pong pinaghanda, mga minamahal, ang mga pinagpalang kapatiran natin, magpasalamat sa ating mahal Panginoon. Amen. God bless po. Sila po mga minamahal maghanda. Ating pong isa-isa munang tatawagin, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved Elder Brother Rodolfo Corpus, beloved Sister Martha Tamundong, amen. Beloved Elder Brother June Amaro, ating pong beloved Sister Fe Marquez, ating pong beloved Brother George Bigaong, beloved Sister Esmeralda Casabar, ating pong beloved Brother Ricky Nier, at ating pong beloved Sister Divine Grace niya, ating beloved daughter, na ating pong beloved ordained preacher. Sila po mga minamahal ang pinagpalang ating mga kapatid ng po mga minamahal, magpapahayag na kaya pasalamat sa mga Panginoon. Ipakikilala nila sa ating mga minamahal ang mga kamanghamangang gawa ng mga Panginoon. Amen. Ang kagandang loob ng mga Panginoon kung paano silang kinabagan, kinawaan ng ating mga Panginoon. Bago matapos ang taong ito, mga minamahal, marami tayong mapupulot na spiritual na aral, mga minamahal, amen, na ating magagamit, mga minamahal, na kung sakali man, mga minamahal, tayo ay magkaroon ng katulad nila, mga minamahal, na mga pagsubok, mga karamdaman, o mga kapagbagan sa buhay, mga minamahal, alam natin kung ano ang ating gagawin, mga minamahal. Walang ibang, mga minamahal, magtiwala, sumampalataya, magpuri, mapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord! Amen? At atin na pong binubuksan, mga minamahal, ang pagpakinig na mabuhay at pinagpalang patutuo. Tayo muna mga tatawag ng dalawang magpapasalamat sa ating mga Panginoon at ating ibigay ang bupataon sa ating mga kupunan ng choir po, mga minamahal. Amen? Paunahan po tayo, atin na pong ibinibigay ang bupataon sa ating po beloved Elder Brother Rodolfo Corpus. Amen? Ating pong beloved Elder, sila galing pa po ng Umingan, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ating mga Panginoon, sila makikisa sa ating mga minamahal, luwalhatihin, papurihan ang ating mga Panginoon. At sundan sila, ating pong beloved Sister Martha Tamundong and ating pong beloved Adult Choir. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasalamat, pagdadakila, paglulahati ay tanging sa atin pong pinakamamahal po. Amen! Praise the Lord! At dubling paggalang sa atin pong mga magulang sa mahal Pinoon. Hindi po natin malilimutan ang kanila pong mga turo at aral ng ating pong beloved honorable pastor, Evangelista de Almeida. Kabalikat ang ating pong beloved pastor, Lina C. Almeida. At ganun din ako po ay bumabati na isang magandang umaga po sa kanila pong mga anak, beloved Almeida family. At ganun din ako po minamahal ay nagpapabot ng pagbati sa atin pong mga minamahal manggawa sa pangasyo po ng atin pong beloved preacher sa dakong ito ng San Carlos Outstation, minamahal. Sa atin pong pinagpalang maral na atin pong mga kasama, kapiling, atin pong beloved co-elders, minamahal. At sa atin pong mga bisita at mga manunugtog at mga awit at higit ang pagpupuri, pasalamat, pagdadakila, paglulhati ay tanging sa atin pong pinakamamahal. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Lamang. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Ako rin po ay nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Diyos sapagkat minamahal sa mga araw na ito, minamahal na akin pong may share din, minamahal ang kabutihan ng atin pong pinakamamahal na Diyos na kung paano minamahal ibang lingkod ay mapadako sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, minamahal. At lingid sa inyong kalaman, minamahal, una pong nasave sa akin pong pamilya, minamahal, yung akin pong beloved wife, minamahal. Sapagkat na nung kami po ay nasa dako po ng Maynila, minamahal, sila po ay akin pong pinapayagan na nagbabakasyon po, minamahal sa dako po ng Umingan. Sapagkat yan po, minamahal, yung kanila pong bayan at tahanan, minamahal. Hallelujah. At isang araw, minamahal, ako na lamang ay nagtaka, minamahal, na hindi ko po inalintana
hallelujah, na nagsishare na po ang kabutihan ng atin pong pinakamamahal na Diyos, yung akin pong beloved wife, minamahal. Sapagkat lingid sa aking kalaman, minamahal, siya na po pala ay membro ng atin pong ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, minamahal, nung una talagang nariyan po yung akin pong pag-uusig, minamahal, sapagkat ang sabi ko sa kanya, hindi ka na nakontento sa iyong pagka-espiritista, minamahal. Ganun po, minamahal, yung akin pong pag-uusig sapagkat yung maglingkod, minamahal, sa mga sandaling iyon, minamahal, talagang kandado po katoliko, minamahal, katoliko po, minamahal, ibang lingkod na hindi po maniwala sa mga nitong gawain, minamahal. Subalit, minamahal, kapuri-puri ang atin pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi po nagtagal, lingid sa akin pong kalaman, minamahal, na dalangin pala ng akin pong beloved wife, minamahal, na kami po ay magkasama sa isang pananampalataya. Purihin po ang atin pong nakilang Diyos. At yun nga po, minamahal, hindi po nagtagal, hindi po umabot ng 1 taon, kundi minamahal, buwan lamang, minamahal, ang lumipas, minamahal. Alam niyo po, minamahal, ang nangyari talagang ang Diyos ay gumawa ng kapamaraanan upang ako din po, minamahal, ay maniwala at ito po ay makasama ng akin pong beloved sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, minamahal, ang ginamit ng mahal na Panginoon, yung akin pong trabaho, minamahal, sapagkat sa mga oras na yon, minamahal, na rin po ang isip ko talaga na ako po ay kumayod sa pag-aanap buhay, maitaguyod ng magandang buhay yung akin pong pamilya, mapag-aral, minamahal, yung akin pong mga anak, minamahal, at mabigyan ng magandang kinabukasan. Alam niyo po, minamahal, ang nangyari talagang yung pangarap na yon parang bulang naglaho, minamahal, sapagkat minamahal, isang gabi, minamahal, na ako po ay bumibiyahe sapagkat dati-dati, minamahal, ako po ay bumibiyahe po, minamahal, ng isang dump truck company, minamahal, at ako po ay nakasama doon at naipasok po ako ng akin pong mga pinsan, minamahal, kapatid. At tunay nga po, minamahal, na isang gabi po, minamahal, sapagkat ang biyahe po ay napakahirap nung araw, minamahal. Hallelujah. Araw at gabi, minamahal, na kami po ay bumibiyahe, minamahal. At tunay nga po, minamahal, sa amin pong pagbibiyahe, talagang ako po ay nagtataka sapagkat yung akin pong mga kasama, minamahal, ay nagtatagal po ng 1 linggong walang tulugan, minamahal. Kaya't nung nalaman ko po, minamahal, na sila po pala ay gumagamit, minamahal, na ito ay yung tinatawag na shabu, totoo pala, minamahal, na kahit isang linggo na walang tulugan, talagang kayang-kayang bumiyahe ng 1 linggo, araw at gabi, minamahal. Subalit, isang araw po, minamahal, hindi po kami nakapag-take sapagkat wala po kaming nabili, minamahal, sa mga oras na yon, minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal, ang nangyari, talagang abang lingkod ay antok na antok, minamahal. Mula pa sa Pampanga, magalang pa yung amin pong pinuntahan at biyahe pa po ng Makati, minamahal. At ang ginawa ko po, minamahal, upang hindi po kami abutin ng truckman, minamahal, talagang ibang lingkod ay pinilit na bumiyahe kahit, minamahal, hirap, minamahal, nariyan po yung antok, minamahal. Subalit, minamahal, alam niyo po, minamahal, ang nangyayari, hindi ko inaasahan, minamahal, diyan po sa dako ng may kawayan, minamahal. Subalit sa pulilan pa lamang, minamahal, ramdam ko na po, minamahal, muntik na po akong nahulog diyan sa mahabang tulay ng pulilan, minamahal. Subalit, bawal nga po, minamahal, na matulog diyan po sa dako ng expressway ng araw, minamahal. At pinilit ko pong makarating, minamahal. Subalit, hindi na po kami nakarating sapagkat nung dumating po, minamahal, sa dako ng may kawayan exit, minamahal, diyan ko na po, minamahal, talagang naranasan, minamahal, na kami po ay bumangga sa isang 10-wheeler truck, minamahal, na meron pong kargading buhangin, minamahal. At nagulantang na lamang po ako, minamahal, hallelujah, nakapagpreno, minamahal. Subalit, yung akin pong palang pahinanti, yung amin pong truck, minamahal, ay wasak na po sa harapan, minamahal. Subalit, napakabuti ang atin pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat, minamahal, sa mga oras na yon, nalalaman ko po, nung ako na po, minamahal, talagang narito na. Kung meron ka palang isang mahal sa buhay naglilingkod sa ministeryong ito, buong sangbayanan, pag-iingatan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po ang nangyayari, minamahal,
Bagamat yung akin pong bayaw, minamahal, talagang totally laglag at kumatos hanggang sa kinuha ng mahal na Panginoon. Subalit ako po ay nagtataka at himala ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, minamahal, ni kahit kunting sugat, kunting galos, minamahal, wala po akong tinaglay. Purihin po ang Praise the ating Lord! pong dakilang Glory to Diyos. God! Yun Hallelujah! po ang unang himala na ipinagkalob sa akin ng atin pong pinakamamahal na bagamat sa mga oras na yon, hindi pa po ako bautismo. Subalit, alam ko po yun ang ginamit ng mahal na Panginoon kung bakit narito ako sa mga sandaling ito, nagpapahayag ng kanya pong kabutihan. At hindi po yan natapos, minamahal, purihin po ang atin pong dakilang Diyos. At iniwanan ko po, nagpaalam po ako, minamahal sa akin pong amo, hindi naman po ako sinisisi. Sabi nila, parte lamang yung kanila pong hanap buhay, bumalik ka kung gusto mo, minamahal. At nung naayos na nga po yung truck, minamahal, bumalik po ako, minamahal. Subalit, minamahal, hallelujah, laking gulat ko po, minamahal, nung bumibiyahe po ako, nung sa expressway, minamahal, bagamat malayo pa, para bang na-trauma yung akin pong sarili, kaya ang ginawa ko po, minamahal, nagpaalam po ako muli sa akin pong amo, na sabi ko, hindi po yata maayos pa yung akin pong sarili, magpaalam po muna ako ninong, sabi kong ganun, minamahal, subalit, pumayag naman po sila, minamahal, subalit, yun na pala, minamahal, ang kapamaraanan na ako ay lubusan, minamahal, halo na makilala sa atin pong banal na ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade. At nung kami po ay umuwi po dyan sa dako ng Umingan, minamahal, mismo sa bahay ng akin pong biyanan, minamahal, gawain po natin, minamahal. At doon po ako, minamahal, nakinig, minamahal, bagamat ako po ay nahihiya, minamahal, subalit, alam niyo po, minamahal, ang nangyari, minamahal, habang ako po ay nakaupo diyan, hallelujah, sa likod, minamahal, hallelujah. Nariyan po yung presensya ng mahal na Pinoon. Hindi ko po akalain na lumuluhan na po yung akin pong mga mata, minamahal, hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan, minamahal. Kaya't minamahal, hallelujah, totoo ang atin pong ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa mga pagkakataong iyon, meron pong muling pagsubok sa akin pong buhay. Alam niyo po, minamahal, yung akin pong pangalawang anak, minamahal, mula nung isilang, nagkaroon po ng karamdaman, minamahal, naninilaw yung buong katawan, minamahal, at nagkaroon, sabi nga nila, umaapaw daw yung abdo niya, hipabi, minamahal, kung tutusin, minamahal. At sabi po ng atin pong mga minamahal manggawa, Brad, walang imposible sa mahal na Pinoon, manampalataya ka, ang iyong anak ay gagaling, minamahal. Nung una, talagang ako po ay nagalinlangan sapagkat sabi ko, hindi, gagaling yan pag meron po kaming pinansyal. Subalit sa mga oras na yon, wala po kong trabaho. Subalit, alam niyo po ang ginawa ng mahal na Pinoon, pinaisip sa akin, ang sabi sa akin po sarili, kung susubukan ko ito, wala naman po sigurong mawawala ni kahit 5. Totoo, minamahal, hallelujah, na sinubukan ko ang payo ng atin pong mga minamahal manggawa. Ang ginawa ko po, minamahal, na tumanggap, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng Jesus. Alam niyo po, minamahal, 2 weeks ang nakalipas, minamahal. Ang sabi ng akin pong biyanan, sapagkat sila po ang nag-aalaga ng akin pong beloved son, yung karamdaman ng akin pong anak, pinagaling na ng atin pong pinakamamahal na Pinoon. At doon na rin po, minamahal, talagang nagsimula yung pagbabago ng akin pong buhay sapagkat nung wala pa po ako sa ministeryong ito, lingid sa kalaman ng akin pong mga mahal sa buhay, lalo't higit sa akin pong beloved wife, minamahal, nariyan yung kalayuan ng akin pong mga laman, minamahal, pagsusugal, pagsisigarilyo at pag-iinom, minamahal, at higit yung paggamit ng drugs, minamahal. Subalit, nung ako po ay tumanggap, nagpabautismo, totally, hanggang sa mga oras na yon, hanggang sa mga oras na ito, ni kahit minsan, hindi na yan binalik ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ginawa ko na lamang, minamahal, nag-concentrate sa dakong ito ng Umingan, minamahal, patuloy na naglilingkod at sa kahabagan ng atin pong nakilang Diyos, hindi man po karapat-dapat ginawa tayong mangawit, hallelujah, sa banal na ubasan ng atin pong nakilang Diyos, katuwang ng atin pong mga minamahal manggawa sa dakong ito ng San Carlos, minamahal, at Umingan. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Panginoon. At bagamat sa atin pong paglilingkod, talagang napakarami po ang pagsubok, subalit minamahal, ang Diyos ay napakabuti. Amen. Sapagkat sa kabila ng pagsubok, nariyan pa rin, minamahal, na tayo pinangahawakan ng atin pong pinakamamahal na Diyos, na hindi tao ang atin pong pinaglilingkuran, kundi ang Diyos na buhay. Amen. Purihin. That's right. Hallelujah. Hallelujah.
napakabuti ng atin pong pinakamamahal Pinoso sapagkat kung atin pong isa-isahin, minamahal ang mga pagpapala, minamahal talagang saganang atin, hindi po natin kayang ipagkaloob yung mga bagay na ito, subalit sa kabagan ng atin pong nakilang Diyos, siya lamang minamahal ang nagbibigay ng mga pagpapalang physical material, higit sa spiritual na pagpapala. At ganun din, maraming salamat, minamahal. Halon, may share ko lamang din, minamahal. Isang overnight, minamahal, na nangyari po sa akin at hindi ko po alam kung ano po yung akin pong pagkukulang, minamahal. At yun po ay natapos po ng atin pong overnight, minamahal. Hallelujah! At kasagsagan po, minamahal ng ulan po yun. At nung kami na po minamahal ay natapos, minamahal. At ting gawain kasi minamahal nagsusundo at hatid tayo ng atin po mga kapatiran, minamahal. At nung ako na po minamahal ay sasakay sa akin pong sasakyan upang ihatid, minamahal yung atin po mga kapatiran, minamahal. Hallelujah, na hindi ko po akalain, minamahal, na ako po ay nadulas mismo sa atin pong harap ng chapel mismo, sa harap ng akin pong sasakyan, minamahal. At gabi po yun, minamahal. Hallelujah. At sabi po ng akin pong beloved wife, nakita niya po ako na talagang nawalan ng malay. Hindi ko na po kasi alam yung nangyari nung pagkatapos ko pong nadulas, minamahal. At nagulantang na lamang po ako, minamahal, nung ako po ay nasa sakyan na, itinatakbo na pala ako ng akin pong mga beloved son, minamahal, sa ospital, minamahal. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos, subalit minamahal, napakabuti at napakabait ng atin pong pinakamamahal na Diyos. At nung kami nga po minamahal ay dumating sa ospital sapagkat meron po akong tama dito, minamahal, sa akin pong pisngi. At ito po yung tuba maging sa ulo, minamahal. Sabi po ng doktor na ekstrahin, minamahal. At tunay nga po, napakabait at napakabuti ng atin pong pinakamamahal na Diyos. At yung except nila, na talagang hindi na po minamahal talaga, yung meron pong crack, minamahal. Yan po ay pinag-ingatan ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. At maraming salamat sa atin po nga pinakamamahal na Diyos sapagkat hindi po biro yung madulas, minamahal. Meron po kami, minamahal, mga kabaranggayan, mga kapitbahay, minamahal, nadulas lamang, dead ball, minamahal yung kanila pong sinapit. Subalit, napakabuti ang atin pong nakilang Diyos sa magitan po ng atin pong paglilingkod sa unat dalangin ng atin pong beloved honorable pastor. Nariyan, minamahal, lahat ng bagay tayo pinag-iingatan ng atin pong nakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat. Hallelujah, sa mga pagpapalang physical material, higit sa spiritual na pagpapala. Hallelujah. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa atin pong pinakamamahal na Diyos po lamang. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Tunay na ang Diyos natin, mga minamahal, Diyos na mapag-ingat. Amen. Kapag walang Diyos, mga minamahal, na totoo, mga minamahal, sa ating mga buhay, saan pupulutin, mga minamahal, mga Kristiyano, mapapasaan, mga minamahal, ang ating pagtitiwala, maging ang ating pagtawag, kung hindi totoo ang ating mahal Panginoon. Amen. Subalit, gaya ng ating napakinggan, ating beloved elder, mga minamahal, nung kailan tumawag sa ating mahal Panginoon sa panahon na siya, mga minamahal, ay nadisgrasya, mga minamahal, napahamang, mga minamahal, nariyan. Sa ngayon, buhay na patutuo, narito, mga minamahal, sa iningatan at inilayo ng mahal Panginoon sa anumang kamatayan, kapamakan, mga minamahal. Tunay na ating Diyos, mga minamahal, nag-iingat, mga minamahal, at nagpapala sa bawat isa atin, mga minamahal. Amen. Kaya walang hindi sayang, mga minamahal, yung ating mga ginagawang pagpalakpak, pagpuri sa mga Panginoon, pagdalaw sa gawain, mga pagbibigay. Amen. Dahil nga ang ating Diyos, totoong Diyos na maasahan, mga minamahal. Palakpakan natin mga Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Kulang yan, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Inuulit ko, mga minamahal, ang sabi ng mga pastor, pag hindi natin palakpak ating mga kamay, hindi natin iwagayway ating mga kamay, hindi tayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Ang sabi ng mga pastor, kung pumunta tayo dito, mga minamahal, may mga iniisip tayo, may kabagabagan ng puso, may mga talagang karamdamang taglay, uuwi tayo, baon pa rin natin yan. Pasan-pasan pa rin natin.
Kaya pag marinig yung mga pastor, pang mangaral, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name, magpuri ang mga pastor mamilay, ipalangpak ang kamay, ang kanyang kamay nakaunat. Bakit? Karapat dapat pupurihan mo ang Panginoon. Pag pinapurihan mo ang Panginoon, lalayo sa iyo. Anumang gawa ng kaaway, anumang pag-arilangan, anumang karamdaman, bigyan ka ng mga Panginoon kapayapaan, pananampalataya, pag-ibig sa ating mga Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord! Amen. Atin na pong tinatawagan, mga minamahal, ang ating pong beloved Sister Martha Tamundong. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpaating mga Panginoon. Maghanda po ating pong beloved adult choir para sa kapapuring awitin sa ating mga ating pong beloved elder brother Junior. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dubling paggalang po aking pinapaabot sa ating mahal na pastor na ating naaalala ang magagandang turo ng ating mga magulang sa Panginoon, sa ating mahal na Pastor Valdez Rada Almeida, at ganoon din po sa ating mahal na Pastor Alina C. Almeida. At ako rin po yung nagpapabot din po ng pagbati sa ating pong mga beloved children's, Almeida Children's, at sa lahat po ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating ordained preacher at sa kanyang mahal na anak. Ganon din po sa ating pong mga bisita, kung mayroon po tayo, at sa atin pong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, at ako'y muling nabigyan pagkakataon para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil dati-rati, mga minamahal, ako'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan, dahil ako po'y maraming bisyo noon, mga minamahal. Adik po ako ng sugal, adik po ako ng sigarilyo, na hindi po ako nawawalan ng sigarilyo at lighter sa aking bulsa noon, mga minamahal. At alam niyo po, aking mga bisyong yan nagpahirap po sa akin, na bagamat noon po'y nakarating ang aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal, ng dahilan po sa aking pong mga bisyo. Nagkaroon pa po ako, mga minamahal, ng maraming utang sa mga tao, sa mga 5-6. Nandyan, mga minamahal, na talagang hindi ko maiwasan, mga minamahal, ang bisyong yan. At hindi pa ako nakontinto, mga minamahal, ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Alam niyo po, mga minamahal, nung malapit na po siyang darating, talagang ako po'y gulong-gulo aking isipan, mga minamahal. Sumabay pa po, mga minamahal, na ako po'y pinagbintangan na hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, mga minamahal, napakasakit. Alam niyo, naisipan ko po, mga minamahal, na magpakamatay noon, mga minamahal. Hallelujah, sa tinding problema po. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nang may nag-share po sa akin, mga minamahal, na ang gawain ito, mga minamahal, sabi po niya, tita, sumama ka sa akin sa gawain na mahal na Panginoon, dahil parang ang bigat-bigat ng dinadala mo. Alam niyo po, mga minamahal, sa tindi pong problema, mga minamahal, ako po'y sumama, mga minamahal, sa kanya. Year 1994, October 9, mga minamahal, kaarawan po ng aking panganay na anak. Alam niyo po, mga minamahal, nung aking pong tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo, mga minamahal, ang mahal na Panginoon sa gawain ito ay nagbabago ng buhay ng Amen. tao. At sa kahabagan na mahal na Panginoon, sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Valdez Rada Almeida, lahat ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Thank you so much. Maraming salamat sa Amen. mahal na Hallelujah. Panginoon. At alam niyo, mga minamahal, una ko pong masaksihan ang kapangyarihan na mahal na Panginoon, aking mahal na anak, na siya po'y nasugat, mga minamahal, sa kanyang daliri. Halos araw po yun nangyari, mga minamahal, at wala po kami sa gawain, ay wala po kami sa aming tahanan, nasa gawain po kami. Alam niyo po, mga minamahal, yan po ay hindi po dinugo ng araw na yun, mga minamahal. Subalit, pagdating po ng
gabi, mga minamahal. Alam niyo po, natulog na po kami. Nakita ko po, mga minamahal, nung ako'y nagising, na maraming dugo sa aming simento, mga minamahal. Nakita ko po, mga minamahal, yung bigas na isang kaban, talagang marami rin pong dugo na nandoon sa ibabaw ng sako. Alam niyo po, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng takot. At tinignan ko aking mga anak na tulog, mga minamahal. Nakita ko po yung aking mahal na anak na lalaki, si Brother Lito. Alam niyo po, mga minamahal, binalot niya po, nakabalot po ang kanyang kamay. Ito po, mga minamahal, ng isang t-shirt, mga minamahal. Nakita ko po isang kumot, isang duster ko na puno ng dugo na sa tabi niya. At nung tinanggal ko po, mga minamahal, yung nakabalot na sa kanyang daliri, patuloy pa po, mga minamahal, na dumadalo yung dugo. Marami pong nawalang dugo sa kanya. Subalit sa kabutihan na mahal na po Jesus, totoo ang gawain ito, mga minamahal. Dahil po sa dunang dalangin ng ating mahal na Pastor Wildis Almeida, nung tinanggal ko po yung nakabalot sa kanyang daliri, kasing ganito po laki, mga minamahal, yung dumadaloy pa pong dugo. Akala ko po, mga minamahal, na patay na po yung aking anak. Subalit, siya po hiningatan na mahal na po Jesus. Aking sinubukan, mga minamahal, yung naririnig kong patotoo na ako po'y lumuhod, nagsumamo sa harapan na mahal na Panginoon, humingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang. Alam niyo, mga minamahal, habang ako'y umaawit ng mapapuring awit, alam niyo po, pagkatapos ko pong pinapurihan nating pinakamamahal na po Jesus, akin din pong sinubukan ilihan sa aking, yung kamay ng aking mahal na anak na yan. Sabi ko po, mga minamahal, ikaw na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay naghihimala dahil aking mahal na anak, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa unat dalangin ng ating pong mga magulang sa Panginoon, insan pong pinahinto ang dugo na dumadali sa daliri ng aking Praise the anak. Lord. Hallelujah. Maraming Glory to God. salamat sa mahal na Panginoon at sa kanyang pag-iingat na bagamat naubusan na po ng dugo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay ibinalik ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Maraming salamat Thank you so much, sa mahal na Jesus. Panginoon, at akin din pong pasalamatan ng mahal na Jesus ng aking sariwain, mga minamahal, ang nangyari po sa akin, sa aking pong panganganak, mga minamahal, na ako po'y nanganak sa kahabagan na mahal na pa Jesus ng normal, na iluwal ko po aking mahal na anak na normal, subalit nandyan, mga minamahal, sa aking pag-bleeding na talaga hindi po humihinto. Naubusan po ako ng dugo, mga minamahal. Inabot po ng 40-0. At hindi na po ako makahinga, mga minamahal. At sabi ko po sa mahal na pa Jesus, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, dugtungan mo pa aking buhay, dahil maraming anak na pinagay mo sa akin. Kawawa sila, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na bagamat ako po, mga minamahal, ay naubusan ng dugo, puro dugo po ang kailangan. Alam niyo po, mga minamahal, nasaksakan po ako ng, hindi ako nagkakamali, 10 bag na dugo, mga minamahal. Dahil sa patuloy ko pong pag-bleeding. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil po, mga minamahal, kaya po hindi nila mailuwal yung mailabas yung bahay bata, yung bahay bata, mga minamahal, talagang hindi po lumabas. Kaya po ako po, mga minamahal, ay inoperahan, mga minamahal. At sa kahabagan naman na pa Jesus, mayroon palang mayuma na kasing ulo po, nakakambal ng aking mahal na anak na yan. Subalit,
Sa aking ultrasound, hindi nila makita yung bata. Subalit, may heartbeat, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ako po'y dinugtungan ng buhay, mga minamahal ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa tulong at habag na mahal na Pinoon. Alam niyo po, maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa sa pag-iingat po sa akin. At sa kahabagan na mahal na pa Jesus, nandito po ko sa inyong banal na harapan, nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na pa Jesus. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian ay para lamang po sa ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the na Lord. Jesus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. God bless sa pinapalampato yung ating bubila, Sister Martha Tamundo. At habang naghanda ating bubila, Adolfo Square tayo umawi sa mga Pinoon. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. O bagyo pa man, o magdilim ang kalangitan. Mananalig, di magbabago. Kay Kristo Mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. papurihan siya. Panaligan siya, Kaibigan ko, pagtiwalaan siya pagtiwalaan siya ng buong puso. ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, Magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo Mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo Mananalig sa habang panahon. Praise the Lord. Hallelujah. Kay Hallelujah. Kristo mananalig Glory. kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Praise the Lord. Amen. Tayo manatiling nakatayo ating sama-sama puring awitin ilalan ko po ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Combined Umingan at San Carlos City Outreach, ating pong beloved Adult Choir. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula po sa buong kupunan po ng Beloved Adult Choir, kami po ay mula po sa buong kupunan po ng Beloved Adult Choir, kami po ay taus-pusong bumabati po ng Happy Thanksgiving po at Merry Christmas, Happy New Year po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah.
Lord. Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Glory. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Remember the child
Praise the Lord. Hallelujah. We worship you, Jesus. We give you the praise and the praise. Napakabuti mo sa aming buhay. Maraming sa aming Hallelujah. Thank you, Lord. Patuloy tayo magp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 
ating iparating sa ating mga pagkakas ang ating taon sa puso pasasalamat. Hallelujah! Praise the Lord! There's Jesus! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Amen. Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Praise the Lord. God bless po po ng awitin na yan narin na ating po beloved adult choir. God bless po. Amen. Salamat sa ating pinakamalapanginoon sa paglagis sa papuring awitin na ito maminamahal at karapat dapat nga talaga maminamahal ating papurihan ang ating pinakamalapanginoon. Dakila siya sa ating mga buhay. Amen. Palapakan natin minsan pa ang ating Malapanginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo muling magpatuloy minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at tinapong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved elder, Brother June Amaro, at sundan sila ating pong beloved Sister Fe Marquez. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. At dobling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ako din po ay nagpapaabot ng dobling pagbati po sa ating mga beloved children at buong Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuy Nier, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines Nier,
At sa atin po mga live webcast viewers, praise the Lord po, saan man kayong dako, naroon mga minamahal. Sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa atin pong mga kapatiran from Umingan Outreach, praise the Lord po. At ganun din po sa inyo po mga minamahal, baguhan mga datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y binigyan muli ng pagkakataon upang luwalhatiin siya, pasalamatan siya sa mga kamanghang ginawa niya sa aking buhay. Sariliwain ko lamang po mga minamahal. Hallelujah, last 2020 mga minamahal, March 5 nung ako'y dumating galing na ibang bansa. Hallelujah. At sa hindi na po nagtagal noon mga minamahal, nagkaroon na po ng pandemic at napansin po na aking beloved wife at aking beloved son na grabe po, hallelujah, mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal pangatawan nung panahon na yun mga minamahal. Malakas akong kumain, ngunit grabe po ang pagbagsak na aking pisikal pangatawan. Kaya sabi na aking beloved wife, dahil nakauwi na po ako dito sa Pangasinan, na magpa-check up daw kami mga minamahal. Pa-check up niya ako. Sabi ko, hindi, wala namang nangyari sa akin. Sabi niya, hindi. Nagtaka kami, bakit grabe ang pangayayat mo na, malakas ka namang kumain. Ngunit itong panahon na yun mga minamahal, dahil pandemic, talagang ayaw kong magpadala sa ospital, ayaw kong magpa-check up mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil nung medyo lumuwag na po at pwede na pong makalabas mga minamahal kahit na maglakad. Pina-check up niya ako mga minamahal. Pagdating doon sa ospital, talagang lumabas po sa aking laboratory mga minamahal na grabe na po pala, mataas na po yung aking blood sugar mga minamahal. Nag-positive 300 na po. Hallelujah. Nariyan yung aking paningin mga minamahal na unti-unti na rin na lumabo mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor na kailangan ipa-confine, magpa-confine ako mga minamahal. Ngunit sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Sabi niya, Kuya, mataas na po ang iyong sugar. Sabi ko, basta ayaw kong magpa-confine. Sabi niya, kung ayaw mong magpa-confine, kailangan pirmahan mo itong waiver para ano ang mangyari sa inyo. Wala kaming pananagutan. So sa madalit sabi, matapos ko pong pirmahan yung waiver mga minamahal, pagdating ko po doon sa aming tahanan, kasama ko aking beloved wife, hallelujah, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher, sinalaysay ko yung nangyari, mga minamahal, sabi niya, magpasting ka lang ng 5 araw, beloved brother John. Ngunit hindi ko po madiritsong magpasting ng 5 days mga minamahal dahil kaya sa isip ko, ngunit sa aking pisikal na pangatawan, hindi po kaya mga minamahal. Nariyan, araw at gabi, hallelujah, kasama nila ako sa panalangin, hallelujah. At sabi sa akin ng doktor, after 1 week, ako po babalik ulit sa ospital para i-general laboratory ulit mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa bungat panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, lumabas resulta doon mga minamahal na naging normal na po ang aking diabetes. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At yung panlalabo po sa aking mata mga minamahal, sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung salamin na, hallelujah, pinasukatan kaagad ako na aking beloved wife. Sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa bunga at panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, nagagamit ko na lang yung salamin mga minamahal. Kapag ako po ay nagbabasa ng Biblia, hallelujah, yung aking paningin ay binalik na po ang linaw sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, glory to God. Patunay lang yan mga minamahal na totoo ang Diyos na ating pinaglingkuran. Hallelujah, sa ministeryo ito. Kahit tayo ay nagkulang, hallelujah, ngunit ang ating Diyos, hallelujah, patuloy pa rin na nagkukumport sa atin mga minamahal. Hallelujah. Ganon kabuti ang ating Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. At 2021 ulit mga minamahal, hindi ako na-exempted sa COVID-19 mga minamahal. Isa din akong tinamaan nung karamdaman na yun mga minamahal. Hallelujah. Ang buong akala ko sa pangsiyam na araw ko na po doon sa aming tahanan ay talagang matatapos na ako. Hallelujah, nung panahon na yun, sinabi ko sa aking beloved wife, dahil, hallelujah, iba kami ng kwarto, sabi ko, ibaba mo na yung aking higaan doon sa ating sala,
pati yung aking higaan, baka mamatay man ako, hindi na kayo mahirapang ibaba yung aking katawan. Kaya ibinaba na aking beloved wife, hallelujah, yung aking higaan, yung po mga minamahal, at inaalalayan niya ako sa, hallelujah, inakay niya ako papunta sa aming sala, hallelujah, ibinaba niya ako. At hallelujah, sinabi ko sa aking beloved wife, ano man ang mangyari sa akin, huwag niyong tingnan, basta magpatuloy kayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Grabe po, hallelujah, aking naramdaman noon mga minamahal. Hirap na ako sa paghinga, nawala na ako ng gana sa pagkain, kahit na anong masarap pa ang ihain niya mga minamahal sa aming hapagkainan. Ngunit, hallelujah, hindi na po ako makakain. Grabe po ang pangayayat ko, habol-habol ko na po yung aking hininga noong panahon na yun. Hallelujah. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na, hallelujah, mahina na yung aking boses, hallelujah, nariyan, hallelujah, habang habol-habol ko yung aking hininga, mga minamahal, hindi ko pa po nakalimutang purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang namamaalam ako sa aking beloved wife, hallelujah, nariyan yung aking pag-awit ng walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Grabe po, hallelujah. Hinalikan ako ng beloved wife ko, akala niya huling halik na lang niya sa akin yun, mga minamahal. Nariyan yung iyak siya, hallelujah. At patuloy akong umaawit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mahina na aking boses na walang hanggang pasasalamat, hallelujah, aking sasambitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, maging sa huling sandali na aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, anong akala ko katapusan ko na yun, mga minamahal, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa bunga at panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, habang patuloy kong inaawitan ng walang hanggang pasasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bigla po, mga minamahal, hallelujah, na mayroon pong, hallelujah, napakaliwanag na tumapat, hallelujah, sa aking, hallelujah, mata, mga minamahal, hallelujah, na nakapikit yung aking mata, hallelujah, nariyan yung grabing liwanag na parang kalaki sa itlog ng manok ko, mga minamahal, kung saan papaling yung aking ulo, tatagilid ako na riyan, sinusundan ako ng liwanag na yon. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil alas 12 pasado ng hating gabi yon, hallelujah, hallelujah, habang inaawit ko ang walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, unti-unti ako nakatulog, hallelujah, at ginising pa ulit ako nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, kinabukasan, hallelujah, normal na mga minamahal yung aking paghinga, hallelujah, sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe, hallelujah. Kaya hindi ko po, hallelujah, maiwasang tumulo aking luha, magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa bawat taon, hallelujah, na malapit nang matapos, hallelujah, na nandito pa ako sa inyong harapan, hallelujah, kinahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, kasama nyo pang nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan ay lagi ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At last October 10, mga minamahal, habang kami po ay nagpalit ng bubong dyan sa likurang parte, mga minamahal, hallelujah, dahil nariyan makulimlim na, hallelujah, sa pagmamadali, hallelujah, na mag-akyat ng yero, mga minamahal, para hindi mabasa yung mga gamit, hallelujah. Aksidente, mga minamahal, yung aking naapakan na parlance na kukulamber, mga minamahal, hallelujah, ito po ay nabali at ako po ay nahulog dyan, mga minamahal. 10 feet po yung aking nahulugan dyan, mga minamahal. Hallelujah, pagbagsak ko, hindi na ako makatayo. Hallelujah. Nariyan, hallelujah, na inaalalayan na ako ng mga pastoral worker, mga minamahal. At 1 linggo, hallelujah, sa aming tahanan na hindi ako makatayo mag-isa. Kailangan alalayan ako ng aking beloved wife. Pag itagilid ako, kailangan alalayan ako itagilid, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nung pagkahulog ko dyan, mga minamahal, hallelujah, grabe po ang, hallelujah, hapdi ng kaliwa kong pigi, mga minamahal. Kaya nung time na yon, dahil Biyernes yon, hallelujah, nag-stay nyo aking beloved wife. Ang sabi ko sa aking beloved wife, pakitingin mo yung aking kaliwang pigi kung gaano kalaki yung sugat niyan, dahil nadaplisan ko yung urukan na nabasag.
Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Habang kinakapa ko yung aking pigi, mga minamahal, nakapa ako, hallelujah, na parang gulaman, mga minamahal na namuo, hallelujah, dito sa aking kaliwang pigi. Ngunit sabi na aking beloved wife, ni galos wala kang galos, ni sugat wala kang sugat. Palakpakan mo Praise natin the ang Lord. pinawalapin. Hallelujah. Nariyan, hallelujah. Kahit ngayon, hallelujah, hindi pa ako talagang pinagaling na lubusan, ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah na, hallelujah, makalakad na ako kahit ika-ika, mga minamahal. Amen. Hallelujah, at makapagmaniho na rin ulit ako ng, hallelujah, aming tricycle at makagawa-gawa ako, mga minamahal, na hindi pa naman ganun kabigat. Hallelujah, ngunit yan ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Amen. Dahil nung, hallelujah, ako'y pina-x-ray na aking beloved wife, hallelujah, hallelujah, clear po, mga minamahal, wala pong problema yung aking spinal cord, mga minamahal, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya yan ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang lahat ng mga pagpapala, hallelujah, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Amen. Ang Lord. lahat magsabi ng praise the Lord. Salamat sa ating malapay noon sa pagiging pagpapala sa ating mahal kapatid. God bless po sa ating po beloved Elder Brother June Amaro. Amen. At tayo po'y tuloy-tuloy na mga minimal. Atin naman pong ibinibigay ang buong baton sa ating pong beloved Sister Fe Marquez. Amen. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong beloved brethren from Umingan. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At paghanda po ating pong beloved Children's Choir. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagdakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagbibigay ng paggalang sa ating pong beloved parents in the Lord at patuloy po nating inaalala mga turo at aral ng ating beloved pastor, Wilder Estrada Almeda, ganun din po kabalikat ang ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, ang nangangasiwa po dito sa San Carlos and ang Umingan Outstations, beloved Brother Bubunyer. Ganun din po sa ating pong beloved elders of the church, beloved instrumentalist, beloved mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay bumabati sa inyo lahat ng a blessed Christmas and a prosperous New Year po sa Praise ating the Lord, lahat. to God. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Maraming po salamat sa pagkakataon na ako'y matawag muli. Hallelujah. Sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patotoo, ako po ay na-save dito sa ating banal na gawain. Gaya po ng marami po sa atin dito. Ako po ay nanggaling din sa malaking relihiyon. Hallelujah. Hindi ko po ina-underestimate po ang turo po ng malaking relihiyon. Ako po ay sinishare ko lang po kung ano yung nangyari sa akin. Yung testimony ko po tungkol sa akin lang po. Hallelujah. Alam niyo po, bago po ako na-save dito sa banal na gawain ito, talaga pong ang priority lang po talaga ng aking buhay ng mga panahon na yon ay mabigyan ko po talaga ng magandang buhay ang aking mga beloved parents at mapag-aral ko po ang aking po mga nakababatang kapatid. Ang relasyon ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay palagi po talaga siyang nasa huli po ng aking listahan dahil nga po masyado po akong mataas ang pangarap para sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid. Pero alam niyo po, dumating po ang time na pinaliwanag po sa akin ng beloved husband ko at ng aking sister-in-law na walang pinaka-importante dito sa mundong ito kundi magkaroon talaga ng relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula po nung na-save ako dito sa banal na gawain ito, talaga pong binigyan ko na po ng priority ang aking pong relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Marami din pong pagbabago ang nangyari sa akin. Unang-una po yung pananambit ko, na kung dati po nag-i-slacks ako, nagpapantalon, ngayon hindi po talaga ako nagsusuot po ng mga maxi dresses. Pero mula po nung na-save ako dito, talaga pong binago po ako ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoong Hesus. Glory to Hallelujah. God. Yung pong dati ko pong ugali na kapag may halimbawa may karamdaman ng aking mga magulang, madali po talaga akong matakot, madali akong nervyusin. Pero mula po nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa banal na gawain ito,
isa na lang po ang aking tinatawagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po, alam niyo po na naniniwala po ako na kapag po tayo talaga ay chosen, kahit hindi pa po talaga tayo safe, nandyan na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na papakinggan talaga lahat ang ating mga hinaing, ang ating mga gustong gawin sa buhay. Dahil alam po siguro ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na balang araw, ako ay gagamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Alam niyo po, napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa akin kahit hindi pa po talaga ako saved. Right after graduation po ng college, siguro po mga 1 month lang or less than a month, nakakita na po ako ng trabaho sa isang kung alam po ninyo, yung FTI, yung po yung company ni Imelda Marcos. Alam niyo po, inisip ko na mga panahon na yon ang mga kasabayan kong ini-interview, mga graduate po talaga sila ng UP, ng St. Paul. Ako po na isang nanggaling lang sa probinsya, ay binigyan po talaga ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mabigyan ng magandang trabaho dahil alam po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na balang araw gagamitin niya ako sa kanyang banal na ubasan sa pagbibigay. Hallelujah. Ganun din po, yung pong naging trabaho ko na yon, naging passport ko na po yon para magkaroon pa po ng mas magandang trabaho na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa akin. Hanggang sa dumating po yung time na nag-open po ng banal na gawain sa bansang Kuwait at kami po ng aking beloved husband ay pinagpala po na magamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mabuksan ang ating banal na gawain doon. Kami po ang mga pioneer doon na talagang ginamit po, habang wala pa po tayong venue sa bansang Kuwait, ginamit po ang aming tirahan, naging venue po ng ating banal na gawain. Alam niyo po, nakaka-bless po talaga dahil nung nag-umpisa na po yung banal na gawain sa bansang Kuwait, ang dami po pala natin mga beloved brethren na nandun, na mga na-revive po talaga sila, nagbalikan po silang lahat sa ating banal na ubasan. Yung pong iba, mga nag-backslide na, mula po nung nabalitaan nila na meron ng banal na gawain sa bansang Kuwait, talaga pong sila pong lahat, nung pong first time po namin nakita yung ating pong logo, na Jesus Saves, Jesus Heals, talaga pong lahat po kami kinilabutan. Ako po mismo, kami po ng beloved husband ko, ako po talaga umiyak. Ganon po pala kapag matagal mo nang hindi nawi-witness yung banal na gawain, pag nakita mo talaga pong ibubuhos ng mahal na Panginoon ang kanyang anointing sa kanyang mga anak. Hallelujah, praise the Lord. At pinagpala rin po ang banal na gawain sa bansang Kuwait at nagpapasalamat po kami ng beloved husband ko dahil kami po ay ginamit upang babuksan muli ang banal na gawain sa bansang Kuwait. Alam niyo rin po, talaga pong napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po tinataas ang aking sarili pero dinadakila ko lang po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng kabutihan na ginawa niya. At the age of 35 po, talaga pong biniyayaan na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mabigyan po ng brand new na sasakyan na makabili na po ako ng sarili kong bahay at lupa. Ganon po talaga kabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito sa banal na gawain ito. Kapag nakita niyang malinis ang iyong puso, kusa kang magbibigay, yun po ay ibabalik pa niya ng mas higit pa sa yung mga hinihiling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tayo po mga beloved brethren, patuloy lamang po tayong maglingkod, huwag po tayong manghinayang na tumulong sa ating banal na ubasan dahil nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tinitingnan niya kung ano po ang nasa ating mga puso at isipan. At hindi po tayo bibiguin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang physical, emotional, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual, ang lahat ng kapurihan, kalulatihan, kadakilan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Natin ang palakpak na yan, mga minamahal, lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. God bless. Ang pinagpalampot ng ating pong beloved Sister Fe Marquez. Salamat sa ating pinakamahal Pinoon. Sa pala rin po sa ating mga kapatid. At habang naghanda ating pong beloved children's choir, tayo umawi sa ating mga Pinoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito,
tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami yung kukunin na. At aming ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at kami yung kukunin na. At aming ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Amen! Manatili tayong nakatayong mga minute, manatili sa papuring awiti, iyan ang papuring more para lamang sa ating pinakamalapit na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Combined Uminga ng San Carlos City Outreach at mga beloved Children's Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng makalangin na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, nais po namin bumati sa inyo pong lahat ng isang Merry Merry Christmas at isang Happy Happy New Year po. Praise the Lord from the book of Luke, chapter 2, verse 11. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Amen. Praise the Lord from the book of John, chapter 3, verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whosoever believe in him should not perish, but have an everlasting life. Amen.
Child is born on earth. Today a child is born on earth. Today the glory of God shines everywhere for all of the world. Jesus
Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved children's choir sa papuri awitin na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin minsan pa ang ating malapaynoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa ating mga magulang na may mga anak po na sa ganyang edad po. Amen. Marapat lamang kung nais ninyo na sila po rin po ay magamit sa pagpapasama po yung Bilang Children's Choir. Kayo lamang po makipag-coordinate, lumapit lamang po sa ating pong beloved sister information sapagkat sabi nga maminamahal ang lagi natin napakinggan dito sa salita ng malapay noon habang bata pa maminamahal ay napakagandang bagay na sila po ay maturuan na sa mga bagay na kalugod sa mga Pinoon, particular na ang pagpupura ito sa ating pinakamalapay noon. Amen? At maminamahal muli tayong patuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpalang patutuwa, atin na pong ibinibigay ang buong bawatang sa ating pong beloved brother George Bigaong. Amen. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamalapay noon at maghanda ating pong beloved sister Esmeralda Casabar. Amen. At gayon din maghanda po ating pong beloved youth and single squad. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Lahat ng patuloy na nagagalak maminamahal sa paghinang mabuhay yung pinagpalang patutuwa, magsabi ng Amen. Mukhang kakaunti mo minahal. Lahat ng nagagalak na makapakinig pa ng mga buhay pinagpalang patutuo, magsabi ng Amen! Praise the Lord, Amen. Sa bagay na ito mga minamahal ay talagang ating mapalakas, mapagtibay yung ating panampalataya sa ating pinakamalapay nun, Amen. Malaman natin sa ating mga buhay na ang Diyos natin hindi nagsasawa. Araw-araw, gabi-gabi, mga minamahal, oras-oras ay gumagawa ng kabutihan, mga kaabagan, mga minamahal, amen, mga gandang bagay sa kanyang mga anak, mga minamahal. At sa bawat pakinig natin ng mga patutong ito, mga minamahal, isang tiyak na bagay, imposibleng ang mga Kristiyano, mga minamahal, ay manlupaypay, mga minamahal, amen. Tayo, mga minamahal, ay lalong magkaroon ng kalakasan ng ating pananampalataya, pagtitiwala, pag-asa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maging masinop tayo, mga minamahal, sa mga patutong ito, mga minamahal, amen. Kung handa na po, ating pong beloved Brother George Bigaong, ating pong ibinibigay ang buong taon sa kanila. Amen? Kung sakali man po minimal na sila pa ay nag-prepare minimal, pwede po bang unahin muna natin ating pong beloved sister Esmeralda Casabar. Amen? Kung sila po ay handa, ating po munang ibinibigay ang buong pakaton sa ating pong beloved sister Esmeralda Casabar. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong beloved brethren from Umingan Outreach po, mga minamahal. Amen. Talagang kagalakan rin nila, mga minamahal, na tayo ay makataupang pala, mga minamahal, na talagang magkasama-sama tayo sa tawag ito upang talagang i-celebrate ang Christmas na Thanksgiving dito po, mga minamahal, sa dako ng San Carlos City Outreach, mga minamahal. Ating pakinggan paano rin po sila pinagpala ating malapay noon at saka po balikan natin maganda ating pong beloved brother George Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord ho. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida, minamahal na si San Pastor Lina sa Almeida. Ako rin po nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren and visitors. Magandang umaga po sa ating lahat. At hallelujah, Merry Christmas po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil siya po ay aking mapapasalamatan at mapapapurihan po kung paano po ako nadako sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, praise God, ako po ay tinawag sa pamamagitan po ng aking mga naging karamdaman. Noon po mga minamahal ay nagkaroon po ako ng acute appendicitis po, hallelujah, at kasalukuyan po mga minamahal. Ako po ay nasa hospital, naka-confine po ako at naka-schedule po ang aking operasyon dahil nakitaan po nila ng aking sakit na appendicitis ay acute na po ito. Kaya talaga na po akong operahan. Subalit gaano po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Dahil bagamat nasa hospital na po ako, mga minamahal na mga oras na yon, may mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry na humahayo po doon, mga minamahal, at ihinahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipinahayag po nila na ang Diyos, hallelujah, ay totoong ay buhay, hallelujah, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Doon po, mga minamahal, dahil po sa aking karamdaman, hindi ko po inisip yung aking kinagisnan na reliyon. Bagamat ako po ay talaga pong panatiko akong saradong katoliko dahil mula po nang ako'y ipanganak hanggang sa nagkaedad po, mga minamahal, ay doon po ako namulat. Kaya ang akala ko, yun na po yung totoong reliyon na magliligtas po. Subalit nang dahil nga po sa aking mga karamdaman, praise God, hindi ko po ito inisip, hallelujah. Ako po ay dumalo po sa gawain ng ating gawain na kasalukuyan po ginaganap sa dako ng Lunita, mga minamahal. Doon ko nasaksihan at natunghayan yung mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinagaling. Kaya doon po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Doon ko po nasubukan, mga minamahal, na yung aking appendicitis, hallelujah, ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil yung pananakit po ng aking tiyan, hallelujah, nang nasa ospital ako, ay iyan po ay pinawi po, mga minamahal, sa pamamagitan lamang po ng aking pagbanggit sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung akin din pong karamdaman na sinusitis po, mga minamahal, ito rin po ay grabe po, mga minamahal, dahil naka-schedule din po akong operahan sa dako ng Maynila. Subalit, mga minamahal, nung ako po ay mabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, iyan din po, mga minamahal, ay pinagaling. Hallelujah. Hindi po natuloy yung aking mga operasyon, mga minamahal, appendicitis at sinusitis po, mga minamahal. Iyan ay lahat ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mamamagitan po lamang, hallelujah, ng aking pananampalataya, hallelujah. At ayun pa nga po, mga minamahal, praise God, hindi lamang po sa aking mga karamdaman, ako pinagpala. Pinagpala din po ako, mga minamahal, sa aking mga anak, bagamat nung araw po, mga minamahal, ay inaakala ko na po na hanggang doon na lamang po kami, hallelujah, sa hirap ng buhay, hallelujah. Dahil yung aking inaasahan po, mga minamahal, na anak na makakatulong sa akin, maaga pong nag-asawa nang siya ay makagraduate po ng college. Subalit, bagamat sinubok kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Yung aking anak na hindi ko inaasahan, bagamat sila po ay nagkaroon ng problema na mag-asawa. Subalit, ang mahal na Panginoon ay hindi tayo pinapabayaan. Siya rin po ang umahon sa amin, hallelujah, sa kahirapan po, mga minamahal. At ngayon, sa habag at tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay awa ng Diyos po, mga minamahal. Sa kabila ng mga pagsubok na dinanas namin, ang mahal na Panginoon din po ang lumutas, mga minamahal. Ngayon po ay nasa mabuting pamumuhay na po ng aking anak, mga minamahal. Kasama na po rin yung kanyang pamilya. Nandun na po sila lahat sa ibang bansa, mga minamahal. Praise God. Na iyan po, mga minamahal, ay sa tumulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung iisipin ko po, mga minamahal, imposible na pong mangyari. Subalit sa ating pinakamamahal na Panginoon ay wala pong imposible kung tayo ay patuloy na tumutupad, sumusunod sa utos na ating pinakamamahal na Panginoon. Kanyang kadakila ang Panginoong Hesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At hanggang dito na lamang po, lahat ng papurit pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord! Lahat nagsabing, praise the Lord! Ngayon po, ating pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Sister Esmeralda Casabor, ating beloved brethren from Umingan. Amen. Hallelujah. Puri natin dakilang Diyos. Patuloy po tayong magsumikap na tayo po'y makasunod sa kalooban ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy po tayong humawak sa kamay ng ating dakilang Diyos upang tayo po hindi mangalaglag sa kanyang banal na kamay. At tunay po kami na mahal ang ating Diyos, nasa kanyang kaligtasan, nasa kanya ang kagalingan ng ating mga taglay na karamdaman, at nasa kanya ang kalutasan lahat ng ating mga
problema. Salamat sa ating pinakamamahalang Panginoon, sa ating mga kapatid, na tunay po siya ay pinagpala at patuloy po siyang naglilingkod sa ating pinakamamahalang Panginoon. Lahat magsabing Amen! Hallelujah! At tayo po tuloy-tuloy na po kung handa na po ang ating beloved na Brother George Bigaong at ating pakinggan po ang kanyang pinagpalang patuto. Amen. Praise God. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved youth and singles. Amen. Praise the Lord. Una at higit sa lahat, ang pinakaas papuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Pangalawa po aking mga pinapaud muli ang aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon at ang mga hindi malimutan turot aral ng ating beloved Evangelist Fulvio Estrada Almeida, ngayon din po sa ating beloved Pastor Lisa Almeida. Ako rin po ay bumabati kung nagbibigay galang din po sa akong beloved Almeida children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved elder preacher, sa beloved elders, sa kapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid na mula po sa Umingen, mga bisita, sa inyo po mga kapatid, baguhan o datihan, tayo po lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Ako po labis na nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, bagamat di po karapat-dapat na mabigyan ng pagkakataon sa bali. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay nabigyan mga minamahal na pagkakataon na ito upang ma-share po sa inyo ang mga pagpapala, ang mga biyaya na aking nakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Yesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, kung saan mga minamahal ayaw balingkod mga minamahal sa panaginip ay hindi ko po maisip na makadaupang palad ko po kayo, makasama ko po kayo na magpuri, maglingkod, sumamba sa nag-iisang Diyos na ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, ang Diyos sa misteryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yan po ay sa bunga po ng panalangin natin beloved Evangelist Fulvio Estrada Almeida, mga minamahal. Dahil po yung abalingkod mga minamahal, ako po mga minamahal ay pinalaki mga minamahal sa tambuhalang reliyon kung saan ang iyong abalingkod mga lumaki po sa kumbento. Kapiling po ng mga pari, mga minamahal. Kasi ang balak po ng mga beloved loved ones ko po, mga minamahal, sa dako po nito kay Carao City, mga minamahal, ako rin po ay maging pari upang maging mamuno rin po sa Catholicism, mga minamahal. Kung saan, mga minamahal, hanggang sa maliit pa ako, hanggang ako magkaisip, mga minamahal, doon na po ako lumaki. Naglingkod po ako dyan na matagal, mga nasubalit, mga minamahal, yung balingkod. Akala ko po ay tama na po yung aking ginagawa. Akala ko po, mga minamahal, nandun na po ako, mga minamahal, sa tamang paglilingkod. Subalit ang pagtanto ko po mga minamahal kung bakit yung abalingkod kapag sa loob ng simbahan, mabait kapag loob ng simbahan, kala po'y banal. Subalit pagka sa labas na po mga minamahal, typical na makasalibutan nyo ang ginagawa, matigas yung aking ulo, yung aking puso mga minamahal, napakagrabe. High pride, dahil nga po mga minamahal kapag kasama po yung mga pari, mga minamahal, pag may mga okasyon, mga minamahal, kayo po yung mga VIP, kayo po yung nangungulo sa labi, kayo po yung inaasikaso mga minamahal. Subalit sa aming paglaki mga minamahal, doon ko po nagpagtanto kung bakit andun pa rin po, nagsisinungaling, nagmumura, nandiyan pa rin po yung aking ginagawa mga minamahal. Hanggang mga minamahal sa aking paglaki, umabot po ako nung papunta na po ako sa Pasig upang maging pari na pong-lubusan. Upang kubraduate mo pari mga minamahal, at doon po mga minamahal, doon na po nagkumpisan ang kalbaryo ng abalingkod. Dahil po yung mga minamahal, yung abalingkod mga minamahal, natuto po uminom ng alak. Hindi lang po natutong uminom, hindi lang po naging uminom, hanggang naglaon-laon mga minamahal, nagkaroon, pumapasok na po ako, pumapasok na po kami, mga kasama ko po yung mga kaparian, pumapasok na po kami sa mga mapupulang ilaw, mga patay sinding ilaw, mga minamahal. Sa dako ng Pasig, mga minamahal, umabot mga minamahal na ang iyong abalingkod natutong uminom hanggang naging talamak sa alak, mga minamahal yung abalingkod. Umabot mga minamahal, naging problema na po ako sa dako ng Pasig ng mga kapulisan. Naging problema na ako ng beloved loved ones, hindi na po ako mapigilan. Dahil po yung abalingkod, Pasko't Bagong Taon, mga malaki okasyon, basta't may mga okasyon mga minamahal, mga okasyon malaki mga minamahal, ang yung abalingkod, isa na po ako sa mga nanggugulo sa dako ng Pasig. At nandyan mga minamahal na labas-pasok po ako mga minamahal, doon sa bilangguan, mga minamahal sa presinto, mga minamahal, halos doon na po ako matulog, doon ako magbagong taon, hindi ko po nakakapiling yung aking mga beloved loved ones, mga minamahal. At dumating ang araw mga minamahal na ako rin po ay dinala upang magpakaunsilo, upang ako po ay pangaralan mga minamahal, dumalo na rin po sa iba't ibang congregation mga minamahal na kung saan sa mga tekitarya, lahat mga minamahal, subalit walang pagbabago. Hanggang isang araw mga minamahal, nung ako'y bayakag dito, mga minamahal, sabi na magbabago ka Brad. Dahil hindi na po yung abalingkod, hindi na po ako nakakatulog.
Kapag hindi na po ako nakakaamoy o nakakainom ng alak, mga minamahal. Kapag hindi na po ako nakakainom ng alak, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Wala po ako ginagawa kundi napakahirap kunin. Nasa labas lang po ako, mga minamahal, nagtatambay pag wala po ako pambili ng alak. Alam niyo po, mga minamahal, umabot isang araw, mga minamahal, ako'y nayakag dito. Ang sabi niya, kaya mo yan, Brad, magbago ka. Sabi ko, wala ng pag-asa. Kasi lahat pinasok ko na, sabi niya, pare-pareho lang yan. Alam niyo, sabi natin kapatid, ang sister yun, sabi niya, dumako ko sa Saloneta, sabi niya, krusada namin. Alam niyo po, mga minamahal, dumako po ako roon sa Madagsayta, pinagbigyan ko po yun, mga minamahal. Sabi sa akin, libre ako sa pamasahe, libre ako sa merienda, papakainin ako. Yun lang ang naisip ko, mga minamahal. Pagdating ko sa Luneta, hapon, mga minamahal, linggo po yun, mga minamahal, pinagbigyan ko po, mga, alam niyo po, para po ang iyong lingkod, hindi ko pa malaman kung mali o tama yung aking napasukan. Dahil nagsasayawan, nagtatalunan, nagpapalakpakan, tunay na galak, sila nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga nasabi ko, iba yata yung aking napasukan dahil sa lahat na napuntahan ko, mga minamahal, ibang-iba po ang ating pagpupuri. Dahil sa doktrina na nagistan ko sa Catholicism, ni kalansing ng karayom, hindi dapat marinig. Mga minamahal, pagdating ng madaling araw, wala ka na dapat marinig, mga minamahal, na sa ako si masubalit dito. Grabe, kung gaano sila magpuri. Alam niyo po, mga minamahal, gusto ko nung umalis doon, mga minamahal, subalit sa dami ng tao, hindi ko magawa. Hanggang umabot, mga minamahal, na hapon na po yun, mga minamahal, na habang pinagmamasdan ko na po yung araw sa dako ng Luneta, mga napapalubog, at umawit yung ating beloved Friday School, habang paawit po sila, habang papapalubog yung araw, mga minamahal, na pinagmamasdan. Nagulat lang po ang malingkod, hindi ko po namalayan ang aking kamay, nagpupuro na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po, mga minamahal, nung po ipatanggapin na mangaral po ating beloved evangelist, nung ang mangaral ating mga pastor, tunay nga po, mga minamahal, alam niyo naman po kung paano mangaral ating mga pastor, kung gaano katapang, mga minamahal, upang ipaglaban natin pananampalataya. Alam niyo po, mga minamahal, yung kanyang pangangaral, mga minamahal, yung aking pinag-aralan na Catholicism, para po yung tinapak-tapakan, para po yung tinurog. Alam niyo po, gusto kong tumayo para questionin, gusto kong hindi ko malaman kung ano yung aking naramdaman. Subalit, mga minamahal, sabi sa akin, nagyakak sa akin na Brad, sabi niya, kunin mo tong Bible, sundan mo pangangaral na ay mga pastor. Alam niyo po, mga minamahal, sinundan ko po yun, wala po akong masabi. Pero na-realize ko unti-unti, mga minamahal, na yung Catholicism, yung ang pinapangaralan po na yung mga minamahal, yung ang binabasa, revised na po pala, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, hanggang sa umabot, mga minamahal, na kapoy patanggapin, mga minamahal, doon ko po nalaman, mga minamahal, na sabi ko na ating mga pastor, lumapit kayo, mga baguhan. Mga minamahal, dahil ang mga pastor po doon ang nagpapatanggap, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, bago po ako lumapit, pagtayo ko pa lang, may masamang amoy na lumabas sa aking katawan. At paglapit ko sa ating mga pastor, mga minamahal, habang natanggap ko ating pinakamamahal, tunay nga po, mga minamahal, may malamig na bagay na aking nakagisdan, mga minamahal, na aking naramdaman, na para akong binubuhusan ng malamig na bagay, mga minamahal. At tunay nga po, hindi ko po napansin, mga minamahal, na sa tanang buhay ko, hindi ko po magawal lumuha, dahil tigas ng aking ulo, yung tapang na aking pag-iisip, mga minamahal, wala pong luha na subalit sa mga pagkakataon yun, mga minamahal, doon ko nadama, na bigla na po tumutulo aking luha, na hindi ko po mapigilan, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, doon ko po naranasan, mga minamahal, yung kagalakan naman behind the tears, mga minamahal, yung kagalakan na ipinapadama po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko po mawari. At tunay nga po, unti-unti po, mga minamahal, parang binabalik ako sa normal na ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po nga po, mga minamahal, hindi ko po pinalangin, mga minamahal, na yung abal lingkod, mga minamahal, ay yung aking pag-iinom, dahil nga po mga tulog, tanggalin po yung ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy kong pagdalo, sa pakikinig ng salita na ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangunang pangaral po natin beloved evangelist Willis Rod Almeida. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng mahal pastor, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Sigurado, hindi pa tapos ang overnight, ipailipin kayo natin pinakamamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko po sa dako ng Amoranto. At tunay nga po, mga minamahal, dahil walang alak, hindi nga po nakatulog, mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, pagkaspas ko sa trabaho, mga minamahal, pag-uwi ko ng Sabado, mga minamahal, ng hapon, naglilista ako ng katawan, mga minamahal, sabi ko, sandali lang, magpapahinga ako. Alam niyo, himala natin pinakamamahal, dahil hindi nga po ako nakainom ng alak, mga minamahal. Ang iyong abal lingkod, nagulat na lang po, mga minamahal. Paggising ko, mga minamahal, linggo na po ng umaga ulit, mga minamahal, ako'y pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon na walang alak, mga minamahal.
Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos dahil nga mga minamahal, yung pag-iinom ko po ng alak na yan po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon yung balikod malaya na po mga minamahal. Kung dati-dati sa Biyernes, Sabado, Linggo, wala ako sa bahay, hindi ko kapiling aking mga pamilya, mga minamahal. Ngayon, wala rin kami sa bahay. Pero kapiling ko po sila, kapiling ko po kayo, naglilikod, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Ngayon din po mga minamahal, dati-dati yung mga patotoo mga minamahal, hindi po ako nakikinig. Dahil tulong mga minamahal, sabi ko, nagkami nga mga minamahal, doktor, mga minamahal, naniniwala ako sa mga alburan. Pero dito sabi ko, grabe, hindi ako naniwala. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po ibinigyan ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil ako beloved wife, tinubuhan po na magkabilang breast siya ng bukol mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na dapat siya tanggalin operahan mga minamahal. Subalit mga minamahal, magulat po mga minamahal si Dr. William. Sabi niya, pagtingin niya po mga minamahal nung siya daw operahan niya, hinanap po yung bukol mga minamahal. Yan po'y wala. Pinagaling, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Diyos. Yan po ay sa bunga po, mga minamahal na panalangin natin mga pastor, Ustad Almeida, kabalikan ng pastoral workers, mga minamahal. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, mga minamahal. Tinubuhan po yan ng galis, mga minamahal, na hindi na po makapasok sa school, nahihiya na po, mga minamahal, dahil nakakanatikit-tikit na po yung kanyang daliri, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, hindi kahit kumain, hindi niya po magawa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, babae pa man din, akala ko hindi na po makapag-aral, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa dami-dami ng aming pinahit-pahit ng mga langis, kung anong mga langis-langis, mga minamahal, nagpunta na po kami, kung anong mga dermatologist na magkaya sa Maynila, kung saan, mga minamahal, kahit dito. Alam niyo po, pabalik-balik po lang, mga minamahal. Gagaling yan, mga 2 linggo, 3 linggo. Subalit, mga minamahal, nung siya po ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan, mga minamahal, Auto-Station. Alam niyo po, mga minamahal, nung siya po ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal, alam niyo po, yung pong aking beloved daughter na yan po nilinis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung dati-dati akala ko po mga minamahal, hindi po yan makagraduate, hindi po yan makapag-aral. Ngayon po, siya rin po ay pinagraduate ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa dami ng patotoo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kaya alam po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, na sa tagal mo na nagdalingkod po rito sa Davao San Carlos, dahil kayo po mga minamahal, hindi po taga rito. Kayo po ay taga Malasiki, mga minamahal. Subali ilang bahay po kami nadaanan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ay sabi nga, napakarami doon mga malalapit, mga minamahal, na pwede namin dalawa subalit. Dito kami pinagpala, mga minamahal. Sabi nga, bakit dyan kayo? Sabi nga namin, dito kami sa San Carlos pinagpala. Alam niyo po mga minamahal, hindi naman po sa pagmamali, dahil dito sa San Carlos, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po, kung dati-dati, sa dami ng mga minamahal na pagsubok, din namin nadatnan. Nung nag-aaral yung aking beloved son and daughter, mga minamahal, 2 college po yan, wala po akong trabaho. Hindi ko po alam kung mapaaral ko po sila, mga minamahal o hindi. Mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, dito po kami dumadalo. Magkano, alam niyo, tunay nga po mga minamahal, sa tuwing dadalo kami, puro grabe ang panalangin, mga minamahal. Subalit, alam niyo po mga minsan, dumalo kami mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pagdating ko sa kanto, wala akong pamasahe. Ang alam ko lang mga minamahal, makikiusap na lang ako mga minamahal sa mga konduktor. Alam niyo po, bigla na lang may pumaparada mga minamahal sa aming kanto. Sa dako po na tumulong, sabi niya, magbuktatanong Brad, saan dito ang papuntang San Carlos? Sabi ko, Brad, doon ako pupunta. Taga Jesus Miracle City. Sakay ka na. Alam niyo po, nakakarating po kami sa gawain. Minsan mga minamahal, mga kaitong pagkakataon, Pasko't Bagong Taon, doon nag-aaral pa aking beloved son and daughter, mga minamahal. Dalawa po yan, napakahirap. Ganito mga Pasko't Bagong Taon, masaya na po kami mga minamahal. Kung meron lang kami pinagharap-harapan sa mga lamesa, mga minamahal. Yung balikod sa totoo lang, ilang taon, 5 taon po yun, mga minamahal. Simple lang po ang paganda, mga minamahal. Ay yung abalingkod, kung tutuusin din sa pagbababa, ay yung abalingkod doon, takot mag-almusal. Dahil ang kasunod doon, mga minamahal, almusal ulit. Pero alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus, na itanim po sa aming puso't isipan ng pangaral natin mga pastor. Dahil sabi niya, kapag wala kayong mag-asos, wala kayong makain, matuto kayong mag-fasting, matuto kayong magtiis, darating ang araw, ipagkakaloob yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po, sa tayong panahon ng mga minamahal, yung aking beloved son and daughter na yan,
pinagraduate po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay nga po mga minamahal ko, dati-dati mga minamahal, yung wala kami masakyan mga minamahal na papunta po rito. Kami po pinagkalooban ng mga minamahal na masakyan bilang service pagpunta at pag-uwi mga galing sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po mag-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po namin dito noon mga minamahal, tunay nga po kumukrok-krok po yung aming tiyan. Pero masaya po ang aming isipan, ang aming damdamin. Dahil kapag nakinig po kami ng preaching, nandun po yung kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal. Lulugo-lugo po yung aming katawan. Pero pag uwi po namin galing dito, kahit gutom mga minamahal, alam na wala makain. Pagdating namin sa bahay, magugulat na lang po yung malingkod. Magugulat lang po kami. Yung mga galit na galit mami naman, bakit daw kami dito pa? Binibigyan kami ng pagkain nito, yung pagkain nyo. Alam ko, gutom na kayo. Alam, ganun po mag-provide ang ating pinakamamahal na Jesus. Subalit mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal. Sa taon na yan po dumaan lamang po sa amin. Subalit sa mga pagkakataon na mga minamahal, hindi po namin naramdaman mga minamahal na kami po pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Mula noon hanggang ngayon mga minamahal, kami pa rin po pinag-iingatan, kami po pinagpala, mga matuning nga po mga minamahal, napakaraming po totoo, subalit sa kulang po ating oras mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa pagkapala ating pinakamamahal na Jesus, maging sa pagkapalang physical, pagkapalang financial, material, lalugit sa pagkapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, magpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Purihin ng Diyos. God bless you, beloved brother George Picaong. Tunay po na napakabuti ng Diyos. Isa po siyang ama ng tahanan. Walang pagbabago. Tunay po problema ng kanyang pamilya. Subalit, wala pong imposible sa Diyos. Ang Diyos ay makapangyarihan. Siya po'y tinawag. Siya po ngayon ay kasama natin, binago na ating pinakamamahal ng Panginoon. Siya po ay nagpapasalamat sa Diyos, bagamat sa kanya pong napakaraming bisyo mga minamahal. Akala po niya wala ng Diyos, magbabago po sa kanya. Subalit, kumatok ang mahal ng Panginoon at tunay po mga minamahal ko, siya po'y pinagpala, siya po'y binago ng Diyos. Wala po tayong kapangyarihan upang baguhin ang ating mga sarili. Subalit, ang sabi ng Banal na Kasulatan, when the Holy Ghost is come upon you, you have power. Magkakaroon po na tayo ng kapangyarihan upang tayo po ay baguhin ating pong mga kasalanan. Ayan po mga minamahal ko, ating pong makakamit mga minamahal, ating pong mga sarili, ating pong mapagtatagumpayan ang lahat po natin gawa ng diablo sa ating buhay. Bakit? Nandyan po ang Santong Espiritu ng Malang Panginoon gumagabay sa atin upang tayo po huwag magkasala at tayo po patuloy na maging banal at tunay na banal na akyat sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang Diyos! Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at habang po naghahanda po ating mga beloved brother at ating mga beloved youth and singles choir, tayo po ay umawit mga minamahal. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and praise the Lord! Hallelujah! Po natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po yung mga kapanig, mga minamahal, ang mga special na awitin na dadalhin po ng ating mga beloved na mga awit. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved the youth and singles choir. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit na mamakalangit na awitin para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mula din po sa kupunan ng beloved Youth and Singles Choir, San Carlos City and Umingan Outreach, kami pong lahat ay taos puso po na nagpapaabot po sa inyo pong lahat mga minamahal ng Merry Merry Christmas and advance Happy Happy New Year po.
above them all thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all, and the angels rise, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. A Savior born today, the one who would be called Emmanuel. Behold the hosts of heaven, with holy roar proclaim, the one who would be called Emmanuel. The Messiah, our God, is with us now, and the angels cries, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, Hallelujah. holy forever. Your people sing, holy, to the Hallelujah. Puri King namin ang of Panginoon. Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Purihin at pinakamangal ang Panginoon. Hallelujah. Jesus. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all.
Diyos. Hallelujah. Hear people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Holy forever. You are holy forever, O God. Hallelujah. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Yeah, praise the Lord. Purihin pati pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa kanyang banal na presensya. Patuloy po tayong magpatuloy sa ating mga banal na pagtuos. God bless you, beloved youth and single choirs sa inyong mga papuring awitin. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Tayo pakipong tinatawagan po. Ang susunod po nagbabahagi ng kanyang banal na patutuo. Ating beloved brother, kung nakahanda na po, ating beloved brother Ray Kinnear. At sundan po siya ng mga presentation po ng ating mga San Carlos City, Pangasinan. Yung po mga nanalo sa ating mga presentation. Puri natin bigyan Mario. Sundan po siya ng ating beloved Sister Divine Grace Near. At susunod din po ang ating mga Umingan presentation. Puri natin takilang Diyos. Narito na po ating mga kapatid sa kanyang banal na patutuo. Ating katawan po natin beloved Brother Ricky Near. Amen. Pray ng Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. All the highest praise, glory, honor, and thanksgiving belongs only to the one and true God, our dearest King, dearest Jesus. At bumabati din po ako sa ating in-time prophet of God, our Evangelist Wildy Almeida, to his beloved wife, Assistant Pastor Lina C. Almeida, to their beloved children, children-in-law, great-grandchildren, sa ating po nangasiwa po dito, kay Kuya Buboy at Sister Vines, sa lahat po ng mga webcast viewers po, mga minamahal, sa inyong mga kapatiran, mga datihan at sa mga baguhan, sa mga co-musicians and
choir members, sa lahat po na nandito, magandang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Kami rin po mga minamahal sa aming, bago po kami na save dito, kami rin po ay minamahal ay punong-puno po sila ng bisyo, mga minamahal. Kung naglalasing si papa ko, naglalasing din po ang nanay ko, mga minamahal. So, kami pong mga anak ang higit na apektado, mga minamahal, sa mga oras na yon. At sobrang kahirapan dahil sa maling paniniwala, mga minamahal, sa ating relihiyon noon, mga minamahal. Ang aking beloved nanay is grabe ka relihiyosa, mga minamahal, sa leader po siya sa simbahan, mga minamahal, sa mga kantahan doon sa simbahan, sa mga lahat ng mga prayers po niya ng Catholic Church, mga minamahal. Alam po niya, mga minamahal, siya pong tagadasal ng mga patay. Pero pag uwi po sa bahay, mga minamahal, andan po yung mga bad words, mga minamahal, yung masamang pananalita, mga minamahal, andun po sa kanila hanggang sa sukdulan na po siguro yung kahirapan at paghihirap namin, mga minamahal. Ang una pong na-save namin sa aming pamilya, mga minamahal, yung ating pong ordained preacher, Kuya Buboy, mga minamahal. That was 1980s po yun. That was, if I'm not mistaken, that was 1985 or 86, mga minamahal. 5 years old pa po ako noon, mga minamahal, napunta po siya doon sa amin. Hindi ko po alam, mga minamahal, na meron kaming panganay na kapatid na si Kuya Buboy. Inintroduce na lang po sa amin. Nakahood po siya, umuwi doon sa amin, mga minamahal, nakahood. Inadisgrasya pala siya, mga minamahal, dito sa dako po ng Angeles, mga minamahal. Marami po siyang tahi sa ulo niya, mga minamahal. Doon po namin nakita sa kanyang kilos, mga minamahal, dahil sa pag morning po, umaga, nagpupuri po sa mga minamahal doon sa baybayin po, mga minamahal, sa yung bahay namin, sa gilid po ng baybayin. Nagpupuri po siya doon, umiiyak, lumuluhod po siya, mga minamahal. Tinitingnan lang po namin siya, mga minamahal, nagpupuri. Hanggang paggabi naman po, ganun din po yung ginagawa niya. Parang na-amaze po kami, mga minamahal, mga kapatid, sila nanay, papa. Hanggang sa nasiran po kami, sabi ni Kabuboy, ganito, ganyan. Hanggang na-save po kami. Isa lang po ang tinawag ng malapay nun, si Kabuboy lang. Lahat po kami na-save na ngayon, mga minamahal, sa kapurihan at habag ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At lumipas po yung mga panahon, mga minamahal, at kami po ay na destino po dito, bitang nagkulang po ng mga musicians po dito, mga minamahal, sa Pangasinan. Dito po ako nakapangasawa na, mga minamahal, sa lugar po ninyo, sa dako po ng Rosales, mga minamahal. At na-assign po kami dyan sa Tayog, Pangasinan din po. At mga minamahal, sa ating pong bilang mag-asawa, kinasal po kami, mga minamahal. That was 2009. 2009 pa po kami kinasal. Siyempre po, mga minamahal, inahangad po natin yung magkaroon po ng baby, mga minamahal. Magkaroon po ng supling ang pamilya para matawag po na pamilya. Kasi mahirap naman po na walang baby, mga minamahal. Umabot po kami ng umabot na po yung pagsasama namin ng 3 years. Hindi po kami nagkalooban ng baby, mga minamahal. Sabi ng aking beloved wife, nag-uusap-usap kami. Sabi niya po, magpa-check up tayo, kasi nurse din po siya, mga minamahal. Graduate po siya ng nursing. So meron siyang alam sa medical, mga minamahal. So sabi niya, sige, magpa-check up tayo. Nung pina-check up po siya, mga minamahal, siyempre ang unahin ng OB-GYN is yung beloved wife ko, kasi physically fit naman po ako, mga minamahal, hindi naman po ako mataba. Hindi rin po ako payat, tama lang. Tapos sabi niya, yung beloved wife ko is may katabaan na po nung time na yun, mga minamahal. Chinek po siya, mga minamahal. Niresetahan po kami ng unang doktor namin, si Dr. Bungkaros po yun niya. So, Dr. Bungkaros mo, mga minamahal, sa dako po ng Surigao City, mga minamahal. Chinek, inano po siya,
bata pa kayo, sabi niya, kaya nyo pa yan. 3 years pa lang naman. Niristahan lang po kami ng mga vitamins, mga minamahal. Hanggang sa umabot na po ng 5 years, mga minamahal, wala pa rin po. Lumipat na po kami ng isa pong doktora na naman, mga minamahal. Magaling daw po yun. At si Doktora Escobal po, sa dako rin po ng Surigao City, mga minamahal, sa medical. Private doctor po siya. Tapos chinek ulit po ang aking beloved wife, mga minamahal. At nung chinek po siya, in-examine po yung ovary niya, mga minamahal, may tumubo daw po na polyps, mga minamahal. Pag lumaki po yun, magiging tumor po daw, sabi. Sabi mag-prepare kayo ng 40 to 60,000 at undergo natin ng operation yung beloved wife mo. At ikakat daw po yung mga polyps doon sa loob at magkakaroon daw po ng baby, mga minamahal. Kasi harang daw po yun sa mga sperm na pumapasok. Sige, sabi ng aking beloved wife, hindi ayaw ko magpa-operahan, sabi niya. Sige, walang problema, nirespeto naman natin. May malapainon tayo. Nag-leave po siya sa trabaho niya, mga minamahal, 7 days. 1 week po, mga minamahal, nag-leave po siya. Fasting po siya, mga minamahal, sa pastoral house. Street po ng 7 days, tumiritso po siya 5 to 7 days. Yung fasting niya po. Tapos ulit na naman po. Nag-fasting na naman po siya, 5 to 7 days, diretso lang po. Tapos wala na naman. Nag-alarm na po kayo, mga minamahal, 6 years na. Wala pa kayong baby, wala pa rin nangyayari. Tuloy-tuloy pa rin yung vitamins namin, mga minamahal, na binibigay ng mga doktor. Hanggang sa sabi, nakalimutan na po namin, walang nangyayari. Kasi may polyps daw, tapos ayaw magpo-opera, nag-fasting. Ngayon, yung sister-in-law ko po, nagtrabaho doon sa isang paanakan, mga minamahal, si Dr. Abulio. Yun na pinakamagaling na daw po yun sa Surigao. Si Doktora, pangatlong doktor na po yun, mga minamahal. Doktora, sabi niya, puntahan nyo, mas magaling pa yun, mas pinakamagaling yun dito sa buong Surigao. Kaya doon na kami, mga minamahal. Lahat ng results, mga minamahal, chinek po ng Dr. Abulio, mga minamahal, yung second doctors po namin. Sabi ng pagkakita doon sa result, mga minamahal, sabi niya, ay may polyps ka, talagang mahirapan ka magkaanak. 5 cm na, medyo malalaki na daw po. Sa record lang po yun, mga minamahal. I-check natin ulit, sabi niya. Chinik po ulit, mga minamahal, ang aking beloved wife. Pinasukan po ng aparato sa loob. Pagtingin po, mga minamahal, pinapapasok po ako doon. Pinatingin sa akin yung monitor, mga minamahal. Dalawa kaming tumingin, at 3 kami, pati yung doktor. Wala naman ako nakikitang polyps na nakikita. Clear po yung mo. Ikakabagan ng mga Panginoon dahil po sa pag-aayuno lang po, mga minamahal. Pinagaling ng mga Panginoon. Sabi ko, parang sa upuan pa lang, mga minamahal, parang maiyak na ako. Sabi ko, totoo ang Diyos. Ngumiti yung asawa ko, beloved wife, kung ngumiti rin, na walang operasyon na nangyari, mga minamahal. Nag-clear yung ovary niya po, mga minamahal. Wala na pong mga polyps doon, mga minamahal. Sabi niya, clear yung asawa mo, walang problema. Ikaw naman ngayon, mister, sabi niya. Sige po, lahat po ng chinek po ako, sperm analysis, mga minamahal, sa lalaki po yun. Ini-sperm analysis po ako, mga minamahal. Doon po na-trace, mga minamahal, na sa akin pala yung problema, wala pala sa aking beloved wife, mga minamahal, dahil pagdating sa result, mga minamahal, sa pagtingin pa lang namin sa laboratory, paglabas pa lang namin sa result ko, mga minamahal, ang sperm count ko lang is 8 million. Tapos may nakanote po dun sa baba, minimum ng sperm count is 60 to 120 million po ang required sa isang lalaki, mga minamahal, na magkaroon ng baby, magkaanak siya, mga minamahal. Yung sa akin, mga minamahal, 8 million lang. Wala ako sa 60 million, wala ako sa minimum. Ibig sabihin, 1% sa 1%, wala ako, mga minamahal. Napakababa po ng sperm count ko, mga minamahal. Pagtingin sa doktora, ito na-trace na natin. Ikaw, mister, ang may problema. Sabi ko, sige po, ano pong gagawin natin? Kasi, sige, i-refer ko kayo dun sa isang urologist, mga minamahal. Doktor po yun, mga minamahal. Ni-refer ako dun. Pagtingin sa result, i-undergo daw po ako ng operation. Chinik po ako lahat, mga minamahal. Chinik yung yung sperm katawan, chinik lahat. Yung daw po, mga minamahal, may mga sa tubo ng mga sa tube mga tubo, barado daw po, mga minamahal, dahil meron daw po akong varicocele. Meron akong varicocele, hindi makaproduce ng maraming sperm dahil
may mga varicocele, may mga bara yung mga ugat. Kailangan akong i-operahan, mga minamahal. Ako na naman yung operahan. Mga minamahal, may negosyo po kami doon, may nag-lobster racing po kami doon, mga minamahal, sa Surigao City. Yun po yung business namin, mga minamahal. Hindi ko maiwan-iwanan. Sabi ng beloved wife ko, mag-fasting ka na lang, katulad sa akin. Kung iwanan ko yung aming negosyo, mga minamahal, business doon, malulugi kami dahil marami kaming almost 10,000 heads yung namin yung race namin na lobster, mga minamahal. Export po yun. Sabi, mag-ano ka doon, mag-ano ka na lang, mag-leave. Kung nanakawin yun, maubos lahat ng pera. O wala tayong mapapala. Kaya hindi ako nag-ayuno, mga minamahal. Nagtiwala ako sa karunungan ng tao, mga minamahal. Nagtiwala ako sa doktor, nagtiwala ako sa gamot. Sabi niya, sige, magpa-opera na, magkano lang naman pinapa-prepare mo ng doktor, mga minamahal, 60,000 lang. 60,000, ilang heads lang yun, 20 heads, 30 heads. Ma-produce na natin yung 60,000, 60 to 80,000 lang. Sige lang, sige, ano na lang natin, magpa-opera ako kung doon talaga tayo magkakaanak, mga minamahal. Sa madaling sabi po, mga minamahal, na-operahan po ako, mga minamahal, dinala ako sa Butuan City, mga minamahal. In-undergo po ako ng operation, 2 hiwa po, mga minamahal, yung nangyari, mga minamahal. After po ng operation, mga minamahal, successful naman po, kahabagan ng mahal na Panginoon. Pagdating po sa result, sabi niya, balik ka dito after 3 months sa operation, pero hindi ka pa mag sperm analysis dahil lahat ng cells mo ay patay dahil general anesthesia po yung tinira sa akin, mga minamahal, sa spinal cord. Pinatulog po ako, mga minamahal. So lahat daw po ng cells dyan, patay po lahat. So walang may count. After 6 months, bumalik po ako, mga minamahal. Balik ka after 6 months at i-sperm count kita. Ni-sperm count po ako after 6 months, mga minamahal. Pagdating po ng 6 months, mga minamahal, nakakalumo po ng damdamin dahil yung 6 months na yun na hinintay namin, yung operation na grabing laki ng hirap, ang sakit ng hiwa, mga minamahal, ang sakit ng recovery, mga minamahal, gumastos pa kami. Ang tinaas lang po sa 8 million hanggang 12 million lang po, mga minamahal, ang tinaas niya. 12 million, tapos after 3 months, tumaas po din po siya ng 22 million. 22 million lang, pinaka-maximum na. After 3 months, hanggang 22 million lang talaga. Hindi na sa umangat ng 60, kahit 60 million man lang, sabi ng doktora. Failure siya, parang nang lupay-pay po siya yung doktora, wala. Bakit ganito? Sabi niya, inoperahan ka na. Sabi ng doktora, wala na ako magagawa sa inyo. Nandirgo ka na ng operation, wala pa rin nangyari. 22 hanggang 22 million lang talaga, mga minamahal. 3 times akong inulit, mga minamahal, ng sperm analysis. Sabi niya, last option na lang, sabi ng doktora, punta kayo ng Davao or sa Makati. I-refer ko kayo, mag-IUI, intrauterine insemination na lang po, mga minamahal, kung gusto nyo talaga magka-baby. Dok, magkano na naman ang aabuti ng nasa 200 to 300,000. Medyo expensive na po, mga minamahal. Sabi, kung gusto nyo talaga magkaanak, sige, re-refer ko kayo doon. Binigyan na kami ng address, binigyan na kami ng number. Sabi, dito na lang tayo sa Makatihan dahil ang bilanan ko po, beloved mama ko, ay nasa Makati pa po. Doon na lang kami, sana. Pero kaya naman sa budget dahil may inaano naman na, mayroon naman kaming negosyo na pagkukuha niya ng pera, mga minamahal, panggastos. Sabi ko, pero naisip ko na, mga minamahal, yung inoperahan ako, pinaisip sa akin ng malapay noon, balikan mo yung doktora. Sabi ko, Dok, gaano ba ka-accurate yung sinasabi mong IUI, intrauterine insemination? Gaano ba accurate? Dahil nadala na ako, mga minamahal, inoperahan na ako. Parang nag-doubt na ako doon sa sinasabi niya. Sabi ko, Dok, gaano ka-accurate yun? Gaano ba ilang porsyento ba? Gaano ka-accurate yung sinasabi mo? Sabi ng doktora. Yung sa medicine, sir, sabi niyang doktora, sa medicine, karunungan ng tao is 50-50 yan. Maaring mag-opera kami ng tao, maaring mag-success, maaring ding ma-failure, sabi niya. So nasa 50-50 lang, maggagastos kami ng malaki, 50-50 na naman. Sabi ko, tapos nasa inyo yun, sabi ng doktora, nasa inyo yun, sir, ma'am, kung magpatuloy kayo. Basta alam ko,
ang may 100% lang na mangyayari, ang Diyos lamang. Sabi ng doktora sa amin. Parang sampal po sa amin yun, mga minamahal, dahil sa harap ng doktora, mga minamahal, yung doktora, hindi po mananampalataya yun eh. Kami, nagpapagamit kami sa malapay noon. Umasa lang kami sa karunungan ng tao dahil may panggastos. Kaya ang nangyari, sabi ng doktora, Diyos lamang ang 100%. Kung may Diyos kayo, tawagan nyo na. At siya lang ang makakatulong sa inyo. Sabi ng nagtinginan kaming mag-asawa, mga minamahal. O sige po, okay na po, Dok. Naintindihan na po namin. Parang pinaisip sa amin ng malapay noon na hindi ka pala pwedeng magtiwala sa karunungan ng tao. Kung magtiwala ka sa Diyos lang. Huwag sa tao naman. Amen. Praise the Lord. Umuwi kami, mga minamahal, na may kagalakan sa aking puso at isipan. Parang natanggalan ako ng tinik, mga minamahal, sa nangyari, mga minamahal, na pinaisip sa akin ng malapay noon na hindi pala pwedeng magtiwala sa tao, mga minamahal, sa Diyos lamang magtiwala. Pag alis ko, mga minamahal, lahat po ng resita niya, mga minamahal, kinampult ko na po, binasura ko na, mga minamahal. Lahat ng mga natitirang vitamins namin, mga minamahal, binasura na namin lahat. Sabi ko, magtiwala tayo sa malapay noon, sabi ng aking beloved wife, kung bigyan tayo ng anak, bigyan tayo. Kung hindi, salamat naman. Bibigyan, salamat pa din. Kaya lumipas, mga minamahal, ang panahon, 2017 po, mga minamahal. Hindi na po namin nainisip, baka mag-rapture na. Hindi talaga kalooban ng malapay na bigyan kami ng anak, mga minamahal. 2017 po ako inoperahan, 17, 18, 19. Bumisita po ang ating beloved Willie James Almeida Jr. po, mga minamahal, Minister Folks, mga minamahal. Doon sa Surigao, 2019, September po yun, mga minamahal. Nag-meeting po yung mga minamahal, mga preachers po doon, miniting niya po. Sabi ko, mahal, pagkakataon na natin, magpalians tayo kay Kuya Folks dahil ang malang pastor sa kasi Kuya Folks, iisang dugo lang yan. Isa lang ang descendants ng malang pastor. Kasi matagal na po namin gusto magpalihans talaga sa malapasor, mga minamahal, at hindi lang talaga nag-aaroon ng time, mga minamahal. Kaya pagkakataon na namin nang napunta ang beloved Kuya Folks doon, mga minamahal, nagpalihans po kami, nagulat po yung mga 8 niya, mga minamahal. Kasi 7 years na eh. 10 years. Magti-10 years na po, mga minamahal. Sa loob ng 10 years na yan, mga minamahal, hindi mo alam kung gaano kahirap, mga minamahal, na pagising nyo, kayo lang, wala kang makitang baby mo, wala. Tapos, pagdating po doon, nilihans po kami, mga minamahal, nagulat din po ating beloved Kuya Folks at ating mga pinsan ko po doon na 10 years na pala kayong walang anak. O sige lang, nilihans po kami, mga minamahal. Pagdating po, mga minamahal, hindi man po siya umabot, mga minamahal, ng isang taon, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pagkatapos panalihas ng ating beloved Kuya Folks, mga minamahal, hindi po namin alam na sa sobrang pagod po namin, mga minamahal, si Papa ko, yung binan ko po dito sa Makati, mga minamahal, kinuha po ng mahal na Panginoon. Biyahe po kami, mga minamahal, ang travel ang kutsi, 2 araw, 2 gabi sa daanan, mula Surigao hanggang Makati, mga minamahal, balikan po yun. After 4 months po, grabing pagod. Tapos, after 4 months, kinuha na naman po yung beloved brother-in-law ko, si Brother Brian po, mga minamahal. Balik na naman kami, mga minamahal. So, grabing pagod. After 2 months, nagkasakit na naman si nanay ko. Yung nanay ko, mga minamahal, nagkasakit. Hanggang sa kinuha na naman ang aking beloved nanay. Tortured po kami, mga minamahal. Yung utak namin, grabing pagod, grabing pagod ng katawan, mga minamahal, dahil sa walang tulog. Sabi ng medical, hindi kayo magkaka-baby pagpagod kayo, mga minamahal, habang naka-living si nanay, mga minamahal. 2 months na palang hindi dinata ng aking beloved wife. Mga minamahal, nung madaling araw po, sabi niya, hindi ko lang sinabi sa'yo, sabi, baka naano ka lang dahil grabing pagod natin, baka ano lang yan. Sige lang, after 2 months, madaling araw po siya, mga minamahal, nag-PT, mga minamahal, pregnancy test, mga minamahal. Hindi ko lubos maisip, mga minamahal, 2 guhit talaga, mga minamahal, nagpa-positive talaga, buntis pa ang aking beloved wife. Amen, hallelujah, praise the Lord.
Hindi namin maipaliwanag, mga minamahal, hindi mo maipaliwanag sa science, hindi mo maipaliwanag. Sabi ko, himala talaga ng Panginoon na pinagkalooban kami ng anak, mga minamahal. Sa ulat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal. At ngayon po ay isang malusog na po na isang baby girl na 4 years old na po ang aming beloved wife, mga minamahal. Salamat sa ating mahal Panginoon at sa panalangin po ng ating beloved pastor. At totoo po ang propeta ng Diyos, mga minamahal. At ang sinasabi ng ating mga ngaral dito, mga minamahal, lahat po ay totoo, mga minamahal, na nangyayari po sa ating mga buhay, mga minamahal. Grabe pong mga himala po nakita natin dito. Nung maliit pa ako, nakita ako ng kitungin, mga minamahal, dun sa Surigao sa amin. Pag-open ng gawain doon, napupudpud na po yung niya, mga minamahal, yung kamay niya. Kasabay ko po ng bautismo, buti na lang nauna kaming nabautismuhan. Ano siya, mga minamahal? Para sang tusino na dito. Hanggang sa nakita namin, nung grade 5 po ako, mga minamahal, natuyo po hanggang isang linggo natuyo. Tumidikit po dito yung niya, parang longganisa, mga minamahal. Ang baho niya po, mga minamahal, pag nilapitan mo. Ngayon po, mga minamahal, complete healing, wala pong gamot. Pinagaling po ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kitong doon sa Surigao City, mga minamahal. Marami pong mga himala. Alam nyo naman po, mga minamahal, lubos-lubusin ko na po, napapasalamat din po ako nung bagyong Odette po, mga minamahal. Nakita nyo naman sa news, mga minamahal. Sintro po kami ng bagyo doon, mga minamahal, sa Surigao City, mga minamahal. At doon ko po nakita yung bagyo, mga minamahal. Sanay po kami sa mga bagyo doon, mga minamahal. Sanay kami. Pero yung bagyong Odette na yun, mga minamahal, hindi talaga namin makalimutan dahil ultimo yung dingding namin na pader, mga minamahal, parang dumilindol po, mga minamahal. Nagkakrak po yan sa sobrang lakas, mga minamahal. Umabot po siya ng 300 to 320, mga minamahal, ang kilometer per hour niya po, mga minamahal. Yung may gym po kami malapit doon sa amin, yung isang roller po na IB, mga minamahal, talagang na-twist po yun. Doon po ako nakita ng bato na umaangat sa loop, umaangat po sa likod namin. Ang mga bahay po doon sa amin, mga minamahal, yung dalawang kapitbahay na sa amin, mga minamahal, yung mga bubong nila, doon po bumagsak sa amin, mga minamahal. 4 months po yung baby namin, mga minamahal, iyak na po yung mga kapitbahay namin. Sabi, sigaw sila kasi mga kapitbahay namin, kami lang may baby na 4 months. Sabi, Ricky, ayos lang ba kayo dyan? Hindi na kami magkarinigan, mga minamahal. Sobrang lakas ng hangin, mga minamahal talaga. Tapos, lahat na ng bubong na pigtas na, mga minamahal, doon na kami sa likod. Grabing sobrang lakas na talaga, umuugong, masakit sa tenga. Nilagyan na lang po namin ng bulak yung kuton yung tinga ng baby ko, mga minamahal. Basa na po kaming lahat, pero yung baby ko hindi namin talagang pinabasa, mga minamahal. Lahat ng bubong namin, mga natuklap na po. Ng kapitbahay namin, nung sabi ng kapitbahay namin, nung tumigil konti, mga minamahal, lumipat pala sa timog yung hangin, mga minamahal. Sabi ng kapitbahay namin, Ricky, lipat na kayo dito kasi may baby kayo. Pagbukas ko po, mga minamahal, sa upuan, sa pintuan namin, mga minamahal, hindi po kami makalabas dahil andan na po lahat ng kahoy, hero, lahat, mga minamahal, nakaharang po sa amin. Kaya maya-maya sabi, lumipat na kayo dito, bilisan nyo lang. Hindi kami makalabas dahil natrap po ko yung kwarto namin sa likod. Hindi kami makalabas, mga minamahal. Kaya sinarado ko na lang ulit. Andan na naman yung pinakamalakas na hangin, yung timog po, mga minamahal. Yung pinakamalakas talaga yun, mga minamahal, yung timog. Buti na lang, ngayon ang nangyari, mga minamahal, bumalik kami doon sa bahay, hindi kami tumuloy paglabas, lumipat kami sa kabilang bahay, hindi po. Alam mo yung nangyari, mga minamahal? Yung bahay na sililipatan sana namin, doon po, mga minamahal, nagkalasog-lasog po nagkasugat-sugat po sila doon, mga minamahal. Yung mga bata po doon, mga minamahal, yung mga jilusin nila, pumutok sa sobrang lakas. Yung bubong nila, napigtas lahat, mga minamahal. Yung sa amin naman, hindi kami pala pinahintulutan ng malapin, kaya safe po pala yung napuntahan namin sa kwarto namin sa likod ng bahay po namin, mga minamahal. Kaya himala ng Panginoon, pinag-ingatan kami, mga minamahal. Alam mo, mga minamahal, dun sa bahay na yun, yung kapitbahay namin, yung asawa niya, mga minamahal, sa sobrang nervyos niya po ay kinuha po ng Panginoon, sa sobrang nervyos, sa sobrang lakas po ng hangin, mga minamahal. Kaya marami po pong himala na pinakita sa amin, mga minamahal, at susunod na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos. Lagi po tayong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ay totoo sa ating mga buhay. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Nandyan palagi ang pagpapala. Nandyan ang pag-iingat nating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Ricky Nir, sa kanyang pinagpalang patutuo. Ang Diyos nating pinapapurihan.
Siya noon at ngayon at magpakailan pa man. Siya ang Diyos ni Abraham, siya ang Diyos ni Jacob, siya ang Diyos ni Moses, siya ang Diyos ng ating mga pastor. Siya ngayon ang Diyos natin na pinapapurihan sa araw at gabi. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon at tayo po ay kapanood po mga minamahal ng mga pinagpalang presentation po ng ating mga piniling mga awit at bigyan daan po natin po sila. Please welcome the Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan, the beloved choir members, Christmas party presentation, the first prize winner. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. ang mahal na Panginoon sa buhay niya.
Amen. Hallelujah. Oh Jesus, ikaw lang Tayo ay bunga ng pananalangin ng ating minamahal at ginagalang na pastor. At tunay nga na ang mahal na Panginoon ang tanging sagot sa lahat ng ating mga suliranin, pagsubok at karamdaman. Kaya huwag tayong manghimagod sa ating paglilingkod sa Kanya, kundi magpanalanginan ang bawat isa na panghawakan niya tayo hanggang sa Kanya pagbabalik. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Ang lahat ng kaparapasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat nagsabing, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved mga awit sa inyong presentasyon. Tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong susunod na magbabahagi po ng kanyang pong pinagpalang patutuo. Kung handa na po ang ating beloved Sister Divine Grace Neal, beloved daughter po nating beloved ordained preacher. Praise God, hallelujah. At sundan po ito ng ating mga beloved Umingan outreach presentation. Sundan po ng beloved brother Jason Solanon, beloved sister Merly Sardido, at panghuli po ang beloved Janice Generation Choir. Amen. Narito po ang ating beloved Sister Divine Grace Neal. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings, preachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, sa buong beloved Almeda family po, sa akin pong mga kapo manggagawa, sa atin pong mga beloved kapatiran, mga baguhan man, mga datihan, sa atin pong beloved Umingan Outreach na atin pong nakasama sa araw na to. Talagang kami po ay nagagalak na makasama kayo sa araw na to sa pag-celebrate natin ng Christmas Thanksgiving. At mula po sa amin dito po sa San Carlos City, Pangasinan, kami po ay bumabati sa ating lahat ng isang Merry Christmas and advance Happy New Year po. Amen. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong taon, mga minamahal, na talagang ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay talagang, sabi nga sa banal na pulpito, ay talagang siksik, liglig at umaapaw. Alam niyo po, mga minamahal, itong taon na to talagang, sabi nga po, sa mga Kristiyano, imposibleng wala tayong bagong pagpapala, wala tayong bagong patotoo everyday. At alam niyo po, mga minamahal, this year talaga, minsanan pong pinatunayan muli ng mahal na Panginoon ng kanyang mapagpalang kamay. Dahil last May lang po, mga minamahal, nang kinuha ng mahal na Panginoon ng aking beloved lolo, dyan po sa dako ng Mindanao, sa Surigao po, mga minamahal. So, isang nakakalungkot na bagay po yan. Kaya sa hindi inaasahang pagkakataon po ay talagang nauwi po kami dyan ng aking beloved father. Dahil sa huling pagkakataon nga po na masilayan namin ng aking beloved lolo. Alam niyo po, mga minamahal,
Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil talagang bagamat nandiyan ang kalungkutan, ngunit ang pag-comfort ng mahal na Panginoon ay talagang ibinigay niya po sa aming buong pamilya. At alam niyo po, mga minamahal, talagang nung pauwi na po kami, mga minamahal, nagtataka po ako dahil talagang nung nag-book po ako ng ticket, mga minamahal, meron pong 3 airlines na pwedeng gamitin or pwedeng mag-book para po makapunta ng dako ng Surigao, ng Siargao, mga minamahal, kasi via Siargao po siya. So tatlong airline po yun, mga minamahal. So sinubukan ko pong mag-book ng first 2, mga minamahal. Ang nakakapagtaka, mga minamahal, dahil nga po, biglaan yung aming lakad, so talagang medyo mataas po siya. Hindi kakayanin ng budget, mga minamahal. So wala po kaming choice ng aking beloved father dahil yung flight na nakuha po namin, doon po sa pinakamababa. Ang ibig po sabihin nito, mga minamahal, yung first 2 po kasi na airline na nasakyan na binubuk ko po sana, isa po yun sa mga mabibilis. Kung iisipin po, mga minamahal, yung first airline po, within 1 hour, nandun na po kami sa Mindanao. Yung pangalawa naman po, mga minamahal, 1 hour and 15 minutes, 1.5 po, 1 hour and 15 minutes. Ngunit yung nabook ko po, dahil yun po yung pinakapasok sa budget namin, mga minamahal, is nasa 1 hour and 35 minutes po siya, mga minamahal, bago po kami makarating. At alam niyo po, mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, dahil nung pauwi na po kami, nagtataka po kami ng aking beloved father. Pagdating po namin sa airport ng Siargao, mga minamahal, talagang tuloy-tuloy po yung announcement ng airline namin na delay daw po yung aming flight. So first, mga minamahal, na delay siya ng 15 minutes, 30 minutes, hanggat sa ang ending, mga minamahal, halos Amen. Hallelujah. halos sound check. So, sorry po, mga minamahal. So, halos 1 oras po yung delay ng flight namin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang bilang tao, syempre, mga minamahal, nagbayad po tayo. So, medyo naiinis kami, mga minamahal. Pero sabi nga po ng aking beloved father, sige lang, tuloy lang dahil baka maaaring may plano ang mahal na Panginoon. Hanggat sa nakauwi kami, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, safe naman po, safe and sound po kaming nakalapag ng Clark, Pampanga, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, totoo po yung pinapangaral ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at ng lahat ng mga mangangaral dito po sa Jesus Miracle Crusade. Dahil sabi nga po nila, ang mahal na Panginoon po ay never naging late sa atin, mga minamahal. Ang pagpapala, ang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay laging on time, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, kung maalala niyo po sa lahat po ng nakapanood ng television, ng lahat ng may mga social media accounts, kung narinig niyo po sa radyo, yung balita sa SCTEX, mga minamahal, nagkarambola na 20 piraso na sasakyan, mga minamahal. Yung bus, isang bus na nasuspend, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi namin alam, dahil bilang tao, hindi namin alam, ngunit alam ng mahal na Panginoon. That time, mga minamahal, alam niyo po, nagulat kami, grabing traffic, mga minamahal. Pagpasok, okay po kami hanggang sa papasok ng SCTEX. Pagpasok namin mismo ng SCTEX, mga minamahal, grabing haba ng pila. Halos 2-3 oras kami dun sa traffic, mga minamahal. Talaga sabi ng aking beloved father, ano kayang nangyari sa harapan? Alam niyo po, mga minamahal, hanggat sa nakalusot kami doon sa napakahabang traffic, pagkita namin, mga minamahal, yung bus na nasuspend, mga minamahal, halos 1/4 nung front niya, mga minamahal, basag na basag. Yung van na nasa unahan na nabangga niya, mga minamahal, hindi mo malaman na van dahil yupi-yupi siya, mga minamahal. Hanggat sa nung kinagabihan, mga minamahal, binalita po siya sa telebisyon. Ang sabi niya, halos mahigit 20 yung mga tao na namatay, mga minamahal, sa aksidente na yon. Sabi namin ng aking beloved father, grabe talaga ang mahal na Panginoon. Hindi niya tayo pinababayaan, mga minamahal. Pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, talagang naalala ko po itong pagpapala na to dahil nung isang araw po, nakinig po ako ng isang video ng isang vlogger, mga minamahal. In-interview po niya yung kaisa-isang survivor. Imagine, mga minamahal, yung 24
24 na sasakyan, yung ilang sasakyan na yun, yung ilang tao na namatay doon, mga minamahal. Isa lang yung survivor doon sa isang sasakyan. At alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, hindi po ako nagmamak ng ibang relihiyon o ng ibang kongregasyon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil ito po ang bunga ng panalangin ng ating beloved pastor. Right, amen, Alam niyo po, mga hallelujah. minamahal, sabi nung tao, pagising daw niya sa ospital, mga minamahal, pagpikit niya ng kanyang mata, mga minamahal, alam niya nasa sasakyan siya, nakikita niya manibela, ngunit pagdilat niya, mga minamahal, nagulat siya, nasa ospital na siya, hinahanap niya yung pamilya niya, mga minamahal, wala siyang nakita. Ngunit nagpapasalamat kami sa delay ng mahal na Panginoon dahil pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi naman po lingid sa ating lahat yung pinagdaanan ng buong Pangasinan last November lang, mga minamahal, nung binagyo po tayo ng bagyong Uwan. Alam niyo po, mga minamahal, that time po, ang aking beloved father po ay nasa assignment po na binigay po ng ating beloved isa po sa ating beloved children, sa beloved children ng ating beloved pastor. So, wala po yung aking beloved father dito. Mag-isa lang po ako noon dyan sa taas, mga minamahal, kasama yung iba ko pong mga kasamahan na beloved workers. Alam niyo po, mga minamahal, nung bagyong Uwan na yan, mga minamahal, natapos pa po natin yung banal na gawain dito ng Sunday. At talagang nagmo-monitor po kami, mga minamahal, sa balita. Sabi, hindi tatama sa Pangasinan, dadaanan lang. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao, takot na takot po kami. Lalo na pong inyong abang lingkod dahil first time ko po yun. Alam niyo po, mga minamahal, kausap ko po aking beloved father sa cellphone. Sabi niya, sige anak, sabihin mo sa mga beloved workers, magmula alas 8 ng gabi hanggang umaga, tuloy-tuloy na yung puri. Dahil alam niyo po, mga minamahal, totoo po, pag tinuruan tayo ng mahal na pastor, sabi nga, sa gitna ng kagipitan, tawagan mo ang mahal na Panginoon. Hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, that time, talagang bilang tao, natatakot ako. Ngunit sa gitna ng aking katakutan, mga minamahal, nakaluhod ako, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo naman po kami pabayaan. Alam niyo po, mga minamahal, naririnig ko yung buong paligid. Grabe, mga minamahal, akala mo binabalibag yung buong paligid. Hala, tuloy-tuloy lang, mga minamahal, hanggang alas 3 ng madaling araw, napakalakas ng hangin. Hanggat sa pagtingin ko, mga minamahal, yung bagyong Uwan pala, dyan po pala nag-exit sa Lingayen Gulf, mga minamahal. So napakalapit natin, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala. Alam niyo po, mga minamahal, sa sobrang pagod na po, nakaidlip po ako, mga minamahal. Pagising namin ng umaga, talagang pagtingin ko po ng cellphone, ang balita ng news, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, pagpasok pala sa Pangasinan, humina yung bagyong Uwan. At ang himala pa ng mahal na Panginoon, imbis na mag-touchdown sa lupa, nag-touchdown dun sa Lingayen Gulf, sa tubig. So humina talaga siya, mga minamahal. At sabi ko, mahal na Panginoon, kung ano man pong mangyari sa pastoral house, dahil kasalukuyan po nung nire-repair yung ating mga fasting house. So sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko ikaw na ang bahalang magpuprovide ng lahat ng pang-repair na yan. Alam niyo po, akala ko, mga minamahal, tanggal na yung buong bubong ng buong pastoral. Ngunit ang himala ng mahal na Panginoon, 1, 2 bubong lang yung natanggal. Pinag-ingatan kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, talagang ang plano ng mahal na Panginoon, hindi natin plano. Dahil ang plano pala ng mahal na Panginoon, linisin, paaliwasin yung ating pastoral house. Pagkatapos ng bagyo, mga minamahal, napakaaliwalas ng ating pastoral house. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, mga minamahal, nais ko lamang pong sariwain ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil talagang nagtapos na nga po yung birthday ng aking beloved mother in heaven, mga minamahal. Talagang pag naaalala ko po ang kabutihan ng mahal na Panginoon, napaka-imposible. Sa lahat po ng nagda-doubt, sa mga baguhan po, totoo po ang Diyos na pinaglilingkuran namin dito sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po kung bakit? Yung aking beloved mother, 2 beses na po yung na-comatose. Yung huling comatose niya, mga minamahal, that is 2012, kung hindi po ako nagkakamali. Pinasok po siya sa ICU, 10 araw po siya doon, mga minamahal. Grabing komplikasyon. Komplikasyon sa diabetes, sakit sa puso, sakit sa baga, may tubig yung kanyang baga. Alam niyo po, mga minamahal, yung 10 days na yon, mga minamahal, nagulat kami dahil ang prayer po ng aking beloved father, sabi niya, mahal na Panginoong Jesus, kung
kung pinatawad mo na kami sa aming mga nagawang mga pagkukulang, alam ko ikaw ang magbibigay ng kapatawaran. May makarating lamang na isang beloved children. Ibig sabihin, sign na to, pinatawad mo na kami. Mabubuhay ang aking beloved wife. Alam niyo po mga minamahal kung bakit? Sabi ng doktor, mga minamahal, Mister, tawagan mo na lahat ng Diyos na alam mong pwedeng tawagan. Dahil yung misis mo ang bumubuhay na lang sa kanya, yung makina na lang mga minamahal. So hindi, ibig sabihin, ang sabi po ng doktor, emergency killing na natin siya dahil nahihirapan siya. Ngunit alam niyo po, ang sabi ng aking beloved father, hindi, Dok, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran namin. Buhay ang tinatawagan naming Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po mga minamahal, after 7 days mga minamahal, nagulat po kami. Gabi po, ay umaga po noon mga binamahal, right after po, Thursday po ng umaga, dahil sabi po ng ating beloved Tita Peach, mga minamahal, Rachel Peach Almeda Isguera, sabi po niya, pagkatapos daw po ng Wednesday service nila sa dako ng main church, dumiretso daw po sila nung narinig nila nangyari sa aking beloved mother. Alam niyo po mga minamahal, kinaumagahan mga minamahal, dumating po ang ating beloved Sister Rachel Peach Almeda Isguera. Alam niyo po mga minamahal, kinahaponan mga minamahal, dinalaw din po ang aking beloved mother ng ating beloved Minister Pogs. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng aking beloved father, buhay ang Diyos natin sa Jesus Miracle Crusade. Pinatawad na tayo, anak. Sabi niya, mabubuhay ang mama mo. Nagulat kami mga minamahal, after 10 days, yung sinabi ng doktor na wala ng pag-asa, emergency killing na, muling binuhay, in-extend ng mahal na Panginoon for another 5 years ang kanyang buhay. Salamat mahal na Panginoon. Maraming salamat mga minamahal. Alam niyo po, ipapasalamat din po ako talaga dahil tayo pong lahat ay bunga ng panalangin at pagtuturo ng ating beloved pastor. Alam niyo po, tinuruan po ang aking beloved father, tayong lahat na magtapat kahit sa katiting na natatanggap natin. Magtapat tayo mga minamahal, sinabi po yan. Alam niyo po, nung bata pa lamang po ako, sinabi sa akin ng aking beloved father, beloved mother, kahit yung baon mo na 50 pesos, itabi mo yung tithes and love offering mo, anak, dahil hindi ka namin maililigtas. Ikaw lang yan, sarili mong kaligtasan yan. Hanggat sa tumanda ako mga minamahal, talagang nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil naturuan po ang inyong abang lingkod sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Hanggat sa nagkatrabaho ako mga minamahal, hanggat sa ngayon, mga minamahal, sabi nga po, kapag nagtapat tayo, mga minamahal, hindi po ang balik ng mahal na Panginoon o yung ibibigay ng mahal na Panginoon sa atin, cash din, mga minamahal, material na bagay din. Hindi po. Napakaraming pagpapala ng mahal na Panginoon. Pumasok pa lamang po tayo sa ating pastoral house, ramdam na natin agad ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Pagpapala po yan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dumating kami sa time na last year, 2-3 years ago mga minamahal, nagpipray po kami ng aking beloved father. Sabi namin, mahal na Panginoon, yung sasakyan po na pinagkaloob niyo sa amin, talagang napakaliit. Sana mahal na Panginoon, pagkalooban niyo po kami ng panibagong sasakyan. Tuloy mga minamahal, tuloy-tuloy, nagtapat. Yung sinasabi nilang 20% mga minamahal, narinig ko may nag-challenge. Subukan natin mag-30, mag-40, mag-50%. Talagang kung grabe ang pagbibigay mo, grabe din ang pagpapala sa iyo ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan po namin yan. Sinubukan ko po yan, nag-30%, nag-40% giving po ako at hindi po bingi, hindi po bulag ang mahal na Panginoon. Alam niyo po kung bakit mga minamahal. 3 years ago, nanalangin kami mga minamahal. Nagpaalam po kami sa beloved Almeda family. Sabi namin, beloved Tita Peach, pwede po ba na makakuha ng panibagong sasakyan? Alam niyo po, ang sinabi lang ng beloved Tita Peach that time, walang problema basta may pagpapala, ipag-pray mo sa mahal na Panginoon. That time mga minamahal, pag-uwi namin ng Pangasinan, ang aking beloved father, busy po siya. Nag-check out po pala siya ng case ng sasakyan, yung cover ng sasakyan mga minamahal. Dahil that time, meron na po kaming nasa isip kung anong sasakyan yung pinagpipray namin. Sabi ko sa daddy ko, Dad, bakit nag-order ka na dumating yung car cover mga minamahal na sasakyan? Last 2 years pa, nung saktong nagpaalam kami. After 1 year, mga minamahal, nawala na sa isip ko kasi napakatagal na, mga minamahal. Pero sabi nga po, hindi tayo nakakalimutan ng mahal na Panginoon sa lahat ng ating ginagawa. Alam niyo po mga minamahal, after 1 year, sabi na aking beloved father, sige lang,
Pray lang, sige lang, sige lang. Hanggat sa that time, mga minamahal, na wala na sa isip ko. Nagulat ako, nakareceive ako ng isang tawag. Sabi ng aking isang beloved tita po dyan sa dako ng Pampanga. Sabi niya, Divine, naghahanap ka pa ba ng sasakyan? Sabi ko, kahabagan tita, nagpipray pa rin po. Bakit po tita? Ganun ba? O sige, pumunta ka dito sa Pampanga. Kunin mo yung sasakyan na to. Sa'yo na to. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya sabi mga minamahal, talagang ang pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi lang sa mga maliliit na bagay, hanggang sa pinakamalaking bagay, mga minamahal, pinapasalamatan ko po yan. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala. Hindi man po palaging rosas ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon, ngunit sapat na ang banal na presensya ng mahal na Panginoon para i-comfort po ang bawat isa sa atin. At yung joy na nararamdaman natin, amen po. Nakasimangot tayo mga minamahal. Yung joy na nararamdaman natin sa araw na to, hindi mababayaran ng anumang salapi. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Divine Grace niya sa kanyang pinagpalang patuto. God is everywhere. God is omnipresent, omniscient. God is at all a perfect time. Tunay po mga kapatid na ang Diyos ay nandyan palagi sa ating tabi sa tamang panahon. Ang Diyos ay nagliligtas, nag-iingat sa bawat sa atin. At tayo po ay patuloy na po sa ating pong mga susunod na presentasyon. At aking pong tinatawagan po ang ating mga pinagpalang mga kapatid from Umingan Outreach sa kanila pong mga pinagpalang presentasyon. Please welcome the beloved brethren from Umingan Outreach presentation. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagdakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kami po na bumubuo ng beloved singers and beloved mimers ay bumabati po sa ating lahat ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating po lahat. God bless us all. Hallelujah. Yeah, Praise the hallelujah. Lord. Praise the Lord. hallelujah. Oh, hallelujah. Highest praises. Highest Oh, praises. hallelujah. Oh, hallelujah. We give thanks. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord,
I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. You've been so good, you've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. You've been so good, you've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. You've been so good, you've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. How can I forget what you've done? How can I forget? How can I forget what you've done for me? You are faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and I'm grateful, grateful. How can I forget? How can I forget what you've done for me? You are faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and I'm grateful, grateful. How can I forget? How can I forget
no other name. Jesus Christ our God. Seated on high, the undefeated one. Mountains bow down as we lift up. There is no other name. There is no other name. Jesus Christ our God. Oh, Jesus. Find hope when all the world seems lost. Behold the triumph of the cross. His power has trampled death and grave. All life found in His name, the greatest name of all. Lift up our eyes, see the King has come. Light of the world, reaching out for us. There is no other name. There is no other name. Jesus Christ our God. Oh, seated on high, the undefeated one. Mountains bow down as we lift Him up. There is no other name. There is no other name. Jesus Christ our God. Oh, we'll shake and tremble before Him. Change will break as heaven and earth sing. Holy is the name. Holy is the name of Jesus. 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 The earth will shake and tremble
pagpupuri, pagdakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Purihin po ang Diyos. God bless you, beloved selected choral groups and mimers from Umingan Outreach. Purihin po ating dakilang Diyos. Isa pong pagpapala at kagalakan po namin na kayo po ay makasama po sa hapong ito sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kasama po ang ating mga beloved mga brethren from Umingan at ganoon po sa ating mga beloved elders from Umingan. Purihin po ang dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos na tunay po na napakasarap pong magpuri sa kanyang dakilang pangalan. Amen. Hallelujah! Tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating pong susunod na bahagi ng ating mga mahal na patutuo. Kung nakahanda na po ang susunod na magbabahagi ng kanyang mahal na patutuo, ating pong tinatawagan, ating beloved brother Jason Solanon at sundan po siya po ng ating beloved Sister Merly Sartido at ang pinakahuli po ang mga papuring awitin dadalhin po ng ating beloved Finest Generation Choir. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas dobleng paggalang po sa ating dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at ng ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako din po ay nagpapabot ng Merry Christmas and Advance Happy New Year po sa ating pulat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Mga minamahal, nais ko lang po i-share ang dakilang pagpapala ng mahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. I-share ko lang po mga minamahal, dati-rati ako'y maraming bisyo, mga minamahal, tulad ng pag-iinom ng alak, mga minamahal. Ngunit nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y binago ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nais ko lang din po i-share, way back to 2014, mga minamahal, may pagsubok po sa amin ang mahal na Panginoon. Pinanganak po ang aming first beloved daughter, mga minamahal, na may komplikasyon po sa pusod, mga minamahal. Sabi po nga ng doktor, mga minamahal, that time, mga minamahal, yung infection na po yun sa pusod niya, mga minamahal, ay maaaring kumalat sa buong katawan ng aming beloved baby, mga minamahal. Kaya ang sinasabi po sa amin ng doktor, mga minamahal, ay i-admit po ito, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, naalala ko po ang turo ng ating mahal na pastor na tayo magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, that time, mga minamahal, sinabihan po kami ng doktor, mga minamahal, nilapitan po kami ng aking beloved wife. Kung willing daw po kami na ipa-admit, mga minamahal. That time, mga minamahal, may doubt pa po ang aking beloved wife, mga minamahal. That time, gusto niya pong ipa-admit. Ngunit, naalala ko po ang turo ng mahal na pastor na tayo magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right. That time, mga minamahal, yan po yung sinabi ko sa doktor, mga minamahal. Hindi ko po ipapa-admit ang aking anak dahil ako po yung nagtatiwala sa mahal na Panginoon na siya po magpapagaling sa aming beloved daughter na yan, mga minamahal. That time, mga minamahal, nagpirmahan po ng waiver, mga minamahal. Sabi po ng doktor that time, mga minamahal, na anuman pong mangyari sa inyong anak ay wala na po kaming pakialam kung anong man po ang mangyari sa inyong anak. That time, mga minamahal, nag-duty po ako niya, mga minamahal. Ang ginawa ko po, mga minamahal, nag-fasting po ako, mga minamahal, kahit naka-duty po ako, mga minamahal. Nag-fasting po ako ng 3 days, mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Sus, within 5 days, pinatuyo at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Sus ang aming beloved daughter na yan. Natagalay ang kalakasan. 11 years na old na po ang aking anak, mga minamahal. Natagalay kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, i-share ko din lang po noong 2015. Andyan po mga minamahal, sa akin naman po nangyari na may pagsubok, mga minamahal. That time, mga minamahal,
Andiyan pa po na napapagbibigyan ko pa po ang hindi karapat-dapat sa mahal na Panginoon. Andiyan pa po na naglalaro pa po ako ng basketball, mga minamahal. Nagsushort, wala sa kabanalan, mga minamahal. Andiyan po ang palo ng mahal na Panginoon. Pinaalalahanan ako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. After ng basketball, mga minamahal, andiyan po na, ubo na ako ng ubo, mga minamahal. Yung sa ubo ko, mga minamahal, may kasama ng dugo. Yung dugo, mga minamahal, halos kalahating tabo na po, mga minamahal. That time, mga minamahal, ako'y lubos na nagsisi, mga minamahal. Ang sabi ng beloved wife ko na magpa-check up po kami, mga minamahal. That time, mga minamahal, kinabukasan, pumunta po kami sa doktor, mga minamahal. Andiyan po kami minamahal, sa pagpapacheck up namin, andiyan po nakita na may spot po ako sa baga, mga minamahal. May tuberculosis daw po ako, minamahal. That time, mga minamahal, binigyan po ako ng gamot na pang 6 months, mga minamahal, para po ako'y gumaling, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, dahil sa kahinaan, mga minamahal, tinig ko po yung gamot, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, andyan pa rin po ang habag ng mahal na Panginoon. That time, mga minamahal, ininom ko po yung gamot, mga minamahal. Andyan po na sumakit yung ulo ko, tapos sinuka ko po yung gamot, mga minamahal. Andyan, nung tumulo po yung luha ko na may binulong po sa akin ng mga mahal ng Panginoon na magpasting daw po ako ng 3 days, mga minamahal. That time, mga minamahal, ginawa ko po yung sa akin ng mahal na Panginoon na nagpasting po ako ng 3 days. Within, nung pagtapos ko po ng fasting ng 3 days, mga minamahal, andyan po, mga minamahal. Bumalik po ako sa doktor, mga minamahal, na nagpa-x-ray po ulit, mga minamahal. Kahabagan ng mahal na Panginoon, ako pinagaling ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa tuberculosis na yan, mga minamahal. Na walang gamot, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, way back 2020, mga minamahal, i-share ko din po sa inyo, mga minamahal, way back 2020, nagde-drive po ako, mga minamahal, sa kahabaan ng NLEX, mga minamahal. That time, mga minamahal, may mga kasama po akong pasahero. 5 pasahero po, mga minamahal. Dahil sa dala po ng pagod, mga minamahal, ako po'y nakapikit, mga minamahal. Nung nakapikit pa ako, mga minamahal, andyan po na, hindi ko na po, ang naramdaman ko na lang po, impact ng bangga, mga minamahal. Bumangga po kami niyan, mga minamahal, ano kong impact, mga minamahal, 3 impact po, mga minamahal. Ang nasambit ko na lang po sa aking isip, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. That time, mga minamahal, nung medyo masakit po yung ilong ko po ng mga minamahal. That time, mga minamahal, kabagan ng mahal na Panginoon sa bangga na yan, wala pong nangyari sa aming mga minamahal. Ni sugat, wala po kami, mga minamahal. Pinagkaingatan po kami ng mga... Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, tunay nga po ay ang tunay na ang pagbibigay ay tunay na susi ng pagpapala, mga minamahal. Dati-dati lang po, mga minamahal, kami lang po ay naglalakad papuntang gawain, mga minamahal. Subalit po kami pinagkaluban ng mahal na Panginoon ng 2 sasakyan po, mga minamahal. Noong February lang po, mga minamahal, pinagkaluban kami ng brand new ng sasakyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lang po, mga minamahal, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Jason Sulanon, sa iyong pinagpalang patuto. Tayo po'y tuloy-tuloy na po sa ating mga magpapayo ng kanyang pasalamat. Kung handa na po ating beloved sister Merly Sartito, ating po bigyan daan po. Amen. Hallelujah. At sundan po ng beloved Pine Square po. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakataas na pagpupuri, pagluwalhati, padadakila ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. At sa pag-aalala din po sa mga turo't aral po ng ating pong mga magulang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved Ording Preachers, sa kanila pong mahal na anak, sa inyo po mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon, mga minamahal, upang maibahagi po sa inyo mga dakilat himala natin pinakamamahal pa Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pag-ingat po sa pagbiyahe po namin, mga minamahal, galing po ng Dubai, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, Lord, praise the Lord, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus yung pag-iingat na mahal pa Jesus sa amin sa pagbiyahe, mga minamahal. Dahil andyan po, mga minamahal, bago po ako umuwi, mga minamahal, andyan po yung
Bali, buntis na po ako mga minamahal, na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Dahil for 10 years of waiting po namin na kay beloved husband mga minamahal. Ngayon po ay tinuguan na ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Ngunit andyan po mga minamahal na may pagsubok din po nung time na yun mga minamahal. Dahil bago po ko umuwi mga minamahal, andyan po may minamahal na halos sa isang buwan, nag-spotting po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At may one time po mga minamahal na nag-bleeding na po talaga ako mga minamahal. Praise the Lord. Akala ko po namin noon time na yun mga minamahal, makukunan po ako mga minamahal. Yung nalulungkot na po kami mga minamahal dahil tagal po namin inantay ito mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabahan natin pinakamamahal po Jesus na 2 weeks before ng uwi po namin mga minamahal. Andiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal dahil nahinto na po yung pag-i-spotting ko mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal na bagamat nakababa po ako bilang mga awit mga minamahal. Andiyan pa rin po yung dakilang kahabagan natin pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko po mga minamahal, praise the Lord, na simula pagkabata ko po mga minamahal hanggang sa nagdalaga po ko mga minamahal. Lagi po ako nagkakasakit mga minamahal sa isang buwan mga minamahal. Diyan po na nagkakasakit sa isang taon mga minamahal, halos lagi po ako nagkakasakit mga minamahal. May isang beses po mga minamahal na nagkasakit po ako ng isang buwan mga minamahal. At tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na umabot, pinakamababa ko po mga minamahal, 1 linggo mga minamahal. Nung time na 1 buwan po ako nagkasakit mga minamahal, praise the Lord. Kung titingnan po ako mga minamahal, para na po akong buhay na bangkay mga minamahal. Dahil nandiyan po mga minamahal na hindi na po ako nakakakain mga minamahal. At di na rin po ako nakakainom ng tubig mga minamahal. Dahil nung time na yun mga minamahal, grabe po yung taas ng aking lagnat mga minamahal. Grabe po yung ubo, sipon ko mga minamahal. Grabe rin po yung pagsusuka ko mga minamahal. Yung nagpahirap po sa akin mga minamahal, yung tonsillitis ko mga minamahal na pag umatake po yan mga minamahal, di na po talaga ako nakakapagsalita mga minamahal. Kahit tubig mga minamahal, hindi ko na po malunok mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, hindi na po talaga ako makatulog mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na praise the Lord. Sabi ko sa aking mahal na magulang, gisingin po sila Ate Verona, Kuya June, dalhin po ko sa pastoral house, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na sabi po nila, Ate Verona, Kuya June, sa bahay na lang po nila dahil 10 oras po ng gabi noon, time na yon mga minamahal. At magpuri, manalangin na lang po kami sa bahay po nila mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, after po kami nagpuri at nanalangin mga minamahal, after po nila ako nilihens mga minamahal. Sa unat panalangin ng ating mahal pastor mga minamahal, andiyan po na nakaramdam po ako ng antok mga minamahal, which is hindi na po talaga ako nakakatulog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagising ko sa umaga mga minamahal, instant healing po ang pinagkalam natin pinakamamahal peso sa akin mga minamahal. Hindi lang po yan mga minamahal, kung sa himala po mga minamahal, marami pong nangyari sa akin mga minamahal. Iba pa po sa mahal ko sa buhay mga minamahal. Andiyan din po mga minamahal, praise the Lord, nagkaroon din po ako ng sakit sa hilalaki sa aking paa mga minamahal. Naakala ko simpleng tubig lang po yan mga minamahal. Andiyan na pinisa ko po yan, tinanggal ko yung tubig na yan mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord, na hindi ko po namamalay mga minamahal, lumalala po yan mga minamahal. Excuse me po sa may kumakain mga minamahal, dahil ang itsura po niya mga minamahal, para po siyang tusino mga minamahal na nagdurugo po siya at may mga nana na lumalabas mga minamahal. Hanggang sa lumipat po sa isang hilalaki ng kukuko po mga minamahal, hallelujah. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord, na yung kalahating kukuko po mga minamahal ay na ano na po mga minamahal, lumalaki po siya, lumalala po siya mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabahan natin pinakamamahal pesos mga minamahal, nag-alip po ko ng ayuno mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nagpatingin po ko sa doktor at mga minamahal. Andiyan po na nagpapasala po sa ating pinakamamahal pesos dahil yung result po ng blood sugar ko, dahil kung titingnan para po siyang diabetes mga minamahal. Andiyan po na pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pesos mga minamahal dahil nung lumabas po yung result ng blood sugar ko mga minamahal, normal po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord.
And dyan na sabi po ng doktor, may allergy lang po ko sa sabon, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil di ko po namamalain, mga minamahal. Pinagaling na po pala yan ang ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. At hindi lang po yan, mga minamahal, nakaranas din po ko, mga minamahal, na yung focus ko po, mga minamahal, mamitas ng gulay, mga minamahal. Ngunit hindi ko po namalayan yung kawayan, mga minamahal, na natusok po yung isang mata ko po, mga minamahal. And dyan po, mga minamahal, praise the Lord, sa sobrang sakit, mga minamahal, at hapdi, mga minamahal, pinunas ko po yung damit ko sa aking mata, mga minamahal. Nakita ko po sa aking damit, mga minamahal, na may dugo na po, mga minamahal, praise the Lord. Pagtingin ko po sa salamin, mga minamahal, na grabe po yung pamumula ng aking mata, mga minamahal. At hindi lang po yung mga minamahal, yung first layer ng mata po natin, mga minamahal, natanggal po talaga yung mga minamahal, napunta po sa gilid po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, natatakot po ako kahit isang mata lang po siya, mga minamahal, na mabulag po, mga minamahal. Anong time na yun, pandemic po, mga minamahal. So, gusto ko po magpa-check up po, mga minamahal, ngunit required po ang swab test, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sinabihan po ko ng aking mahal natin, huwag ka magpapa-check up dahil baka mamaya sabihin nila may COVID ka kahit wala. Dahil alam naman po natin nung panahon ng pandemic, mga minamahal, na marami po tayong naririnig na sabi po nila may COVID kahit wala naman, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao natatakot po talaga ako mabulag, mga minamahal, dahil kinabukasan po nun, mga sumusunod na araw po, mga minamahal, hindi ko na po maibuka yung mata ko, mga minamahal, at may mga lumalabas na po ng nana, mga minamahal, we praise the Lord. Grabe po yung pangingiro ng aking mata, mga minamahal, we praise the Lord. Ngunit, alam niyo po, mga minamahal, na bagamat ganun po yung takot ko na mabulag yung mata ko, mga minamahal. Nag-alay po ko ng ayuno, mga minamahal, praise the Lord. So, hindi ko na lang po tinuloy yung pagpa-check up ko po, mga minamahal, praise the Lord. Noong time na yun na magluluto po sana ako, mga minamahal, hindi ko na lang po tinuloy, mga minamahal. Nag-alay na lang po ko ng pag-ayuno, mga minamahal. Kahit 2 meals lang po siya, araw-araw, mga minamahal. Hanggang sa mag-iisang linggo na po, mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mahal pa Jesus, hindi po ako magpapa-check up, sa iyo ako magtitiwala dahil marami naman po akong naranasan na dito na tuwing nagkakasakit ako, hindi po ako gumagamit ng gamot, mga minamahal. Nandiyan po na pinapagaling po ako na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, na hindi ko po namamalay, mga minamahal, sa bawat araw na pag-ayuno ko, kahit 2 meals lang po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na andiyan po, mga minamahal, na unti-unti na po pala pinapagaling na ating pinakamamahal Jesus yung mata ko, mga minamahal. Hanggang sa naging okay na po siya, mga minamahal. Praise the Lord, na walang anumang kahit anumang gamot na ginamit, mga minamahal. Pagkuwas sa malapay, nun lang po ako nagtiwala, mga minamahal. At sa panalangin na ating mahal na pastor, mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal. Marami pa po sana ako ipapatuto, mga minamahal. Ngunit kulang po ang oras, mga minamahal. Kaya dito na lang po. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat ng sumigaw, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Salamat sa ating mga kapatid, beloved Sister Merly Sardito sa inyong pinagpalang patuto. At dito na po nagtatapos, mga minamahal ko, bahagi po ng ating mga patutuo. At tayo po ngayon ay dadako po sa pakikinig po ng mga papuring awitin na dadalhin po ng ating mga pinagpalang mga awit. Please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa ngalan din po ng lahat ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir sa San Carlos Outreach at Umingan Outreach, ako po ay bumabati sa atin pong lahat ng isang Merry Christmas at advance Happy New Year po.
He was heralded by the angels, born in a lowly manger. The Virgin Mary was his mother, and Joseph was his earthly father. Three wise men came from afar. They were guided by a shining star to see King Jesus relay in a manger filled with hay. Oh, sweet Jesus. He was heralded by the angels, oh, born in a lowly manger. The Virgin Mary was his mother, and Joseph was his earthly father. Three wise men came from afar. They were guided by a shining star to see King Jesus relay in a manger filled with hay. Oh, sweet Jesus. Oh, wonderful child. Oh, sweet Jesus.
again. Your faithless friend. Don't you ever tire of hearing what a fool I've been. Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know the 100 times I've caused you pain. The forgiveness sounds so empty when I never change. Yet you say I love you still, for giving me time and time again. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Funny me, just couldn't see. Even long before I knew you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see those broken promises I've made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you say and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Masan mo ang tulad ko, dulot ang nahihiya na naman sa'yo. Ako ba ay lalapit pa, maraming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, lagi kitang binibigo. Ngunit ika'y nandyan, nagmamahal, mga sala ko, limot mo na. Ang pag-ibig mo'y di mabawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan sa akin.
nakikita mo. Minsan iluluha sa mga Minamahal, itaas natin ang ating mga kamay. Itaas natin ating dalawang kamay. Let us worship the Lord. Sa mga pagsubok, pasalamatan natin siya. Pinawalang sa isa, ngunit ika'y nandyan, nagmamahal. Ako'y magiging tulad mo rin. Ang pag-ibig ko'y di mapawi sa puso ko. Ay, minamahal. Sa hindi pa nakaramdam ng manang presensya ng ating mga Panginoon. Lugi kayong hindi magsumikap. Kapag tinatasin nyo yung mga kamay, andyan ang ating mga Panginoon upang magpatawad. Upang may buhos niyang kinalapagatabi sa presensya sa ating kalagitnaan. Sa huling ang ngiti ay pimagsisi, manalangin. Pupurihin ang nagalang aming pinamahal. Mahal pag pinakamamahal ang Panginoong Jesus. Sa mga sandaling ito, ibuhok namin sa aming mga sarili na sumasamin ka sa hapong ito. Hallelujah! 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 Sa ngayon, pray namin, beloved pastor, beloved mama dear. Nagsusumamo kami. Nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala.
Linisin mo kami. Hugasan mo kami ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At sa mga hindi pa nakaramaling ng mga tamis na pisisya, ang mga banal kahabagan mo. Ibuhos mo pa at puspusin kaming lahat ng mga tamis na pisisya. Aming ang tinatamoy, pinapalayas na natamunin ng mga adlang. Cast out in the mighty name of Jesus. And we know this last song, Lord. In Jesus' name, in Jesus' mighty name, even and amen. Hallelujah, praise the Lord. As the years went by, we learned more about kings and giving of ourselves and what love means. On a dark and cloudy day, a man I'm crying in the rain because of love, because of love. We are the reason that He gave His life. We are the reason Jesus suffered and died. To the world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. Hallelujah. Salamat po, mahal na Panginoon. As the years went by, we learned more about kings and giving of ourselves and what love means. On a dark and cloudy day, and then I'm crying in the rain because of love, because of love. And we are the reason that He gave His life. We are the reason Jesus suffered and died. To the world that was lost, He gave all He could give
sasayang. Ang lahat ng kapaguran at tuon ay hindi na luluha pa. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailapit nang mangyari ang bago maging huli, kaya siya ay lutanggapin. At sa araw na yon, siya yung makapiling. Sa araw na yon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag ay ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinagmahalan sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa iyo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa iyo. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa iyo. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise ye the Lord, glory, glory, this loving God. Thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much, my dear God, for this sweet Holy presence. How great and wonderful. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang hindi masayod na pag-comfort sa atin. Amen. Tunay, ang araw na ito ay talagang ating itinalaga para ipaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kapanganakan na hindi man natin tiyak ang araw, ang pitsa, ang taon. Amen? Amen? Ngunit tayo, maminamahal, ay nagpapaabot ng pasasalamat ng tao sa puso. Hallelujah, sa kanyang kadakilaan na pagsilang ng dahil diyan, nagkaroon tayo ng kagalingan sa ating karamdaman, nagkaroon tayo ng katugunan sa ating mga dalangin, at nagkaroon tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Higit sa lahat, nagkaroon tayo, maminamahal, ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muling nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Amen? At we give double honor and respect, and we always remember and cherish their blessed memories and teachings. Hallelujah! Ang ating dearly beloved and honorable Pastor Evangelist Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at siyempre po ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanyang puting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa ating mga pastoral workers, beloved elders with church, minamahal ang mga wit, mga manunugtog, mga kapatiran, lalo higit sa lahat sa ating live webcast viewer at ating mga newcomers. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Isang mapagpalang araw at Merry, Merry Christmas po sa ating lahat. Makita ang ngiti sa ating mga labi, pumalakpak ng malakas, magsabi ng praise the Lord. Purihin na ating mahal na Panginoon. At paminamahal, narito na po tayo sa ikalawang pinakamahalagang yugto ng ating pagtitipon,
ang pagpapaliwanag sa pagbibigay. Amen. Ang sabi maminamahal ng Hagay, Kabanatang 2, talatang 8, the silver is mine and the gold is mine, saith the Lord of hosts. At ang sabi po sa Hagay 1:5, tuloy ang basa, Now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Ye have sown much, and bring in little. Eat, but ye have not enough. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ye clothe you, but there's none warm. And he that earnest wages to put it into a bag with holes. Thus saith the Lord of hosts, consider thy ways. Ang sabi rito, maminamahal, ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Consider your ways. Atin daw pong gunitain ang ating mga lakad. Tayo daw po'y kumikita, ngunit hindi po dumating sa kahustuhan. Tayo'y gusto maminamahal manamit para malalamigan, hindi pa rin. Gusto nating kumain, pero kulang pa rin. Lahat ng inihayag ni Hagay, ni Prophet Hagay, ang sabi dito, dahil po sa kayo'y naglalagay ng inyong kayamanan, ng inyong pera, na inyong mga pagpapala sa butas na bulsa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Anong problema? Bakit sinabi ni Prophet Hagay na naglalagay tayo sa butas na bulsa? Dahil sa sinabi ni Malakay, another prophet, minor prophet. Ang sabi ni Malakay, maminamahal, chapter 3 verses 7, tuloy ang basa. Muli na mga karawan ng inyong mga magulang, kayo nakapagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sano kami manunumbalik? Nagtanong ang tao, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Yan, nagtanong tayo, bakit mahal na Panginoon, ninanakawan ka ba namin? Sumagot ang mahal na Panginoon, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ayan, makinig tayo maminamahal dahil medyo masakit itong salitang ito, pero ito'y katotohanan. Ang sabi rito maminamahal, tuloy ang basa, ngunit inyong sinasabi, sano ka namin ninanakawan? Sumagot ang tao, sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Na-bless ako doon sa Surigao, maminamahal. Sa tuwing ipinaliwanag ito, ang sabi ng mga mangangaral, lahat ng Kristiyanong narito na nagtatapat na at hindi nagtatapat at magbibigay at hindi nagbibigay, pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng mga mangangaral doon, ng mga preacher doon, lahat daw lang hindi nagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, ang tawag daw sa inyo, sa akin at sa ating lahat, yung hindi nagbibigay ng ikaputandog, magnanakaw. Masakit, maminamahal. Pero ito po ang sinabi ng ating binasa. Malakay chapter 3 verse 8, ulit-ulitin ninyong basahin yan. Sabi ng mga mangangaral, paano tayo pagpalain? Magnanakaw pala tayo. Dito sa mundo'y, pag magnanakaw ka, hulihin ka ng barangay, hulihin ka ng pulis, ilagay ka sa bilangguan. Ito'y totoo maminamahal. Dahil kahit anong paliwanag na mga nagpapaliwanag dito, sabi nga na aking malana kanina maminamahal, imposible. Mga manggagawa po kaming hamak lamang. Pero huwag ninyong hamakin ang mga manggagawa dahil araw at gabi kami dumadalangin para kayo pasaganain. Kapag kayo pinasagana na, dahil hindi na kayo magnanakaw, nagbibigay na kayo ng ikaputhandog, makikita na ang inyong buhay na talagang umaangat sa lahat ng mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Inaasahan namin maminamahal ng bagong sasakyan. Imposible yan na mangyari. Katunayan, nagpaalam mga aking mahal anak sa ating beloved Peach. Sabi natin, beloved Peach, anak,
baby, manalangin ka ng gusto. God will provide. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At grabing pananampalataya dahil isang taon pa bago dumating, bumili na ako ng cover. Nakita niyo yung cover ng sasakyan niya? Yan, isang taon ahid yan. Dahil sa aking pananampalataya. Pero totoo ang Diyos, tumutupad sa kanyang pangako. Kapag ika'y nagtatapat, nagbibigay ng masagana sa kanyang banal na iglesia, isang tiyak na bagay, maminamahal, ikapu at handog na pag-aari ng mahal na Panginoon. Actually, hindi po atin yan. Leviticus 27:30. Maliwanag po sinabi diyan. Ang ikapo at handog, yan ay banal. Yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon, hindi atin. So maraming nagkaroon ng katanungan. Nagtatanong sila sa ating mga beloved elder, bakit may pinatago ba ang ating ordained preacher? May tinatago ba ang mga manggagawa, ang mga nagpapaliwanag din sa pagbibigay? Tahasan naming sasagutin lahat ng oo. Mayroong pinapatago, hindi kami ang mahal na Panginoon sa inyo. Yung inyong ikasampung bahagi handog na kapag dating ng gawain, dinadala ninyo Miyerkules, Biyernes at Linggo dito kung saan ka dumadalo, dito kung saan ka kumakain ng espiritual na pagkain. Dahil yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Para yan sa pagsustain sa kanyang banal na iglesia. Hindi tayo magkaroon ng ganito magara na bahay-sambahan. At kayo ba'y naniniwala? Ako'y naniniwala. Lahat ng naniniwala, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon na next year, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Magiging air condition na ito. Lahat na nagpi-praise the Lord, lahat ng nagre-response, pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Pagtapat tayo. Amen! Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Napakaliit na lugar ito. Napakaliit lamang. 8 malalaking D5 at 2 D3 dito, plus 2 tig 1.5 sa ating mga luhuran, at sa ating information, at sa ating control, isang tiyak na bagay. Air condition na po ang ating baysambahan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Noong Biyernes, grabing himala ng ating mahal na Panginoon. Isang children's choir dito, habang kumakain kami, hinila ako, maminamahal, hinila ako. Bakit, baby? Ano nangyari? Sabi, hinila ako hanggang doon. Ang sabi niya, mayroong sumasabit dito na stapler sa liig ko. Ito po, sinuka ko mula dyan hanggang dito. Sinuka ko. Ang haba ng suka niya. Masakit pa ba? Masakit pa ba, anak? Sabi niya, masakit pa. Nag-pray kami, karakadaka. Nag-pray kami. Mahal na Panginoon, pahintulutan, baka mamaya anong mangyari sa batang ito? Alisin mo yung stapler sa kanyang liig. Tapos sinila ko siya dito sa aming kinainan, dito sa aming table. Binigyan ko siya ng 3 saging. O sige anak, kumain ka ng saging. Bigay mo sa mama mo, sa papa mo yung isa. Tig-isa sila. Tag-isa kayo. Pagkatapos siyang kumain, maminamahal, naglakad siya, bumalik sa akin. Sabi na, salamat sa mahal na Panginoon. Wala na yung stapler sa liig ko. Inalis na ng mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, kung hindi tayo maging matapat, tayo marunong manalangin. Sabi sa kanya, baka hindi ka nanalangin, anak. Tinuro na yung pinagkuhaan ng kanyang pagkain. Kaya sabi ko nga, mag-testify ka kanina. Eh, hindi naman nag-testify. Dahil gusto ko sanang magpatotoo siya during kumakanta sila. Siya ayun sana, nakalimutan ko, maminamahal, na wala sa isip ko. Pero totoo, ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. Mother po ng ating beloved ordained preacher, ng beloved Hermie Limpin. Ang kanyang anak, nakalulun, maminamahal, ng piso na napakalaki. Yung piso na luma, 1972, 1974. Nakalulun. Diyan sa may Sariaya, Quezon. Grabe, maminamahal. Nakita, in X-ray, nandun sa tiyan. Pinanalangin, maminamahal. Pinanalangin, karakadaka. Alam niyo po, pagkatapos silang manalangin, isinuka ng bata, nandun yung piso na napakalaki. 1972, 1974. Yung talagang binibili ngayon ng mahal yata yan. Grabe, maminamahal. Ang sabi ng ating beloved ordained preacher, kung hindi naging matapat ang aking beloved mama, paano lilitaw, paano lalabas yung napakalaking piso? Palalabasin mo uli dito. Pag swallow, mabilis.
Pero pag ibinalik mo, matagal. Hindi basta-basta. Kinakailangan operahan. Sabi ng doktor, operahan. Walang operasyon, nagtatapat ang ating mga kapatid. Ibinibigay ang pag-aari na Panginoon. Ika-10 bahagi tandog. Mga minamahal, lumabas yung piso. Walang operasyon, walang ginagawa, kundi manalangin. Dahil ang Diyos natin ay tumutugon sa ating dalangin. Sabi mga minamahal ng Exodo 36 hanggang mula 6 hanggang 7 o city, at sila nagsalita kay Moises na nagsasabi, ang bayay nagdadala ng higit kaysa kinakailangan sa gawang paglilingkod na inuutos gawin ng Panginoon. At si Moses ay nagbigay utos at ipinahayag nila sa buong kampamento na sinasabi, huwag nang gumawa ang lalaki o ang babae man ng anumang gawaing handog sa sanktuaryo na anupat sinasangsala sa ang bayan sa pagdadala. Sa 7, sapagkat ang kagamitan ng mayroon sila ay sapat na sa lahat ng gawa na gagawin ng at higit pa. Tingnan niyo po, nung itinuro ang pagbibigay, naging matapat ang mga Israelita panahon ni Moses. Ang sabi rito, nung magbigay sila ng ikapot handog nila, nang ibinigay nila sa ating Panginoon, dahil utos ng ating Diyos, higit daw sa sapat pa, pinagpala ang kanyang iglesia. Kung ito pong kupunan ng mga mananampalataya ay pinagpala, sabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng ating Diyos. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng propeta ng Diyos. Kayo'y giginhawa, kayo'y pasasaganain, tayo'y pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng Diyos, yung 20% automatic, araw-araw na kinikita mo, kinsinas katapusan, buwan-buwan na kinikita mo, times 0.2, dahil 20% ang pag-aari ng mahal na Panginoon, yan ay para lamang sa mga baguhan. Kaliligtas pa lang, kung matagal ka ng Kristiyano, abay, andon ka na sa 30% giving, 40%, 50%. Yung iba binabaliktad na. Ang sabi ko nga, mamilang pangako ko sa ating mahal na Panginoon, kapag ibuhos na ang biyaya ng ating mahal na Panginoon na ipinangako niya sa iglesyang ito, sa akin lang parte, dalawa lang kaming mag-ina, ama, 80% para sa gawain ng mahal na Panginoon, babaliktarin ko, 20% din na namin maubos ng aking mahal na anak. Ganyan katotoo ang pagbibigay, maminamahal. Kapag ginagawa natin ito, ang promise ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang pangako, ang sabi nga dito, maminamahal, hindi na nagdala ng anuman, wala nang nagtatrabaho, dahil higit na sa sapat, grabe ng pagpapala. Nalala ko sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, there will come a time, at napakalapit na ang mga Kristiyano, ang mga awit sa labas lamang, sa labas pa, ang kanilang sahod ay $2,000. Malapit na po mangyari ito. Mga ano lang po ito, mga singers, mga choir members sa labas, how much more kung ikay manggagawa, how much more kung ikay mangangaral, how much more kung ikay elder, how much more kung ikay nandito talaga sa dulang nangangaral ang mabuting balita. It will come to pass. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal, sinalita ng ating mahal na Panginoon. At kung ating sampalatayanan, ating paniwalaan, kung anumang lalabas sa ating bibig, mangyayari at mangyayari ito. Kaya ibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Simple lang. Bawat 1,200, pinakamababa. Kung gusto mong masunod na, sobrahan ang sinabi ng propeta ng Diyos, dahil ang 20% para lang sa baguhan, gawin mong 30%. Sa bawat 1,000, 300, 400, 500 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. The more you keep, the more you will be blessed. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan. Ang naghasik ng bahagya na kakaunti ang kanyang anihin. Ngunit ang naghasik ng sagana
sobra-sobra, sagana sila sa masaganang pagpapala na ipinangako ng ating mahal. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipag-pray na po ang ating pong ibibigay nang yan ay basbasan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
pinakamamahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, maminamahal, yung ating mga kabataan, Children's Choir, lahat ng Children's Choir, walang manatili sa sasakyan dito sa harapan. Kaya tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalit ng pinagpalang mga aral. Narito po tayong beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo lahat dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga bandal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalapin sa maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Pagkakataon, binibigay mo kami sa amin, malapayo kami sama-sama sa buong araw at tumalapay noon. At aming mapuri ka at mapasalamatan. At aming maibigay ang mga dapat papuri sa iyong dakilang pangalan, malapay noon. Pamula sa pandalangin, namin ginagalang minamaribang lista, Waldo Estrada, Almeida, ay po mga minamal na mga gawa, malapay noon. Ipadalain kami, malapay, humingi kami kapatawaran sa mga kami sa buong pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa malapay noon. Huwag mo tingin naman kung pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalain mo kami lahat, malapay noon, at sa iyong pagpapatuloy, malapay noon, sa iyong pagkakasalita, nag-isa mo salita, panglingkod sa kanan, aking wala magagawa, basahan lamang, wala akong magagawa sa akin sa lamang ko liya kabuk, malapay noon, dali mo papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa dako ito, pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo hadlang, gawa ng kaaway, we kept us out in the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo na po mga minamalay makaupo at ating pong pag-aralan ng salita ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat tunay nga po mga minamalay talagang mag-alas 4 na. Amen. Amen. Ngunit sabi nga, more praising, more blessing. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag marami ang ating ginagawang pagpupuri, mga minamahal, dumarating ang grabing pagpapala sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. At mapulat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher, ako bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang minamalabang lista, ating beloved evangelist Waldo Estrada, Almeida. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldo Estrada, Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers at ating mga beloved elders, magandang hapon po, maging sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At talagang dapat tayo po atento sa mga bata, umupo ng maganda, wala munang lalakad-lakad. Amen. At sapagkat napakahalaga na ating pong mapakinggang mainam ang salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin munang basahin ang ating pong unang talata dito sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 1, talatay 22 hanggang 23. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 1, talatay 22 hanggang 23, ganito po ang pagkasulat. At nangyari nga ang lahat ng ito upang maganap ang sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, talata 23, narito, ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi yan palakpak nang nagsiselebrate ng Christmas, mga minamahal. Amen. Talagang dapat talagang active na active at saka with boldness kung tayo po yung magpuri ngayon, mga minamahal. Sapagkat ngayon ay sabi nga, ito'y ating pong pag-celebrate ng ating Thanksgiving. Christmas Thanksgiving for this year, 2025. Ang sabi ng talata, mga minamahal, now all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, behold, a virgin shall be with a child,
and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. Ating muna pamagatan, ating pag-aaralan, Jesus' birth, a season to celebrate. Alam po niyo mga minamahal, pag sinabi natin Christmas Day, it is a day, alam natin kung saan mga minamahal buong mundo mag-celebrate yan because we know that is the day of the birth of Jesus Christ. Lahat po magsabing Amen. Ang sabi dyan mga minamahal, hindi man natin sinasabing 25 is the exact day na ang mahal na Panginoon ay nung nagkatawan tao ay pinanganak mga minamahal. Pero alam natin mga minamahal na, di ba, hindi na issue kung anong araw. Ang importante mga minamahal sa mga tunay na anak ng Diyos, alam natin na mayroong Kristo na nagkatawan tao, mga minamahal siyang Diyos na nagkatawan tao. Amen? Upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. At yan mga minamahal ang isineselebrate natin lahat sapagkat alam natin mga minamahal, ito'y araw ng ating katubusan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga ng talata mga minamahal, it is an event when the Holy God dwelt with the sinful people like us. Ito daw po mga minamahal ang araw na kung saan ang Diyos mismo nagkatawan tao. Amen? Sabi nila, ang Diyos ay walang iba ay malit na Diyos, malaking Diyos. Hindi ganun mga minamahal. Yung Diyos na kaisa-isa, nagkatawan tao upang ikaw at ako mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya sabi ng talatao, Emmanuel, meaning God with us. Lahat po na nakakaintindi pag sinabing God with us, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Maraming tao mga minamahal, they don't understand this word, God with us. Hindi nila alam ito. And some people, mga minamahal, some religions, they do not celebrate Christmas. Sabi nila mga minamahal, sabi, di ba, hindi yan totoong araw eh. Kaya di kami nagsiselebrate yan. It's a pagan activity. Ginaganon-ganon pa nila mga minamahal. Amen. Tayo mga minamahal sa araw na ito, are we celebrating Christmas Day? Pumalagpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Pero mula kanina, parang matabang ang mga anak ng Diyos. Ang daming problema kasi, brother eh. Ang daming nasa isip ko ngayon eh. Ang daming challenges. Ang daming mga iniisip ko ngayon, mga gastusin. Wala kaming hamon. Wala kaming mabagong damit. Wala kaming laruan. Wala kaming anumang magandang masasabing something to be brag, mga minamahal. Wala. Amen? Pero yan ang dahilan kaya hindi ako makapagpuri ng grabe. Kaya nga inaantok ako kanina eh. Sumasayaw ang mga mimers, talagang parang baliwala na lang. Nag-perform ang mga winners natin. Palakpakan po muna natin mga minamahal natin, mahal na Panginoon. You do not even appreciate the message of the performance because inaantok ka kasi. Amen? Dami mong problema, dami mong iniisip. And then you say you are celebrating. Sinasabi mo, ay, nagsiselebrate ako. Hindi po gano'n na nagsiselebrate, mga minamahal. Ang nagsiselebrate ng Christmas ay grabing pagpapasalamat sa Diyos sapagkat minsan sa ating buhay, isa tayo sa kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay totoong nagsiselebrate ng Christmas, hindi ka inaantok ngayon. Kung ikaw ay totoong nagsiselebrate ng Christmas, hindi mo pinapansin ang init ng panahon. Kung ikaw ay totoong nagsiselebrate ng Christmas, laman ng puso at isipan mo ngayon ay walang iba kundi ang pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming Kristiyano sa ngayon, mga minamahal, if we ask them, how do you define Christmas? Ang sasabihin ng ilan, mga minamahal, Christmas party yan. Regalo yan. Bagong damit yan. Laruan yan. Madaming pagkain yan, family gathering yan. At kapag wala yan, hindi sila magiging masaya. Amen? Pero tingnan nyo mga minamahal, may mga tao ngayon, sa ating buong mundo ngayon mga minamahal, may mga tao na walang kapayapaan sa buhay. Amen? Ang ilan nasa kulungan. Mayroong mga kapatid, mga tao ngayon, mga minamahal na walang trabaho. Ang ilan, mga minamahal, grabe sa kalungkutan, namatay ang kanilang mga mahal sa buhay. Homeless. Wala silang matahanan.
away ng pamilya, napakagulo. Christmas na Christmas, mga minamahal. Ang ilan may karamdaman, bagamat ang ilan na grabe nagsasayan, ang ilan grabe na sa gitna ng karamdaman. Hopeless. Di ba? Ang ilan, dahil sa kalamidad, nasira ang mga bahay, nasunog ang kanilang tahanan. Grabe, ibig sabihin, mga minamahal, nagtatanong sila ngayon, ito ba ang Christmas? Ito ba yung sinasabi ng talatang nabasa na God with us? Ito ba yung sinasabing nasa atin ang Diyos? Bakit ganito ang aking nararamdaman? Bakit ganito ang lungkot-lungkot ng aking buhay? Amen. At ako'y naniniwala, some of us, kung bakit hindi tayo ngayon makapagbigay ng todong pagpapasalamat dahil isa tayo sa hindi nakaka-appreciate ng salitang God with us. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mateo 27, talata 22 hanggang 23, kindly. Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ganito po ang pagkasalabi. Sinabi sa kanila ni Pilato, ano ang gagawin kay Jesus na tinatawag na Kristo? Sinabi nilang lahat, mapako siya sa cross. Sa 23, at sinabi niya, bakit? Ano ang kasamaan ng kanyang ginawa? Datapuat sila'y lalong nangagsigawan, nangagsabi, mapako siya sa cross. Amen. Isang araw, mga minamahal, mayroong isang very powerful man. His name is Pilato, Pontius Pilate. Amen. Noong nasa harap niya mismo ang ating mahal na Panginoon, tinanong niya, mga minamahal, ang mga tao, ano ang gagawin natin dito sa Jesus na ito? Amen. Amen. Nasa harap na niya si Jesus, pero hindi niya alam kung anong gagawin niya, mga minamahal. Ganon din ang ilang mga Kristiyano. Lahat ng tumanggap na sa mahal na Panginoong Jesus, sumigaw ng praise the Lord. Pero hindi mo pa alam kung anong gagawin mo sa Jesus na yan na sa iyong buhay. Kapag may problema ka, natataranta ka, because you do not appreciate that Jesus is with you. Kapag ikaw ay mayroong mga problema, utang ka, saan ka pumupunta? Hindi sa mahal na Panginoon, kay Bombay ka pumupunta. Bakit? Because you do not appreciate the Jesus that is in you. Kapag ikaw ay may karamdaman, saan ka pumupunta? Doon ka agad sa doktor. Because you forget na ang Diyos, na si Jesus nandiyan sa iyong puso, nakalimutan mo na kaya niyang magpagaling sa lahat ng karamdaman na meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang mensahe yan, mga minamahal, that we should appreciate, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Totoo, lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Pero hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. It was only you, it is only me. Lahat tayo nakikilala na Panginoon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Ang tanging meron yan, hindi lahat. Amen? At kapag meron kang sinasabi ng Biblia, you should appreciate the Jesus that is in you. Dapat alamin mo. Anong dapat mong gawin? Meron ka ng Jesus dito. Hindi yung katulad ni Pilato, mga minamahal. Anong gagawin ko sa Jesus na ito? Amen? Some people are afraid of facing the realities of life. Hindi nila alam, mga minamahal, kung paano ang kanilang gagawin. Bakit? Sapagkat hindi nila alam kung anong magagawa na kung ang Diyos ay nasa kanilang buhay. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lucas 2, talata 7 hanggang 12. Lahat po'y sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanata 2, talata 7 hanggang 12. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki. At ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupaing ding yaon na nangasaparang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. At ang kalwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mga takot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan.
sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. At ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda. Masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Kapag narinig natin mga minamahal ang balita ng anghel, kung isa tayo doon sa mga shepherd na yun, mga minamahal. Amen? Put ourselves in those shepherds that are there. Amen? At ang sabi na, sinabihan ka ng anghel, behold, have a joyful day, sapagkat sa araw na ito'y ipinanganak ang inyong tagapagligtas. At ang magiging tanday ganito, ang bata laying in a manger. Amen. Amen. Alam po niyo mga minamahal, kapag narinig mo ang hari ipapanganak, ano nasa isip mo kagad? Sa dami kasi ng pinapanood na telenovela at saka pelikula at saka nababasang libro, sabi lang, ay hari, may king yan, very powerful yan, ang laki ng kanyang kastilyo, makapangyarihan yan. Ganun kagad ang nasa isip natin. Amen. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, ang haring darating sa inyo, malalaman niyo dahil siya'y nakahiga sa isang pasabsaban ng mga hayop. Grabe, maring mag-isip ang ilan. Akala ko ba hari? Bakit wala man lang chariot? Bakit wala man, hindi sa pinakamagandang hospital siya pinanganak? Bakit hindi siya nakatira sa isang kastilyo? Maring tayo magtaka, mga minamahal. Bakit? Because most people nakapokus doon sa manger na kung saan, mga minamahal, ikinilay down ang ating mahal na Panginoon nung siya ipinanganak. Amen? Nagdumitingin ka doon sa maling pangit na bagay. Doon ka nakatingin. Kaya nga, mga minamahal, hindi mo magawang palakpakan ng Diyos eh. Bakit? Dami kong problema, brother eh. Amen? Hindi ako makapalakpak ngayon. Kung magpatuto ka, brother, sister, ay hindi ko pwede hindi ko pinagpala eh. Hindi pinagpala, pero ang lakas-lakas ng katawan, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi daw siya pinagpala, may pamasahe, may kinain kanina kagabi, mayroong ngiti sa kanyang labi, may pamilya siya, may bubong ng kanyang tahanan, at sila'y masayang pamilya. Saan mo sasabihin, hindi siya pinagpala. Bakit? Nakatingin doon sa mga pagsubok sa buhay. Focusing on the manger. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang sabi ng anghel, behold, have a joyful day. Hindi niya sinabing because there is a manger. Ang sinabi niya, a baby laid in the manger. Dahilan kung bakit ka maging masaya ay hindi sa hirap at pagsubok na meron ka, kundi si Jesus na nakalagay sa gitna ng mga pagsubok na yan. Bagamat may pagsubok ka, mga minamahal, hindi ka iwanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung batang nakalunok ng stapler, sa totoo lang, delikado yun. Amen? Pero dahil may Diyos sa kanyang buhay na nagpapagaling, yung stapler na kanyang nalunok, dinalis ng ating mahal na Panginoon. Tinulungan ng himala ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last 2 weeks ago, nakapag-experience tayo ng pinakamalakas na bagyo. Amen. Johan. Lahat po na nakaranas yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi ko sa inyo, mga minamahal, napakainam na tayo nakikinig sa banal na pulpito. Kapag tayo mga pangangaral na katulad dito, nakikinig ka, hindi ka dapat inaantok. Amen. Ang ginawa namin, mga minamahal, sa aming buhay, sapagkat kung kami natutukabagan ng mahal na Panginoon, talagang maski na sa maliit na malaki, napakahalaga na tayo'y maging matapat na Kristiyano pagdating sa pagbibigay. So yun ang ginagawa namin without anything else, without any exchange. Basta't ginawa na namin ito, mga minakahabagan ng mahal na Panginoon, nilagak ng Diyos sa aming puso ang desire nung gumanap ng bagay na ito. Amen? Sa kanang amin, mahirap yun. Pero dahil kinahabagan kami ng mahal na Panginoon, naglagay siya sa aming puso ng grabing desire maganap ang mga bautos nito ng ating mahal na Panginoon. Sa ganap na, sabi namin, mga bago dumating ang bagyo na yan, napakalakas. Sabi ko dun sa kasama, meron ka po kaming maliit na farm dun sa
sa Umingan, Pangasinan. It so happened that we already spent hundreds of thousands, mga minamahal, para dun sa aming mga pananim na mga gulay, ampalaya, kalamansi, talong, iba't iba, bahay kubon tawag namin doon, mga minamahal. Amen? Ito na, darating ang pinakamalakas na bagyo. Amen? So sabi ko, delikado yan. Sabi ng aking kasama, paano yan, sir? Sayang yung ating pagod. Malugmok na lugmok ba? Sabi ko, para lang hindi siya masyadong malugmok. Sige lang. Ang importante is, basta manalangin tayo, magtiwala tayo sa Diyos. Basta, sige lang, kung masira lahat, di wala problema. Patanim ulit tayo. Pero ang kanyang inisip, yung pagod ba? Wala man lang bumalik. Amen. So sabi ko, basta't magtiwala tayo. Habang dumarating, paparating ang grabing bagyo, mga minamahal. Dito dumaan sa atin yan. Amen. Dagupan, Umingan area, dumaan yan. Amen. At alam po niyo, mga minamahal, sabi ko, bahala na. Sige lang. Pag kinabukasan, inintay kong mag-text yung aking kasama, mga minamahal. Nag-text siya. Sabay litrato, mga minamahal, ng aming mga halaman. Yung aking kasamahan, hindi po yun kapatiran. Pero sa unang pagkakataon ko siya napakinggan, sabi niya, praise God! Sir! Gumagano'n siya, mga minamahal. Sabi ko, ano problema? Sabi niya, yung ating mga halaman, bagamat dumaan ang napakalakas na bagyo, ni yung mga bulaklak ng kalamansi at ampalaya, wala hindi isang nahulog. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Bakit? Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Magtiwala ka sa Diyos. Yung Jesus na mayroon sa iyong buhay. Focus on Him. Huwag kang mag-focus dun sa problema. Huwag kang bibitaw dun sa Jesus na nasa iyo. Sapagkat yun ang tanging dahilan kung bakit tayo sinabihan ng anghel, behold and rejoice, because a baby born is laid in the manger. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Genesis 39, malapit na po tayo magtapos. Genesis 39 verses 2 to 3, italon sa 6. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At ang Panginoon ay sumakay Jose at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoon na taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa kanya, at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. Sa 6, at kanyang ipinamahala ang lahat niyang tinatangkilik sa kamay ni Jose, at hindi siya nakikialam ng anumang kanya, liban sa tinapay na kanyang kinakain. At si Jose ay may magandang pagmumukha at kahali-halina. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ibigay nga natin ng grabing malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. At sabi dito, mga minamahal, and the Lord was with Joseph. Diba sabi ng talata natin, God with us. Amen. Si Jose, sa kanya, nasa kanya ang Diyos. Sabi niyan, and the Lord was with Joseph. Anong meron kapag nasa iyo ang Diyos? Si Jose, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, Egyptian. Kung daw nasa iyo daw ang Diyos, mga minamahal, sabi niya, no? Kung nasa iyo ang Diyos, hindi ibig sabihin, mga minamahal, ikaw lang ang presidente. Hindi ibig sabihin, ikaw yung boss dun sa bahay. Dito, si Jose, meron siyang amo, the Egyptian. Ang sabi ng talata, mga minamahal, house of his master, Egyptian. So, hindi siya amo. Amen. Siya ay alila, si katulong. Lahat po magsabing amen. But, ang sinasabi ng talata, he is a prosperous man. So, hindi pala totoo, mga minamahal, na kapag sinabi ng Diyos, ikaw ay aking ilalagay sa ulo at hindi buntot, ikaw ay managing babaw lamang at hindi sa ilalim. Hindi ibig sabihin, ikaw lang ang presidente. Hindi ibig sabihin, ikaw lang ang boss doon sa kumpanya nyo. Hindi ibig sabihin, ikaw lang ang boss doon sa may-ari ng bahay ng amo mo.
Ang sinasabi ng talata, though you have your boss, though you have your mga superiors, pero bawat isang may Diyos sa kaniyang puso, nakikita ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati natin mga minamahal, di ba sabi natin, ay, sabi kasi pangako ng Diyos, siksikli na umaapaw, ako'y parang magiging ulo, hindi buntot, hindi magtatagal. Yung kotse na yan, yung may-ari niyan, akin na yan. Nawala, natuloy ang pagkotse ng boss mo, naging iyo na. Amen? Sa parang walang posible doon. Amen? Pero ang sinasabi ng talata, maski na ikaw ay nandyan sa posisyon mo ngayon, ikaw man ay janitor, ikaw man ay driver, ikaw man ay talagang gardener, ikaw man ay sabi na ordinary na talagang manggagawa ng gobyerno, sa bawat kilos mo, nakikita ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Anong pagpapala yun, mga minamahal? Sa verse 3, ang sabi niya, and his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand. Yung palang boss natin, yung kung sino man yung amo natin ngayon, amen, pinagpala yung mga totoong amo, amen, pero kapag ikaw ay nangangamuhan, amen, basta't ginagawa mong kalooban ng Diyos, at sinabing, you will become prosperous, makikita ng iyong amo na ikaw pala'y pinagpala ng mahal na Panginoon. Patotoo ng ating mga minamahal na kapatid, performance nila nung kagabi, nung Friday. Yung kanyang amo sabi, ay mayroon tayong activity, dapat nakapantalon. Ang isang tao, mga minasang Kristiyano, hindi po pwede dahil tinuturo sa Jesus Miracle Crusade, hindi dapat nagpapantalo ng sister para sa glory ng mahal na Panginoon. Amen? At yan dahil mga minamahal talaga, siya po yung akala niya siya mawawala, mga minamahal. Tatanggalin na siya sa trabaho. Pero nung nakita mga minamahal ang kanyang grabing pagtupad sa utos ng Diyos, sabi ng kanyang amo, simula ngayon, ikaw na ang magiging supervisor. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Imbis na tanggapin ang parusa, siyang ipinangan. Bakit? Pinanghawakan ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi nila kinalimutan o ipinagpalit yung Jesus na nasa kanilang buhay. When God is with us, people will see how prosperous we are. Na makikita nila kung paano tayo pinagpala, mga minamahal. Hindi ko kailangan napakaraming milyonaryo ka para masabing ikaw ay pinagpala ng Diyos. Amen? Yung kapag ikaw ay nagtrabaho, lahat ng gawa mo ay pinagpapala ng Diyos. Dati-dati negosyo bangkarote, ngayon pinagpala na, isa kang pinagpala sa lahat ng pinagpala. Kapag mayroon kang karamdaman, lumalapit sa ipinalangin, sa bawat dalangin or prayer ng ating malapastor, pinalangin at yan ay gumaling, pinagaling ng mahal na Panginoon, ikaw ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung dati mong buhay, butas ang bubong, wala kang trabaho, ngayon pinagpala ka na, dapat mong ipagpasalamat yan sa ating mahal na Panginoon. Pero bakit hindi ka makapalakpak? Dahil nakalimutan mo na Diyos ang nagbigay sa iyo ng pagpapala na yun. Ang nakikita mo na ngayon ay puro problema. Ang nakikita mo na ngayon ay puro pagsubok sa buhay. Ang nakikita mo na ngayon, mga minamahal, ay kung papaano, mga minamahal, ay ang kinin yung mga bagay na kinaiinggitan na natin. Ba't tandaan po natin, mga minamahal, ang totoong pinagpala ng Diyos, hindi naiinggit sa kanyang kapwa. Ipinagpapasalamat kung anong meron ka. Amen? Sa ngayon, mga minamahal, maraming tao talagang pagtingin niya kaliwat kanan, kung gaganda ang damit nila. Di ba? Buong buhay nila, nagkataluko-luko ng buhay nila, lungkot na. Bakit? Sa kakaingit, sa kung anong meron kapitbahay nila at mga kumadre at kumpadre nila. Nakakalimutan nila yaong bagay na meron na sila. Ang kinainggitan nila yung wala sila. Pero nakakalimutan nila yung bagay na meron na sila. Ang sinasabi ng Biblia, kung gusto mo maging masaya, kung anong binigay sa iyo ng Diyos, ipagpasalamat mo yan.
magiging masaya ka. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, Joseph's hand, all things were given unto him. Lahat pinagpala ng mahal na Panginoon. Kaya nga mayroon tayong kapag mayroon tayong mga bagay na ginagawa, paano mo sasabihin pinagpala ka kapag yung bawat hawakan mo ng instrumento sira? Amen? Hindi ba talaga, di ba? Magagalit talaga, sira. Okay yan, tapos sinira mo. Hindi yung pagpapala. Amen? Ang totoong pagpapala, sira, magagawa. Yun ang totoong pagpapala. At kapag ikaw yun, malalaman mo, because God is with you. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng verse, mga minamahal? Ating basahin yung verse 6. Ano sabi ng verse 6, mga minamahal? Sabi niya, pakilagay sa verse 6, mga minamahal. Ang sabi ng verse 6, nawala na yung ating verse 6, mga minamahal. Amen? Sabi dito sa verse 6, mga minamahal, sabi diyan, si Joseph, mga minamahal, ay talagang nakita niyo, naging kahali-halina, kagandahang, gumandang lalaki si Joseph, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil makikita natin, mga minamahal, sabi ng verse 6, and he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not what he had, save the bread which he did eat. And Joseph, sabi diyan, Joseph was a goodly person and well-favored. Ang sabi ng Tagalog, magandang lalaki si Joseph. Kapag nasa iyo, mahal na Panginoon, walang pangit na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nakita nyo kapag naglalakad ang mga Kristiyano, ating mga choir, malalaman mo, mga minamahal, mahaba ang alda, mahaba yung buhok. Yung ilan, mga minamahal, kapag lumalakad maiksi ang kanilang damit, naka-shorts, amen, binabastos sila ng mga tao. Pero kapag ang taga-Jesus Miracle Crusade ang dumaan, nananahimik ang mga lasenggo, pinadadaan sila ng buong paggalang. Bakit? Sapagkat alam nila, sila'y tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan yung sumakay sa bayan. Sabihin nyo, saan kayo? Sa Jesus Miracle Crusade. Ang sasabihin sa iyo ng mga taga-tricycle, saan? Yung may mahabang buhok na mga magaganda? Punta din. Punta doon. Punta ka dito. Bakit? Alam na nila, sapagkat sa mga tunay na anak ng Diyos, walang pangit. Lahat. So we are created in the likeness and image of God. Ibig sabihin, mga minamahal, hawak ng Diyos ang mata ng mga tao. Pag nakita nila, mga minamahal, nakita niyo, mga minamahal, ang bawat isa, pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Subukan mo, mga minamahal, na hindi ka magpakainit. Yung isang grabe, glory to God, tapos biglang malamig. Tingnan niyo yan. Kundi parang pinag-iwanan ng panahon. Bakit? Nawala ang glory ng mahal na Panginoon. Pero as long as you have the glory of our God within you, mararamdaman mo, mga minamahal, pinag-iingatan ka at pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, huwag tayong tumingin doon sa mga pagsubok. We will be coming, magdarating na yung 2026. Amen? Kung yung 2025 ay puro ka sa pagsubok nakatingin, subukan mong tumingin, huwag doon sa manger, pasabsaban, huwag doon. Tumingin ka doon sa Jesus na nakahiga sa pasabsaban. At sinisigurado ko sa iyo, hindi ka mauubusan ng pagpapasalamat sa Diyos. Hindi ka mapapagod magpuri sa Kanya. Magiging in boldness in everything that you do. Sapagkat alam natin, mga minamahal, na ang Diyos parati kasama ng bawat isa. Amen? Amen? Huling talata, Habakuk, kindly. Habakuk, kabanata ay 3. Talata ay 17 hanggang 18. Amen. Praise the Lord.
Dito po sa aklat po ng Habakuk sa Kabanata 3, talatay 17 hanggang Dapat instrumentalist, 18. please. Sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng ulibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain. Ang kawan ay mahihiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng talata, tandaan niyo mga minamahal, yung mga Kristiyanong tumitingin na sa pagpapala, nakakalimutan nila magpasalamat sa Diyos. Amen? Amen? Totoo yun. They just let things pass because they thought it's just nothing. Pero ang sabi ng Biblia, sa bawat bagay na ating tinanggap sa Diyos, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Matuto tayong pumalakpak, matuto tayong dumalo, matuto tayong gumanap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil hindi tumigil ang Diyos magbigay ng pagpapala. Kung anong meron ka ngayon, sinasabi ko sa inyo, maraming tao ang wala niyan. Amen? Amen? So wala kang karapatang sumimangot ngayon. Wala kang karapatang malungkot ngayon. Bakit? Napakaraming meron tayo na wala ang iba. Kinaiinggitan yan ng iba. They really, di ba, crave to have that. They're craving to have that. Grabe. Sana ganyan na sa, di ba, gustong-gusto nilang magkaroon ng anong meron tayo. Unang-una, kapayapaan. Paggising mo sa umaga, kumakalug-kalug ang bigasan, wala ka ng bigas, pero nakangiti ka pa rin. Sabihin mo, praise the Lord, fasting tayo mga anak, nais ng Diyos, magpakainit tayo. Puri ng puri, maya-maya may kakatok. May balita ko ng bigas. Sino nagsabi? Pero wala nga talaga. Ngayon, punta kayo sa bahay, kuha kayo ng isang kaban. Bakit? Nangyari yun sa aming buhay. Amen. Puri kami, wala talaga. Sabi nung, wala taguyan, walang bigas. Sabi ko, okay, fasting tayo. Pinagpapasting tayo ng mahal na Panginoon. Sabi nga, in everything, give thanks. Diba? May pagpapala, wala, praise the Lord. Amen? Amen? Kaya dapat ang Christianity pumipili na may pagpapala lang. May pagpapala, may wala, may hamon, wala. Lahat dapat nagagalak. Bakit? May Jesus na ipinanganak, naligtas ka, naligtas ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng huling talata, although the fig tree shall not blossom, kahit na daw ang fig tree ay hindi na lumago, neither shall fruit be in the vine. Maski na yung halaman ko hindi na magbunga, sabihin walang pagpapala. The labor of the olives shall fail, and the fields shall yield no meat. Mawala na yung aking mga hayupan, di na sila mga anak. Amen? Ang sabi ng talata, the flock shall be cut off from the fold, and this shall be no herd, or there shall be no herd in the store. Mawawala na lahat ang pagpapalang meron ako. Yung mga bagay na ini-enjoy ko, pag nawala na lahat yan, ano, malulungkot na tayo? Ang sabi niya, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the good God of my salvation. So hindi ka masaya ngayon dahil pinagpala ka lang. Amen? Amen? Masaya ka ngayon dahil may Jesus na ipinanganak para tayong lahat ay pagpalaing lubos. Ibig sabihin mga minamahal, kung sa oras na ito, nakatingin ka pa rin sa pagpapala, naglilimitasyon yan ng iyong kakayahan para gumalak na masyado na bigay na mahal na Panginoon. Pero kung ikaw natuto magpasalamat, mapasa merong pagpapala o wala, ang importante, mayroon kang Jesus sa iyong buhay, hindi nawawala ang iyong pagiging tunay na anak ng Diyos. Bagamat may pagsubok sa buhay, hindi mo iisiping bababa sa pagiging mga awit. Bagamat ikaw ay may mga problema sa buhay, hindi mo isipin na ikaw ay lumayo sa banal na gawain, magmugmog sa iyong bahay. Hindi makakatulong yun sa iyo. Kung ikaw ay may problema, lalo kang lumapit sa Diyos upang na sa ganon, lalo mong masumpungan ang kainitan ng gagaling sa ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una
Ang sabi ko, maglilingkod, magtatapang sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba sa babalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Kristo, ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko sa'yo ay asa, tiwala ko'y iyong Amen, Kristo. Nung una, ang sabi ko, hindi kita iwan, Pinalayo sa tungkulin ko sa'yo. ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Maminamahal, Christmas is not just about celebration. Amen. Hindi lang ito patungkol sa mga okasyon. Ito rin daw po, mga minamahal, ay oras upang ating pagnilayan. How is our 2025? Nung nakaraang Biyernes, yung theme ng ating mga celebration
despite all the predicaments, naging matagumpay tayo through fervent prayer. Hindi tumitigil ang anak ng Diyos. Hindi pinababayaan kung anong nararamdaman mong panlalamig. Sometimes hindi mo na magawang magpasalamat dahil overjoyed na tayo masyado. Why not thank Jesus? Pati hindi mo pasalamatan ang mahal na Panginoon sa pamilyang meron tayo. Sa totoo lang, maraming tao ngayon dun sa kulungan gustong makasama ang kanilang pamilya pero hindi nila magawa. Pero tayo, masaganang kasama ang ating pamilya. Maraming tao dun sa ospital gustong makikasama ang kanilang mga mahal sa buhay, tumawa, makihalakhak, makihapos sa kanila, pero hindi nila magawa. Dahil bawat hangin na kanilang inilalagap, pinabayaran ito ng halaga sa mga oxygen dahil sila'y may karamdaman, delikadong kalagayan. Pero ikaw, malayang-malaya nagagawa dahil pinagpala ka ng Diyos. Nasaan ang pagpapasalamat ng mga anak ng Diyos? Nagsimula tayo 8:30 in the morning. Mula kanina hanggang ngayon, naipadama mo ba ang pagpapasalamat mo sa Diyos? Ang naririnig ng Diyos sa'yo, puro complaint, puro problema. Ibigay mo papapasalamat na naharapan sa mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ako ng pag-ibig mo. Ako'y hawa. We love you, Lord. Hallelujah. Pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. Tulungan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Huwag ka mapagod manalangin sa Kanya. Nakikinig ang Diyos. Hallelujah. Hawakan mo. At pagkilaki. Hallelujah. Pag-ibig mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Minsan ang mga minamahal. Hallelujah. Tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Praise the Lord, praise the Lord. At magilalayo sa dakila pag-ibig mo. Let us pray. Manalangin tayo mga minamahal. Heavenly Father, pakinggan mo ang tinig ng aming mga puso. Alam namin walang bagay na naniningin sa'yo. Talastas mo bawat laman nito. May mga kapatid kami, nakakalimutan na namin na magpasalamat sa iyo.
Hindi man lang namin mapasalamatan ka sa lahat ng pamapalang meron kami. Turuan mo kami maging mapagpakumbaba. Matatapos ang 2025. Iwanan nawa namin ito kasama ng lahat ng mga bagay na ayaw mo sa aming buhay. Tuguhin namin ang 2026 na may buong pag-asa. Alam namin hindi mo kami pinababayaan. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam namin naririnig mo ang bawat dalangin ng iyong mga anak. Sa bungang panalangin ng ating ginagamit naman ng paglista ng Estrada Almeda, aming pong mga minamahal na mamanggagawa, huwag mo kaming pababayaan. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Huwag mo kaming bibitawan! Magawagan mo kami! Manatili kami sa iyong paglilingkod sa iyo. Huwag mo kami bumabayaan itong aming sabat panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Saan po mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, saan bang kayo naroon sa oras dito? Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito ay pagganap ng kalooban ng Diyos. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ay Jesus. Pagtatawag ka sa Kanya, tumawag ka, sabihin mo, mahal na Panginoong Jesus. Tumutugon ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Walang taong walang kasalanan na tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. Ngunit tandaan po natin, ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay Diyos na mapagpatawad. Sagana sa kapagpapatawad. Kahit sa oras ito, may oras tayo mga minamahal humingi ng kapatawaran. Hindi sa tao, dahil wala magawa yan. Direkta ka sa mahal na Panginoon dahil siya ay Diyos na buhay, nakikinig ng iyong panalangin. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, kailangan kung gusto mo bago umuwi, magpabautismo ka. Mayroon tayong mga bathrobe dyan. Sabi ng Acts 38, sabi diyan, be baptized in Jesus' name so that your sins may be forgiven and you will receive the power of the Holy Spirit. Yun daw, gagaling ka. Kung anong karamdaman meron ka, pagagaling ka, lulutusan na yung problema. Ano mga albo dito sa buhay, bibigyan kapayapaan. Bakit? Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Nothing is too hard. Walang bagay na mahirap sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Napakadali. Manampalataya ka lang. Magtiwala ka sa Kanya. Pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Ito ay bautismo pagdama ng banal na presensya. Nakita nyo, nanginginig, umiiyak. Ito ay hindi pag-iyak ng kalungkutan. Ito ay pag-iyak ng pagdama ng banal na presensya. Grabing kagalakan. At kapag naramdaman mo yan, Diyos ang nagpapagaling dito mga minamahal. Diyos ang naglulutas ng problema. Diyos ang gumaganap ng lahat ng himala. Kaya ang tawag ng ating banal na gawain, Jesus Miracle Crusade. Ito ay pagpapagaling ng hindi ng tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, lawig ating mga minamahal kapatid, at maging sa ating mga beloved viewers. Itaas po ninyo ang inyong mga kamay. Itaas ninyo yung mga kamay. Ipikit nyo ang inyong mga mata. Huwag kayong tumingin kanino man. Kausapin ninyo, isip nyo ang ating mahal na Panginoon ang kausap nyo. Sabihin nyo, lahat ng aking sasabihin, sumunod kayo, sabihin nyo, mahal na Panginoon ng Jesus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan, humihingi ako ng kapatawaran mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita, sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin.
Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos ang banal. Sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis narito yung mga anak. Saan man sila naroon, walang bagay o distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo sa araw na ito, mahal na Panginoon, tugunin mo sa iyong mga paraanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Lahat ng bagay napakadali sa iyong kapangyarihan, mahal na Panginoon. Sa oras ito, dinadalangin namin sa pandalangin ng ating ginagamit na malabang sa Estrada Almeda. Ang kanila po mga karamdaman, pagalingin mo, mahal na Panginoon. Kalutasan ng kanilang mga problema. Ano man kanilang mga problema at sunod sa oras na ito, ikaw ang gumawa ng himala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isuot ang kanilang pangalan sa katang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Nawa, hindi una tulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang daw ito, mahal na Panginoon, upang sila ay aming makasama sa aming paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayo lahat ito malangin, mga minamahal. At tayo lahat ng ating mga personal na pangangailangan sa Diyos. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalpis sa iyong salita. Kapag aming maramdam sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Barbang Cristo with Estrada Almeda, ay pumami naman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Lahat ng gawa ng kaaway, ay kami sa Jesus mighty name. COVID-19, heart failure, lahat ng gawa ng kaaway, maging high blood, pagkagawa ng ginagawa ng sa ating mga kapatid, ay kumayo sa kasautin ng mighty Jesus, pagkababay sa iglesia, mga panlulupaypay, kasaut, in Jesus' mighty name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Grabing kalungkutan, kasaut, in Jesus' mighty name, be healed, in Jesus' mighty name. Amen and amen, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Yung sigaw na talagang pang-Christmas talaga na sigaw, amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po ito sa ating pong announcement. Amen. Praise the Lord. Narito na po ang ating pong mga kapatid. Beloved Elder Brother June. God bless po sa ating beloved preacher, Joven Perian. Sa kapaitulutan po ang ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ganoon din po ang ating pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord at pag-alala sa kanilang mga ginito ang aral at turo. Ating beloved Honorable Pastor Willis Rod Almeda, Assistant Pastor Lina Comod Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa ating po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Pagkasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buhiner, at sa kanilang mahal anak, Ate Binesnier. At sa ating po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord po, mga minamahal. Saan man kayo dako naroon. At sa ating po mga kapatiran from Wingan Outreach, praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal ko kapatiran, baguhan man o datihan. Isang mapagpalang araw po ng linggo. At happy Christmas, Thanksgiving Day po sa ating lahat. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At mga minamahal, hallelujah, ngayon atin pong Christmas, Thanksgiving, mga minamahal, kailangan wag po tayong umuwi dahil pinagpala po tayo, hallelujah, sa maghapon nating pagpupuri sa espiritual. Pagkatapos po, hallelujah, nating banal na gawain, mayroon po tayong kaunting pagsalusaluhang pagpapala
para po, hallelujah, sa ating pisikal na mga katawan, hallelujah, palakasan tayo ulit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, hallelujah, ngayon po ay ating Christmas Thanksgiving, mga minamahal. At before matapos ang taon na ito, hallelujah, kailangan papasalamatan natin ng lubos ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Atin pong dalhin dito sa ating banal na pulpito, mga minamahal, ang ating mga handog pasasalamat, in kind ba yan o in cash, mga minamahal, hallelujah, mag-march na lang po tayo dito, mga minamahal. At hallelujah, tandaan po natin, mga minamahal, mahal ng Diyos yung kanyang mga anak na masayang nagbibigay. Pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At atin na pong tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother Rodolfo Corpus, para ipanalangin po yung ating mga special offering, mga handog pasasalamat, mga minamahal. Kindly po, hallelujah, mag-march po tayo, mga minamahal, after po ng prayer po na ating beloved elder Rodolfo Corpus. Praise the Lord.
tapat ng mga anak na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang Diyos ang magbalik ng maraming beses na magpapala sa ating pong lahat. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At pinapaabot po na ating beloved ordained preacher na sa sunod po na linggo mga minamahal, ang atin pong Holy Supper. Kaya kailangan po mga minamahal yung ating ginagawa na tayo po'y mag-istiin at mag-alay po ng pag-ayuno. Ganon din po sa pagpupuri mga minamahal. Hallelujah. At mga minamahal, in behalf po nating beloved parents in the Lord, sa atin pong mahal na Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comonal Almeida, in behalf po sa kanila mga minamahal, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuiner at Ate Painstir, taos puso po, hallelujah, sila nagpapasalamat, hallelujah, sa lahat ng mga kapatiran, mga elders of the church, mga instrumentalist, mga beloved choirs, magmula po sa children's choirs hanggang sa beloved adults choirs, hallelujah, sa pakikiisa, magmula po sa marketing group, hallelujah, sa cooking group, ganun din po, hallelujah, sa decoration team, hallelujah, na hallelujah, nandyan yung pagsasakripisyo nila mga minamahal, hallelujah, yung iba sa amin mga minamahal, ay talagang ilan lang po ang oras ang tulog mga minamahal. Ngunit hallelujah, salamat sa ating pinamahal ng Jesus sa matagumpay po na hallelujah sa araw na ito na isinilibrar natin ang Christmas, Thanksgiving, hallelujah, para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang mahal na Panginoon na po ang magbalik ng maraming beses ng pagpapala sa ating mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Huwag po tayo kaagad umuwi pagkatapos ng closing prayer dahil mayroon pong lihans at mayroon din pong kaunting hallelujah, food na pagsalusaluhan po natin mga minamahal. Hallelujah. Ang schedule po nating malalagawain mga minamahal, Miyerkules tuwing 1:00 ng hapon at matapos po 5:30 po ng hapon. Friday overnight, mag-start po 9:00 ng gabi at matatapos po 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa Sunday General Worship, tulad kanina mga minamahal, nag-start po tayo ng 8:30 mga minamahal. Hallelujah. At supposed to be matapos tayo ng 3:00. Ngunit ngayon po ay nagselebrar tayo ng Christmas, Thanksgiving mga minamahal. Kaya lumagpas po tayo sa oras. Di bali po mga minamahal dahil more praising, more blessing po yan mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ang address po na ating banalagawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang atin po mga programa sa telebisyon. Ang Jesus Miracle Hour, mapapanood po dito sa Pangasinan sa PTV Channel 8 tuwing Sabado 10:30 ng gabi hanggang 12:00 po ng madaling araw. At kindly po mga minamahal, huwag po natin kalimutan idaan sa ating information ang 5 piso, 10 piso para po sa ating suporta sa programa natin sa telebisyon at radio program mga minamahal. At ang kilikin po natin ang ating Facebook page dito, hallelujah, San Carlos, GMC ISM San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. Ating pong i-review yung ating mga banal na gawain dito mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po lumapit sa Beloved Sisters Information at kayo po'y handang paglingkuran ating Beloved Sister Ate Bainsnier. Sa mga sisters po at sa mga beloved brothers po nga kailangan pong ng mapaliwanagan mga minamahal, hallelujah, magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher Kuya Buiner at handa po nila kayong paglingkuran mga minamahal. At ulitin ko po, after po nating banal na gawain, huwag po kaagad umalis dahil mayroon tayo pagsalasuluhang pagkain mga minamahal. At
ganon din po, mayroon pong lay hands mga minamahal at maghayo po tayo mga minamahal at follow up natin yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakasama. Sabihin natin na sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamahal na Panginoon Yesus. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord, beloved Honorable Pastor Willis Almeida, Mama Derlina Kumon Almeida, na wag pong magliban sa gawain na ating pinakamahal na Panginoon Yesus. Hallelujah. Yun po mga minamahal ating gagawin, sikapin po natin ang dumalo sa gawain na ating pinakamahal na Panginoon Yesus. Kaya kung wala na pong karagdagang announcement tayo na po ay dumako na po mga minamahal sa closing prayer at atin na lang pong ipanalangin din po ang pagsalusaluhan natin na pagpapala. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother John Marquez sa closing prayer at sa pagpray po ng pod. Praise the Lord.